Isa pa pong palakpakan po natin ating pinakamamalapayang Super God. Yung malakas na palakpak para sa ating pinakamamalapayang Sus. At bago po lahat ng pinakamataas ng pagpuri, paglahati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapayang Sus. And the whole honor, the paggalang po sa ating galang-galang, ating Evangelista Pastor Willie Estrada Almeida God. Sa mga pag-aalala, hinuwang turo, ating ginagalang kagalang-galang, Assistant Pastor Lina si Almeida God, at ating mga beloved whole family of Almeida children, at sa ating mga beloved elders, sa lahat iniibig, maminamahal at minamahal, ating mga beloved mga manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier, at katuwang kanyang malanak, ating beloved na ating divine sister Divine Nier, God, at sa lahat maminamahal ng ating mga kapatiran datihan manbaguhan, at sa lahat maminamahal na naabot o nakakarinig ng tinig ito, maging sa ating mga kapitbahay, magandang gabi na po sa mga oras maminamahal, at maging sa lahat maminamahal ng nanonood po ng ating live webcast, God, sa YouTube, sa Facebook, maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa, magandang oras po dyan maminamahal. Magandang muli sa gabi sa ating pinakamamalapayang Sus. God, puri ng ating pinakamamalapayang Sus. Narito tayo muli sa ating pagsasagawa ng ating balgawain maminamahal, yung ating pag-overnight. God, na ito'y magdamagang maminamahal pananalangin sa ating pinakamamalapayang Sus. Narito maminamahal, na inutos na ating pinakamamalapayang Sus na tayo magbantay maminamahal. God, bagamat ang iba sa atin maminamahal ay may kanya-kanya tayong tungkulin sa ating bahay maminamahal. Yung iba ay may mga negosyo, maminamahal, may mga trabaho. Yung iba naman, maminamahal, ay nag-aaral, maminamahal, at may mga gawaing bahay. God, ang ating physical na katawan, na rin ay napapagod din, maminamahal, at kailangan ay magpagpahinga, maminamahal, God. Pero mahigpit na ipinapagbili ng ating pinakamalapayang Sus, pag-araw ng ating Friday, maminamahal, na tayo'y sabi nga mag-overnight, maminamahal, magbantay sa ating kaligtasan. God, dahil ating kalabang Diablo, sabi nga kanyang banal salita, maminamahal ay umuungal, God, na naghahanap ng kanyang masisila. God, upang hindi tayo mapunta sa tukso at pain ng Diablo, maminamahal, kinakailangan maminamahal tayo mag-overnight upang magkaroon tayo ng kapangyarihan na nagagaling sa ating pinakamamalapayang Sus, at lahat ng kanyang pain, ang ating kaaway na Diablo, maminamahal, kanyang mga pain, mga gawang hindi kaaya-aya, ay hindi tayo matukso, maminamahal, at mapaglabanan po na dahil may kapangyarihan tayo. Sabi nga ng ating mga beloved mga ngaralan, yung katumbas, maminamahal, ng ating pag-overnight ay 3 araw na pag-aayuno na kapangyarihan. God, nandun maminamahal na ito maminamahal ay kapangyarihan na nagagaling sa ating pinakamamalapayang Sus, upang lahat maminamahal ng gawa ng kaaway ating mapaglabanan. God, nandun maminamahal, sabi pa nga maminamahal, katulad maminamahal ng kanyang banal salita, sabi niya maminamahal, katulad ng maminamahal na binigay ang pagbabantay sabi, sa pintuang daan ng nagbabantay. God, na kinakailangan siya magpuyat maminamahal upang pagdating ng kanyang Panginoon ay siya maratnang, sabi nga, pag naratnang siyang mag-overnight o nagpupuyat maminamahal, ay nandoon maminamahal ay siya totoong nagbabantay sa kanyang kaligtasan maminamahal. Dahil sabi nga maminamahal, ang kaaway, hindi mo alam maminamahal kung kailan darating maminamahal. Maaring sabi nga maminamahal, katulad ng example nun maminamahal, maaring sa gabi o sa araw, katulad maminamahal din ng pagbabalik ng ating pinakamamalapayang Sus. Ganon din maminamahal, ang pagitan lang maminamahal ay sabi nga parang hibla lang ng buhok maminamahal. Kaya kinakailangan ng mga Kristyano ay laging mapagbantay, mapagpapanalangin maminamahal, at nandoon dumuroon ang kanyang puso sa ating pinakamamalapayang Sus, upang lahat maminamahal ng gawa ng kaaway ay kanyang mapaglabanan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapayang Sus. God, na sabi pa nga ng ating pinakamamalapayang Sus, na wag natin pabayaan ng ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi lagi tayong mag-aaralan sa isa't isa, lalo na namamalas na malapit na yung araw ng kanyang pagbabalik. God, talagang sa mga oras na ito, ay kung hindi nyo nababalitaan, maminamahal, maaring ang iba ay alam na, God, talagang grabe na yung sigalot na nangyari, maminamahal. Katulad nung nangyari ngayon sa Israel, maminamahal, at Iran.
Grabe nga, talagang ito'y tanda na, maminamahal na, malapit na talagang pagbabalik ng ating pinakamamalapit Jesus, maging ang mga siyensya, maminamahal, yung mga dilubyo na nangyari sa ating panahon ngayon, praise God, na talagang may mga iba't ibang mga kuro-kuro, maminamahal. Yung ang maminamahal mga scientists ay nagugulumianan na, praise God. Pero ang mga anak ng Diyos, kailanman hindi nagulumianan. Bakit? Nasa atin ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal pa Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal pa Jesus. Kaya mapalad tayo sa lahat ng mapapalad, maminamahal. Milyon-milyon na mga tao maminamahal na nandoon, maminamahal na inilikha ng ating pinakamamahal pa Jesus. Pero ilan tayong napabilang maminamahal na tunay na anak ng Diyos. Praise God, na kailanman hindi natakot, kailanman hindi nagulumihanan. Bakit? Nasa atin ang kapangyarihan ng ating pinakamamahal pa Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal pa Jesus. Praise God, kaya sa mga oras na maminamahal, tayo na po'y mag-start na maminamahal. Habang hinihintay po natin mga kapatiran natin na riyan, naglalakbay. Patong siyang lumayan, katulad ng ating paglalakbay na tayo pinarating, namulahati ng ating pinakamahal pa Jesus, ay ganoon din mo, maminamahal. Kaya tayo maminamahal ay mag-umpisa na mag-start na sa gawain, maminamahal, upang sa lahat ng dako na may banagawain ng Jesus, Miracle Crusade International Ministry at mga kapatiran, maminamahal sa iba't ibang dako, hindi lang dito, mayroon baging sa ibang bansa, maminamahal, na naglalakbay din po sila'y paratingin ng lahati at ligtas na makarating sa ating banal gawain. Kaya sa mga oras maminamahal, magbukas tayo yung panalangin, maminamahal, at tayo mag-umpisa na. Inihiling ko po sa lahat ng mga kapatiran, narito na, maminamahal, tayo po tumayo, maminamahal, at itaas po nating dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamalapan. Magkaisa tayong manalangin, hallelujah. Dakila magpala po ng Ama, Diyos, at magparin sa lahat ng pinakamamalapan Jesus. Narito kami, nagpupuri, nagpapasalamat sa malahating pagdating ng mga kapatiran. Nariyan, pinag-ingatan po nila, pinag-ingatan po sila sa kanilang paglalagbay. Malapay salamat po, pinakamalapay Jesus, pinarating sila ng malahati, taglay ng kalakasan, ligtas na kanilang paglalakbay, binarating malahati sa magawain. Narito kami sa mga oras do, sa balang harapan, nagkatipon-tipon, nagkakaisa, malapay Jesus, nariyan, nagpapakumbaba. Huminang habag, kapatawaran sa pagkulang, pagkakamali sa kami nangasumpuan, bawal sa nagkulang, nagkasala, patawarin mo kami, pinakamalapay Jesus. Hugasan mo kami ng dugo na magusin sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalayin po namin sa una at pagkalatang padalayin po namin ng Evangelista Pastor Willis Tralamidan Persiad. Narito malapay Jesus, lang isang po ang bayog tubal gawain sa simulain sa pag-MC o prayer, pag-awit ng Madiyopol Solemn Song. Narani buhos po yung matamis malang presensya sa aming kaligtaan dahil ito'y kalakasan po namin sa paglilingkod sa iyo, malapay Jesus. Hallelujah. Sama mo kami sa bawat pagpupuri, malapay Jesus. Hallelujah. Nariyan, bigyan mo kaming kalakasan, nariyan, hallelujah, na hindi po kami malapay Jesus, makaigli po, makatulog man, malapay sa na rin ang taglay po namin kalakasan, nagbumula sa iyo, malapay sa Lilia. Ipagkalo mo ito, malapay Jesus, langisay mo rin po, malapay Jesus, sa lahat ng mga kapatid mo rin magpapahayag na mabuhayin patotoo. Ikaw po magbigay na kalang mga patotoo, malapay Jesus, na kalang ihahayag sa lahat, malapay sa Lilia, ng aming mga kapatiran na rin upang sa lahat ng malapay Jesus na may nanonood, hallelujah, sa YouTube, sa Facebook, na mga baguhan, na rin hindi pa po namin hindi pa po na-save sa iyong balungawain, malapay Jesus. Sila rin po malapay sa iyo ma-save at makasama po namin sa paglilingkod sa iyo, malapay sa pang sa lahat, malapay sa iyo, mapahinig ng kanilang mga buhay patotoo. Paano ka kumilos sa kanilang buhay, nagbago ang kanilang buhay, pinagaling sa lahat ng malulubhang mga karamdaman, pinulutas kanilang mga bigatang problema, na rin sila makumberte, malapay sa iyo. Langisan mo rin po, malapay sa ang bawat iaalay ng mga papuring awit, ang mga kapatiran, malapay sa langisan mo rin po, ang different choir na mag-aawitan, simula sa Children's Choir hanggang sa Beloved Finest Choir, na muli kang kumilos sa kanyang galitnaan, malapay Jesus, sama mo kami sa bawat pagpupuri, malapay sa hallelujah. Langisan mo rin po, pinakamalapay Jesus, hallelujah. Magpapaliwanag po sa pagbigay, Jesusin, ng pagpapalang, kasumpong bagit, handong, malapay sa hallelujah, na ikaw mo mabigay, hallelujah, ng mensahe, na rin upang sa lahat ng mga kapatiran na rin hindi pa po sumusunod, malapay sila rin po yung makumberte, hallelujah, mapuhipong kanilang mga puso't isipan, na rin sila makasunod sa kasampung bahagit handong na sila pagpapalain mo na masigit pa sa kanilang mga inasan mga pagpapala. Langisam rin po ang huling yung itong balgawain, hallelujah, pangangaral balsalita, kung magbigay ng misahe na yung pag-aaralan, hallelujah, sa umaga na yan. Sa bawat ikatatag ng bawat isa sa amin sa pananampalataya mo, sama mo kami sa buong maghamong pagpupuri, pag-overnight,
hanggang sa matapos yung bilang gawain na talagay nagkalakasan, ligtas, malapay sila sa bawat isa sa amin, malapay sila, sama mo kami, malapay yung kapangyarihan, malapay sila manguna sa amin, malapay sila, at sama po namin sinasaway lahat ng origawan ng kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran. Sa unat pangkalatang panalangin ng ginagalang Evangelista Pastor Willie Saral, binabay niyo ka sa out! In Jesus' name, hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, and praise God. Sa mga oras na may namahal, bago tayo magawitan ng mga masayang awitin, tayo po muna imawi ng isang malumani na awitin sa ating pinakamamalapay sa hallelujah. Kailan pa ibibigay ang buhay mo lakas sa Kanya na nagbigay sa iyo ng buhay na wagas? Ang pangalan niya banal, kailan itatanya? At kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat, kailan pa ibibigay ang buhay mo't lakas sa Kanya na nagbigay sa iyo ng buhay na wagas? Ang pangalan niya banal, kailan itatanya? At kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat, at kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? Kailan pa ibibigay ang buhay mo lakas sa Kanya na bigay sa iyo ng buhay na wagas? Ang pangalan niya banal, kailan itatanya? At kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat, at kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? At kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? At kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya'y paglingkuran? Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi
I live for those Jesus. Day after day. Live for those Jesus. Come one day. The sweet old sweet. Well, I live for those Jesus. Day after day. The loving guidance is better than love. The loving guidance is better than love. While we shall praise thee, that bless thee. The loving guidance is better than love. I'll lift my hands up unto thy name. I'll lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. Lift my hands up unto thy name. I live for those Jesus, day after day. I live for those Jesus who come one day. That sweet Holy Spirit, well, I obey. I live for those Jesus, day after day. The loving kind is better than love. The loving kindness is better than love. Shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than love. Jesus, the joy of living, it's never to be. I will do as he commands me, and the world is out. He is the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Oh, Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do as he commands me, that the world is out. He's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. I'll just keep thirsting my Lord as he walk alone. I'll just keep thirsting my Lord, forgiving song. Blue storm louder against the sky, oh, what a heavenly dream. I'll just keep thirsting my Lord, he would never win. And it's a people man, such a people man. I can count on him to the very end. The storm louder against the sky, oh, what a heavenly dream. I'll just keep thirsting my home, he would never win. I'll just keep thirsting my home as he walk alone. I'll just keep thirsting my home, forgive me some. Though storm louder can stop, but I haven't even. I'll just keep thirsting my home, he would never pay.
faithful friend. I can count on Him to the very end. No storm longer can stop over the heavenly realm. I'll just give her in my Lord. He would never bend. Kay Kristo'y manan sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Palaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya, ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and it's the one to live for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, it's sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and keeps me, He's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, it's sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, it's the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in this light, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the day. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way. Walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow.
so different now. It's different now. And save my soul. It's different now. By His blood I'm home. Set up and the beat. Oh, Jesus rescue me. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. I went to the church one to hear the sing and pray. The preacher brimly preached the gospel truth. Said he wants to bend down to that song. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. How it's different now. Since he my soul, it's different now. By His blood I'm home. Set and tender being. But Jesus rescue. Oh, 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 now it's different. Oh, so different now. How you lay your hand to mighty Lord, hold your hand. Lay your one to forehead on the prairie. The Lord you good for the fountain, rains out the mountain. My Lord, keep your mighty hand on me. You catch the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea, warm the cloud. Give us the light about that. You have the earth and the sky. You're the man, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Lay your one to foreheads on the prairie. Lord, you good for the fountain, rains out the mountain. You hold, keep your mighty hand on me. You touch the cloud, made a rain. From the rain you made the sea. From the sea, form the clouds to give us a light. Mountain, you have the earth, the sky, the man. Oh, we keep your precious hand on me. You touch the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea, form the cloud to give us a life about that. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on. Holy, holy is your name. The mighty can be. Your goodness shows from ages past, and now He that chooses me. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God who's people. Oh, Jesus, there's Jesus, the promise of God to be. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be. Oh, Jesus, there's Jesus,
The promise you got to these people. But Jesus, there's Jesus. The promise you got to be. Holy, holy is your name, Almighty God and King. Your goodness shows from ages past, and now He that should speak. Oh Jesus, there's Jesus. The promise you got to His people. The Jesus, there's Jesus. The promise you got to be. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the crying sinner that I go through. The end of I wonder, and I am ready. Just a little spot in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the crying sinner that I go through. The end of I wonder, and I don't ready. Just a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, give me that on past me by. Oh, must be out of world, you and I. But if you can, Lord, is what how you do. Every little spot in heaven close to you. At the altar long ago, I got acquainted, and as time goes by, the love in my heart grew. If isn't asking too much, Lord, to please save me. Just a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, you've been that on past me by. Oh, it must be out of this world, you and I. But if you can, Lord, is what I have you do. Save a little spot in heaven close to you. At the house so long ago, I got acquainted, and as time goes by, the love in my heart grew. If reason asking too much, Lord, to please save me. Just a little spot been close to you. Oh, precious Lord, you've been that on past the bar. Oh, it must be out of this world, you and I. But if you can, Lord, this what you do. Save a little spot in heaven close to you. Oh, precious Lord, you've been that on past the bar. Oh, it must be out of this world, you and I. But if you can, Lord, is what I have you do. Ooh, save a little spot in heaven close to you. Why complain about your clothes and your shoes? Why complain about the teacher and her rules? Why complain when so many have no home?
Why complain when you have one of your own? Just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by the Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Why complain about the way that you look? Why complain about the small things that you do? Why complain when so many cannot run? Why complain when you're having so much fun? Just be thankful for the good things that you got. Be thankful for the good things that you got. The good things that were given by the Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. And just be thankful for the good things that you got. Oh, be thankful for the good things that you got. The good things that were given by Lord Jesus Christ. Be thankful for the good things that you got. Because the love thou word that it gave be saved. Those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. Because the love thou word that it gave be said, those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting, everlasting life. Oh, call on the Lord while spirit God, call on the Lord whilst there. Call on the Lord while spirit found the white we all tears. Oh, call on the Lord whilst may be found. Call on the Lord whilst there. Call on the Lord while spirit found the white we all hear. Oh, call on the Lord while spirit found. Call on the Lord whilst there. Call on the Lord while spirit found the white we all hear. Oh, call on the Lord while spirit found. Call on the Lord while is there. Call on the Lord while spirit found the white we all hear. Oh, call on the Lord while spirit found. On the Lord while is there. Oh, call on the Lord while spirit found the white we all. And if you wanna be great, He can scheme that. Learning to be the servant of all. If you wanna be great, He can scheme that. Learn to be the servant of all. Ooh, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. If you wanna be great,
in God's kingdom. Learn to be the servant of all. If you want to be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. Learn to be the servant of all. And to the old Lord, who will heal my soul. And to the old Lord, who will heal my soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me be shaken in His pride over me. Yeah, let me not to wait on Thee be shaken in the night way on Thee be shaken. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the be shaken in His pride over me. Show me Thy ways so long. Teach me Thy paths, Thy paths along. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the be shaken in His pride over me. Remember not that sins of my youth. Remember that sins of my youth. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the be shaken in His pride over me. And to the old Lord, who will live of my soul. And to the old Lord, who will live of my soul. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the be shaken in His pride over me. Yeah, but not the way on Thee be shaken. Yeah, but not the way on Thee be shaken. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the be shaken in His pride over me. Show me Thy ways so long. Teach me Thy paths, Thy paths so long. Yes, oh my God, I trust in Thee. Let me the be shaken, let my enemies triumph over me.
goodness of my years, Lord, hallelujah. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me the patient and strive over me. The law of the Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is true, making wise and poor. Oh, the beat inside, let him go, get man's mind go. Oh, sweet and wholesome and honey, and the honey go. The status of the Lord are right, rejoice in the heart. The commandments of the Lord is pure, light in the eye. Oh, the beat inside, let him go, it must find go. Oh, sweet and wholesome and honey, and honey go. The fear of the Lord is deep, enduring forever. The judgment of the Lord are true, and righteous all together. For the beat inside of it and gone, it must find gold. Oh, sweet one sitting high, and my heart he goes. For the beat inside, let him go, it must find gold. Oh, sweet one sitting high, and high he goes. Oh, great is the Lord, and His greatly to be praised, and the city over in the mountain hall. His holiness, beautiful situation, the joy of Gathering. He's no sign, the sign of the Lord, see, oh, the great King. He's no sign, the sign of the Lord, and see, oh, the great King. The great is the Lord, and His greatly to be praised. In the city over God, in the mountain hall, His holiness, beautiful situation, the joy of Gathering. He's no sign, the sign of the Lord, and the sea, for the great King. He's no sign, the sign of the Lord, and the sea, for the great King. The great is the Lord, and His greatly to be praised. In the city over God, in the mountain hall, His holiness, beautiful situation, the joy of Gathering. He's the sign of the Lord, and the city of the great King. He's the sign of the Lord, and the city of the great King. The great is the Lord, and His greatly to be praised. In the city over God, in the mountain hall, His holiness, beautiful situation, the joy of Gathering. He's no sign of the Lord, and the sea, for the great King. He's no sign of the Lord, and the sea, for the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do we understand, only do we understand. Let blessed be His glorious name.
forevermore. Let the whole world with His glory. Amen. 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 Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Who only doing wondrous things, only doing wondrous things. Let blessed be His glorious name forevermore. And let the whole world read His glory. Amen. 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 Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wondrous things, only do it wondrous things. Let blessed be His glorious name forevermore. And let the whole world read His glory. Amen. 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 Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Who only doing wondrous things, only doing wondrous things. Let blessed be His glorious name forevermore. And let the whole world reveal His glory. Amen. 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 Give birth to my words, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Today will I pray, my voice shall hear in her morning. The Lord in the morning will I read my prayer and to thee and will look up. Give birth to my word, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Today will I pray, my voice shall hear in the morning. The Lord in the morning light to read my word and to thee and will look up. Give birth to my words, oh Lord. Consider my meditation. Yes, Lord, hallelujah. Hearken to the voice of my cry, my King
in my God. Gratitude will I pray. My voice shall be in the morning. The Lord in the morning will I read my prayer and to me and we will I give birth to my word, oh Lord. Consider my meditation. Hearken to the voice of my cry, my King and my God. Gratitude will I pray. My voice shall hear in her morning. The Lord in the morning will I with my prayer and to thee and be come, let us worship and bow down. Let's kneel before the Lord our God and Maker. Let's worship. Come, let us worship and bow down. Let's kneel before the Lord our God and Maker. Oh, He's our God. And we are the people of His statue, and the sheep will be sad, just a sheep will be sad. Come, let us worship and bow down. Let's kneel before the Lord our God and Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God and Maker. For He's our God. And we are the people of His statue, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God and Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God and Maker. For He's our God. And we are the people of His statue, and the sheep of His hand, just a sheep of His hand. Magmula na makilala ka. Ang buhay ko, anong siya, magmula na, tanggapin kita, ang buhay ko,
Anong sigla, O Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong hinako. Bilang nagati, Panginoon, maglilingkod ng tapat sa'yo. Gamitin mo patuloy sa dakila pag-ibig mo, O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at nagulubos iyong binago. O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. Magmula na makilala ka, ang buhay ko hanggang siya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko hanggang sila. O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinako ko mga kasalanan ko, at ako'y iyong binago. Bilang nagati, Panginoon, maglilingkod ng tapat sa'yo. Gamitin mo patuloy sa dakila pag-ibig mo, O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos iyong binago. O Kristo, tunay na dakila, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ilubos iyong binago. Noong nag-isa, buhay ko'y makulong, walang umaalala, walang gumagawa. Hirap at suliranin ang aking taglan. Sinikap kong lutasin, ngunit
tunay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, binusbus ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Susikaw ang nag-ibig ng sila. Binigyan mo ako ng awit, awit ang buhay. At ang lupa iyong pinawit. Kaya ang awit ko ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ang pag-asa ng bahid, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Diyos. Puso ko'y siya nung ko'y naglaho. Binigyan mong katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng laman. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay. At ang lupa iyong binahid. Kaya ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Diyos. Huwag ka nang magbago, dito ng iyong kasama. Pag-iingat ay may ibang sa'yo. Mga sa pagsubok ay hindi ka niya papabayaan. Pagkat siya hanggang ako, hindi ko niya iwanan. Manampalataya sa nag-isa-isang kailangan. Walang panginabigan doon para sa'yo. Ika'y magtiwala at buong puso't kaluluwa. At ako sa musikan niya papawin sa'yo. Ngayon ay kaguluhan nilaganap na sa ating paligid. Ang bahay dumadalo sa puso, lito siyang nag-iisod hal-hal. Hindi ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ang tanda ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-isang himala. Walang bagay na pinagkagawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. At ako sa musikan niya papawin sa'yo. Huwag ka nang magbago, si Kristo lang iyong kasama. Pag-iingat niya'y maya'y ipaman sa'yo. Mga sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Dahil siya ang nangako, hindi kanya
Iwanan Lord, hallelujah. Manampalataya sa nag-isang dahilan. Walang paminatinag kay buhay para sa'yo. Ika'y magtiwala ng iyong puso't kaluluwa. Ang tanong sa puso'y kay Papoy sa'yo. Oh sir, be your God and know my heart. By me and know my Lord. And see the glory, something and reason be. Who leads me the way, oh Lord? Who leads me the way, oh Lord? Who leads me the way everlasting? Oh, sir, be your God and know my heart. God, and know my Lord. And see the glory, suffering and reason be. Who is the way, oh Lord? Who is the way, oh Lord? Who is the way everlasting? Pupurihin kita, O Panginoon, sa iyong hatihan. Itaas ang iyong manan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatuwa sa aming buhay. Papalakpakan kita, Panginoon, sa iyong kabuti. Yes, Lord, hallelujah. Itaas ang iyong manan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatuloy sa aming buhay. Paglilingkuran kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong manan, banal mong pangalan. Yes, Lord, hallelujah, hallelujah. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Sasambahin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong manan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Aawitan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itaas ang iyong manan, banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay, May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay, May bagong buhay ito pala. May bagong buhay, purihin ang Diyos sa isang bahin. May kaligtasan May kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan May kaligtasan sa Espiritu. Banal May kaligtasan, purihin ang Diyos sa
siya'y sambahin. May pagpapala may pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala may pagpapala sa Espiritu. May pagpapala, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. May kaligtasan, islot may hallelujah, kaligtasan sa Panginoon. May kaligtasan at kapayapaan. May kaligtasan may kaligtasan sa Espiritu. May kaligtasan, purihin ang Diyos, siya'y sambahin. Halina't sama-sama dahil umawi at papuri sa habang buhay. Isa'y ang tunay. Halina't sama-sama dahil umawi at papuri sa habang buhay. Sektura purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Aming itaas ang pangalan mo ng wakas. Halina't sama-sama dahil umawi na magpuri sa habang buhay. Isa'y ang tunay. Halina't sama-sama dahil umawi at puri sa habang buhay. Isa'y ang tunay. Hallelujah. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Aming itaas ang pangalan mo ang taas. Purihin ka, Jesus. Purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang pangalan mo ang wakas. Sadyang kailangan mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pasamo ko, Jesus, sa iyo, Diyos, ito'y nakarating. Oh, Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Purihin ko ikaw. Pag-ibig mo'y hangin na naman, O Jesus. Sa iyo, Diyos, ito ay tunay at tunay na tunay. Mag-iyo hanggang na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko para sa iyo rin hallelujah. Oh, Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin, lutugan hallelujah, at sa bawat oras ng aking buhay. Purihin ko ikaw. Sadyang kailangan mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pasamo ko, O Jesus, sa iyo, ito'y nakarating. Tutugan hallelujah, hallelujah. Oh, Kristo, ikaw ay purihin sa awit
ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Purihin ko ikaw, oh Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Purihin ko ikaw. May sarap tumawid, awiting makalangit. Puso mo'y umindak sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong inaawit, nagbumunhi pati ang sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, lunod at halyo, ibang likhain na siyo'y hindi kayang dumisan. Anumang awiting makasalimutan, buhay namin doon ay nagdurusan. Ngunit ko'y Masiya, magmula si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiinak sa tuwa, sa galang hikaya. Mga awiting makalangit, lunod at halo-halo, ibang likhain siyo'y hindi kayang lumasan. Anumang awiting makasalimutan, buhay namin doon ay nagdurusan. Ngunit ko'y masilang ang Masiya, magmula si Jesus ay makilala. May sarap humawit, awiting makalangit, puso mo'y humindak sa tuwa, sa galang ligaya. Pagkadamang-dama mo sa iyong hinaawit, nagbumunhi pati ang sa langit sa tuwa, sa galang ligaya. Mga awiting makalangit, lunod at halyo, ibang likhain siyo'y hindi kayang dumasan. Anumang awiting makasalimutan, buhay namin doon ay nagdurusan. Ngunit ko'y Masiya, magmula si Jesus makilala. Hindi ko man makita ang kaganahan ng buhay ko dito sa iba ng mundo na magkagulo at ibang buloy. Naglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Kalihuan mo ang lahat ng aking pangarap. Mahal ko sa buhay, sa akin ay mawalay. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba. Sapagkat aking alam, darating ang sana pangarap ko matupad at walang sima hahalang. Ito'y sadyang ibigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang kasiyahan doon sa kalangitan at di sa pangarap lang. Di man lang
ko'y isang panay ko at pagtawanan dahil sa Yesu Cristo. Ako'y patuloy na maglilingkod sa Kanya at kailan may di ako mangangamba, sapagkat aking alam darating sa araw, pangarap ko at walang sino man lahat ito'y sadyang ibinigay ni Jesus sa akin. Walang hanggang nasiyahan at di sa pangarap lang magagawa ko ang lahat. Halaga sa Panginoong Jesus sa bagay di makagawa ng mag-isa, at tayo'y magsama-sama hiwaksin natin ang problema sa magandang hinabukasan sa buhay na wala ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Sa bagay di magagawa ng mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama hiwaksin natin ang problema sa magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa natin. Panginoong Jesus, isang bagay di magagawa ng mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama hiwaksin natin ang problema isang magandang sa buhay na walang hanggan. natin ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa ng mag-isa, at kung tayo'y magsama-sama hiwaksin natin ang problema isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Di ba Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay buhay? Nagdaramak sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nagdaramak sa buong katawan? Nagdaramak sa buhay, nagdaramak sa isip, nagdaramak sa buong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdaramak sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang buhay? Di ba daramak sa isip, daramak sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay daramak sa buong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Daramak sa buong katawan. May kagalatan sa aking Puso, may kagalakan sa aking puso, nagmula na tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalatan sa aking puso, may kagalatan sa aking puso. may kagalakan sa aking puso,
gusto, may kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Pagkulangan tanggapin kung si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Pagkulangan tanggapin kung si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa kamang-kamang-kamang niyang gawa. Sino nga akong babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa kamang-kamang niyang gawa. Sino na ako babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan na gawitan sa kamang-kamang niyang gawa. Sino na akong babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang man magpakailanman. Amen. Hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang man magpakailanman. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais bigalak, maglingkod ka sa Diyos. Kung nais bigalak, maglingkod ka, galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, mo ang Diyos. Kung nais bigalak, magpuri ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magpuri ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, hawitan mo ang Diyos. Kung nais bigalak, hawitan mo ang Diyos. Kung nais bigalak, hawitan mo ang Diyos. Galak ng Panginoon ay kalakasan. Kung nais bigalak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magtapat ka sa Diyos. Kung nais bigalak, magtapat ka sa galak ng Panginoon ay kalakasan. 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 Lakad-lakad, wag kukulo. Si Jesus ang simgat lumero. Lakad-lakad, wag lumingon. Tago, ay mayroon. Lakad-lakad, wag kukulo. Si Jesus ang simgat lumero. Lakad-lakad, wag lumingon. Tagong hay-hay-hay mo. Tinig ang mag-awitan siyang narinig.
kawal ng katotohanan. Siya na lang sa larangan ng digmaan. Matawag ay pag-ibig, tayo makisama. Hey! Hallelujah! Lakad-lakad wag mo, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad wag kumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Huwag mo nang lalakihan, siyang nangunguna sa lahat ng gawin na uupusay ang mga kababaihan. Siyang pangalawa, tayo makisama. Hey! Hallelujah! Lakad-lakad wag kumulong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Ang gawa ng Diyos. Tayo magsiya, tayo magsiya at purihin siya. At purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsiya at purihin siya. Ang araw na ito, ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made. That the Lord has made. We were rejoicing, we were rejoicing and glad in Him. And be glad in Him. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in Him. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made. Rejoice, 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 tell me of the Lord. Rejoice, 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 tell me of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, tell me of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, tell me of the Lord. See, see, you tell me of the Lord. See, see, tell me of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Tell me of the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Tell me of the Lord. I got a joy, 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 joy down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a joy, joy, joy down in my heart, down in my heart to sing. Well, I'm so happy, so very happy. I got a lot of peace in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got a lot of peace in my heart. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart, down in my heart. I got a love of Jesus down in my heart, down in my heart to stay. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love of peace in my heart. Well, I'm so happy, so very happy. I got a love of peace in my heart. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He said, "Hold on to find us, giving the life, giving the life, giving the life." Let's hold on to find us, giving the life. Jesus, giving the life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. His soul over me, oh, Papa being said, Papa being said, Papa being said. His soul over me, oh, Papa being said, Jesus, Papa being said. He's Papa being, my soul. Keep singing, shout, Jesus in the home. Some people understand, Jesus in my soul. It's something, Papa being, that's Papa being, Papa being my soul. Keep singing,
Bless the Lord, oh Lord. Is there is Jesus, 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 Jesus. Oh, He is the King. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating lahat. Magsabi ng praise the Lord! Praise God. Tapos naman na lang papuri ng masayang awitin sa ating pinakamamalaking sus. At awitin tuloy na dahil bagdako na sa ating mamalmahan na awitin. At binibigyan ko pagkakataon sa ating kapatid, ating beloved brother, June Dumundon. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. God bless you, beloved elder. Father Jan Aquino, sa pangunguna po sa ating mga joyful na awitin. Praise God. At tayo po ay dadako po sa ating susunod na bahagi ng ating pagpupuri, ang Solemn Song. Praise God. At bago pong lahat, ako po ay papabot po ng laking-laking na pasalamat, pagpupuri sa ating mahal na Panginoong Hesus. Doble galang po sa ating minamahal, kinagalang ng Pastor Rizal Almeida, din tayong Prophet of Loving God, praise God, at ganoon din po sa pag-aalas sa mga tunong ng ating beloved Assistant Pastor Rizal Almeida, praise God, pagin din po sa lahat ng mga umaantabay po sa ating bahala gawain sa mga sandaling ito, praise God, sa YouTube at Facebook. At tayo po ay dadako po sa ating makalangit na papuri sa ating pinakamahal na Panginoon. Ako po ay nagpabot ng paking pong pagbati at magandang gabi po sa ating lahat. Praise God. At bago po tayo dumako mga minamahal, tayo po ay humingi po ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Humingi po ng iyang patnubay upang tayo po samahan ating pinakamamahal na Panginoon sa ating pagpupuri sa Kanya. Praise God. Hallelujah. Opo, dakilang mapagpalan namin Ama na Diyos na sa langit, ang marami ng banal, mahal na Panginoong Hesus, o Diyos, hallelujah. Sa mga sandaling ito, mahal na Panginoon, ang aming pagpupuri sa iyo, mahal na Panginoon, ang Solemn Song, o Diyos. Mahal na Panginoon, bago po lahat kami po humingi ng habag, mahal na Panginoon, sabi po kami nagkasala sa iyo, amang banal, sa mga kami nasumpungan, mahal na Panginoon, sa aming mga kahinan, o Diyos, na pagbigyan, mahal na Panginoon, aming mga kahinan, amang banal, mahal na Panginoong Hesus, hallelujah. Linisin mo po kami, patawarin mo po kami, at mahal na Panginoon, at mahal na Panginoon, sa mga sandaling ito, O Diyos, hallelujah, sa aming pagpupuri amang banal, hallelujah. Gamitin mo lamang pong instrumento, sa gana kong wala kong magawa, mahal na Panginoong Hesus, sa lamang kong basan, sa banal, arapan amang banal, at sa mga sandaling ito, O Diyos, hallelujah. Kumilos ko po sa aming kalagitnaan, sa aming pagpupuri sa iyo, mang banal, hallelujah. Ipadamang pambawat sa amin, O Diyos, ang iyong banal sa Santong Espiritu, na aming kalakasan, amang banal, sa aming paglingkod sa iyo, O Diyos. At mahal na Panginoong Hesus, ganoon din po mga kapatiran namin, mahal na Panginoon, patungo po sa iyong banal na gawain, sa mga sandaling ito, O Diyos. Pakaingatan mo sila, mahal na Panginoon, at ang parati mo sila mahati, sama-sama kayong magpupuri sa iyo, sa mga sandaling ito, O Diyos, amang banal, at aming pinapalayas, O Diyos. Mahal na Panginoon, ang lahat ng mga demonyo ng hadlang, mahal na Panginoon, sa aming kalagitnaan, sa aming pagpupuri sa Diyos, sa una po dalangin ng aming mahal na Pastor Rizal Almeida, aming tinataboy ang lahat ng mga demonyo ng hadlang, sa aming kalagitnaan, sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, hallelujah, hallelujah. Salamat, O Diyos, sa pagpapalang mula sa iyo, nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa iyo. Salamat, O Diyos, sa kabanalang
ibinihis mo upang makasunod ako sa bawat naisip mo. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa sana'y ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pawin at ang pag-ibig mo'y manatiling nasa hallelujah. Salamat, O Diyos, sa pagsubok sa aking buhay, upang lumago araw-araw sa iyong paggabay. Salamat, Ama. Hallelujah, hallelujah. Salamat, O Diyos, dahil dito'y natutong magtiis sa pagtutuwid mo't paglilinis. Ako'y natutong umibig sa'yo at di ko man magawang gawin na kalooban mo'y sundin. Hallelujah, hallelujah. Dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin, at sana'y ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pawin at ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Hallelujah, hallelujah. Kung di ko man magawang gawin ng kalooban mo, hallelujah, sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana'y ako'y patawarin ang mga kahinaan hallelujah, hallelujah. Salamat, O Diyos,
Hallelujah. Sa pagpapalang mula sa'yo, nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa'yo. Salamat, O Diyos. Salamat, Panginoon. Sa kabanalang ibinihis mo upang makasunod ako sa bawat naisin mo. Kung di ko man magawang gawin ng kalooban mo'y sundin dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana'y ako'y patawarin ang mga kahinaan ko'y pag-ibig ko'y pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlug. Hallelujah. Pag-asa namin kaligtasan, masasalamat ang aming alay. Masasalamat sa alay mong buhay. Kadakilaan mo'y pasasalamatan. Pag-ibig mo'y walang sa iyo'y alay ang aming buhay. Ikaw ang Diyos naming gabay. Puri ka mahal na Panginoon. Sa dalangin aawitin, dakilan mo sa akin. Pupurihin namin ang iyong pangalan. Aawitan ng may kadakilaan. Ikaw ang Diyos na aming kanlungan. Pag-asa naming kaligtasan, masasalamat ang aming alay. Masasalamat sa alay mong buhay. Masasalamat, pasalamatan. Ang pag-ibig mo'y wagas kailanman.
sa'yo'y alay ang aming buhay. Ikaw ang Diyos naming gabay, sa dalangin aawitin, kadakilan mo sa akin, sa'yo'y alay ang aming buhay. Ikaw ang Diyos naming gabay, sa dalangin aawitin, bakit ako maglilingkod sa'yo? Hallelujah, hallelujah. At bakit magtitis ang buhay ko? At bakit ang handog sa kabutihan mo? Ang dugo at buhay ko'y lang sa'yo. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hallelujah, hallelujah. Di langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, O Diyos. Pag-ibig, hallelujah. Ang tanging dahilan. Sabi nila ako raw ay bulan at parang nababaliw. Hallelujah, hallelujah. Narang ako kahit ano pa ang sabihin nila. Di ko magagawang iwanan siya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka dakilang Diyos. Hindi ang gantimpala ang aasahan ko. Hallelujah. Di langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, O Diyos. Mag
ang tanging dahilan. Hindi ang gantimpala ang asahan mo. Di langit ang dahilan kung ba't ako'y sa'yo. Hindi ang kayamanan ang kapalit, o Diyos. Pag-ibig ang tanging dahilan. Ikaw ang ilaw ko sa dilim, ikaw ang gabay ko sa gabi, ikaw ang pag-asa sa buhay ko. Ikaw, Panginoong Hesus, ikaw ang nagbibigay saya sa bawat sandali ng buhay ko. Sa'yo lamang nakamtan, pag-ibig na walang hanggan. At kung wala ka, ano kaya ako ngayon? Ano kaya ang kinabukasan ko? Hallelujah, hallelujah. Ngunit salamat sa iyo, dahil sa pag-ibig mo, akin ang mahaharap ang kinabukasan darating. Ikaw ang nagbago sa buhay ko, ikaw ang kahulugan ng awit ko, ikaw ang lahat sa buhay ko, ikaw ang Panginoong Hesus. At kung wala ka, ano kaya ako ngayon? Ano kaya ang kinabukasan ko? Ngunit salamat sa iyo, dahil sa pag-ibig mo, akin ang naharap, akin ang kinabukasan darating. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At kung wala ka, ano kaya ako ngayon? Ano kaya ang kinabukasan ko? Ngunit salamat sa iyo, dahil sa pag-ibig mo, akin ang mahaharap ang kinabukasan darating.
sa akin wala nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at ito'y tumatahan, at ikaw ang siyang nagturo na muling ipanganak. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paningin minulat mo, at aking napatunay kay ganda pala ng isang nilikha mo. Jesus, salamat sa pagpapala mo. Nang si Kristo'y nakilalang lubusan, hallelujah, puri ka malabay, hallelujah. Buong buhay ko'y binago niyang tunay. Noong una'y may nagsabi, mababago mo ako, siya'y aking tinawanan, ang mali pala'y ako. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paningin minulat mo, at aking napatunayan kay ganda pala ng isang nilikha mo. Jesus, salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwakas, ang paningin minulat mo, at aking napatunayan kay ganda pala ng isang nilikha mo. Jesus, salamat sa pagpapala mo. Hallelujah, hallelujah. Sa mundo'y ako'y parang nag-iisa, sa akin walang nagpapahalaga. Sa mundo'y kabilang at ito'y tumatahan, at ikaw ang siyang nagturo na muling ipanganak. Di ko sugat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwagas, ang paningin minulat mo, at aking napatunayan kay ganda pala ng siyang nilikha mo. Jesus, salamat sa pagpapala mo. Di ko sukat akalaing mababago mo ang buhay kong ito. Ang kawalang pag-asa'y nagwagas, ang paningin minulat mo, at aking napapanayan kay ganda pala ng isang nilikha mo. Jesus, salamat sa pagpapala mo. Pasasalamat ang sa'yo'y hatid ng pusong umibig, o Diyos iyong dinggin. Ang buhay kong ito nakalaan sa'yo, papuring awitin para sa'yo lamang.
Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magulaw man ang mundong kinagisnan, ang pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Nananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iniwanan ang isang katulad ko. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat. Mga pangako mo sa akin, iyong tinutupad. Oh, hallelujah! Oh, Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, ang pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. O Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, kahit ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong kinagisnan, ang pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda. Mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. Magmula nang makilala ka, ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda. Mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. Magmula nang makilala ka, Oh Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y makapiling ka, Jesus, ngayon at kailanman. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus. Ang nais ko'y makapiling ka, Jesus, ngayon at kailanman. Ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda. Mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. Magmula nang
makilala ka. Oh, Jesus, hallelujah, hallelujah. Ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus, hallelujah, hallelujah. Ang nais ko'y makapiling ka, Jesus, ngayon at kailanman. Oh, Jesus, hallelujah. Oh, Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus, hallelujah, hallelujah. Ang nais ko'y makapiling ka, Jesus, ngayon at kailanman. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ayoko nang mawalay pa, O Jesus, sa iyong presensya. Pagkat ngayon ang buhay ko ay walang kasing ganda. Mayroong bagong pag-asa, may ningning bawat umaga. Magmula nang makilala ka, O Jesus, hallelujah, puri ka lang balat. Oh, Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, ayoko mawalay sa'yo, hallelujah. Ang nais ko'y makapiling ka, Jesus, ngayon at kailanman. Oh, Jesus, hallelujah, puri ka. Oh, Jesus, ayoko nang mawalay sa'yo, Jesus, ko'y makapiling ngayon at kailanman. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ialay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Hallelujah, hallelujah. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasakit, pangako mo'y laging ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Hallelujah. Ang puso ko yung mihigbi sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa iyo at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok na nasakit, pangako mo'y laging ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigbi, hallelujah, sa dalamhati at sakit, ito'y aking titisin hanggang ngayon pagbabalik. Dumating man ang dilim,
mga pagsubok may nasakit, pangako mo'y laging ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umihigpit sa dalamhati at sakit, ito'y aking titiisin hanggang sa'yo magbabalik. Anak, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mo at babalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka. Hallelujah, hallelujah. At sa bisig ko, ika'y magpahinga. Ulo mo'y hilig sa aking litig, pintig ng puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang inibig. Anak, hallelujah, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Hallelujah, hallelujah, puri kita ilang Diyos. Ngayon ba'y aalis ka ba? Batid mo, pagbabalik ko'y malapit na. Hallelujah, hallelujah. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y magpahinga. Ulo mo'y hilig sa aking daigdig, puso ko'y iyong maririnig. Anak, labis kitang inibig. Hallelujah, hallelujah. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig mo, hallelujah, ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko'y iyong naririnig. Anak, labis kita. Anak, napapagod ka ba? Hallelujah, hallelujah. Sa iyong paglilingkod, ikaw ba'y nanghihina? Batid mo ang iyong nadarama, mga paghihirap mo at pagluha. Ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa bisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig mo sa aking dibdib, pintig ng puso ko iyong maririnig.
Anak, labis kitang iniibig. Oh, hallelujah, hallelujah. Anak, sa akin ay lumapit ka, at sa pisig ko ika'y mamahinga. Ulo mo'y hilig sa aking dibdib, pintig ng puso ko yung naririnig. Kailan ka iwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Binigyan ng katugunan. Kailan ka iniwan ng Diyos? Hallelujah, hallelujah. Kailan mo naranasan na siya ay wala? Ang di niya pinagaling. Hallelujah, hallelujah. Anong problema? Di niya binigyan ng katugunan. Di ba't wala? Lahat ay nilingit sa Kanya. Kaya't magbahala, hindi tayo kailanman ibigin, at di pababayaan ng Diyos. Kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala? Lahat ay dilingit sa Kanya. Kahit huwag mabahala, hindi tayo kailanman ibibiguin, at di pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay dilingit sa Kanya. Hindi tayo kailanman ililikuin, at di pababayaan ng Diyos. Kailan ka iniwan ng Diyos? Kailan mo naranasan na siya ay wala? Anong sakit ang di niya pinagaling? Anong problema ang di niya binigyan ng katugunan? Di ba't wala?
pababayaan ng Diyos. Di ba't wala? Lahat ay dilingit sa Kanya. Kailan man lilikuin, na di pababayaan ng Diyos. At di pababayaan ng Diyos. At di pababayaan ang Diyos. I live for Jesus day after day. I live for Jesus. Oh, come on, me. Thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for Jesus day after day. Thy loving kindness, it's better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, the bless thee. It's better than life. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I wake with your light. I want to be just like you, Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold thy face and righteousness. I will be satisfied when I awake with your likeness. I want to be just like you, Lord. As for me, I will behold just you. Oh, Jesus, get a hold of my life, and you won't let me go. Jesus, got into my heart, you got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Oh, Jesus, get a hold of my life, and you won't let me go. Oh, Jesus, get a hold of my life, and you won't let me go. Jesus, get into my heart, you got into my soul. I used to be alone and sad, but now I'm free and glad. Oh, Jesus, get a hold of my life, and you won't let me go. Oh, hey, I'm a believer now, since Jesus took my hand. Oh, hey, I'm a believer now, everything is gonna be fine. Oh, hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Oh, yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. Oh, hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Oh, hey, I'm a believer now, everything is gonna be fine. Oh, hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Oh, yes, I'm a believer now, since
breath. I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. The rest so bright, the light that's so exciting, and you can have it light if you decide. The Lord can feel that lonely, empty feeling, of making joy and happiness inside. Now you don't have to fully understand it, or try to comprehend the house and wife. And it will give you more than you could hope for, but more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is fun. You can experience something that is marvelous. And if you let your feet take you by the hand, the rest of bright your life that's so exciting, and you can have this life if you decide. The Lord can feel that lonely, empty feeling. He'll give you joy and happiness inside. But you don't have to fully understand it, or try to comprehend the house and wife. And it will give you more than you could hope for, but more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is bright. You can experience something that is marvelous. And if you let the Savior take you by the hand, I surely do know that I've been born again. But I surely do know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, are those something that I claim. But this one thing I surely do know, that I've been born again. We've come to glorify His name. Right. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. We've come to glorify His name. Wait. We've come to glorify His name. We've come to glorify the name of the Lord. We've come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, them all will have to fly far away. In the mighty name of Jesus, who can stand before? In the mighty name of Jesus, the victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, them all will have to fly away. In the mighty name of Jesus, there are people who can stand. In the mighty name of Jesus, we have a victory. Oh victory, oh victory. Oh glory, holy, hallelujah. It's all and for me. Oh victory, yes victory. Hallelujah, hallelujah. Jesus give me victory. Glory, glory, hallelujah. It's all and for me. What I'm so glad I belong to Jesus. What I'm so glad I belong to Jesus. What I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, amen, amen. Oh, praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. It's not by might, nor by power, by the Spirit, said the Lord. It's not by might, nor by power, by the Spirit, said the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. The Spirit of the Lord. Oh, living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him. Hallelujah. Living a world of love is no life at all. I know it's the Jesus came in. Hallelujah. Nothing can satisfy the Jesus within. He make my happy heart sing. Living to save the space levels in the morning. Living for Jesus my King. Oh, living for Jesus is the best life of all. Serving and following Him. Hallelujah. Living a world that love is no life at all. I know it's the Jesus came in. Nothing can satisfy like Jesus within. He makes my happy heart sing.
walking in Savior's way, happy in the morning, living for Jesus my King. Ride the faith way for victory, ride the faith way today. It will keep you still rejoicing as you travel on life's way. Oh, let the dance move out and let the song within, and the song without and let the joy begin. And without the dance and let the joy begin. Ride the faith way today. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice and be glad in, and be glad in. Oh, this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. For Jesus is keeping me alive. Bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's all over me. It's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me. It's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Keep singing and shouting, for Jesus made me whole. Some people don't understand it, but Jesus saved my soul. It's bubbling, it's bubbling, it's bubbling in my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His name. Bless His holy name. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinawalas na pagpupuri, paglulhati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po ay nagpapabot ng dobleng paggalang po at pagbati sa ating beloved evangelist, Pastor Waldis Almeida. At ganoon din sa pag-alala sa mga turot aral ng ating beloved assistant, Pastor Lina C. Almeida. At ganoon din ako ay bumabati sa kanilang beloved children sa buong angka ng ating beloved evangelist, Pastor Waldis Almeida. Hallelujah. At sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na manggagawa, hallelujah. Hallelujah. Ganoon din sa ating mga beloved viewers, hallelujah. Maging sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang gabi po sa ating lahat, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Amen, praise the Lord, hallelujah. At tayo po ay nandito minamahal, hallelujah. Sa ating mga overnight, Friday overnight worship, hallelujah. Nandito po tayo muli upang ating papurihan, pasalamatan ng ating dakilang Diyos sa buong magdamag. Hallelujah. Tunay na sa mga anak ng Diyos na pinagpala. Hallelujah.
Talagang grabe magpasalamat sa Diyos. Hallelujah. Talagang nandun sa buong magdamag na ito, minamahal, nandun ang grabing pagpapala ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Dahil sa mga kamanghamanghang gawa ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Ngunit sabi nga na, hallelujah, sa ating pag-overnight ito, grabing mga kapangyarihan pa rin ang patuloy na pinagkakaloob ng ating dakilang Diyos. Kaya ang mga anak ng Diyos, willing-willing talaga na mag-overnight, hallelujah, dahil grabing pagpapala ang mga pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord, hallelujah. Tunay minamahal sa buong magdamag na ito, minamahal, para po sa ating mga beloved viewers, hallelujah. Maging sa ating mga minamahal na bisita, hallelujah. Welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah, ng ating sa gawain po ng Jesus Miracle Crusade. Hallelujah. At tunay po minamahal, maging ang inyong pagpapanood ay maging ang inyong pagparito minamahal ay ito po ay hindi disgrasya, bagos ito ay grasya na nagmumula sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Tunay na kayo pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na ito po ay pinangunahan ng ating beloved evangelist Pastor Valdestrada Almeida. Hallelujah. Na grabing pagpapala ng Diyos sa mga natatamasa dito ng mga anak ng Diyos. Hallelujah. Buhat nung sila makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tayo po idadako na mahal maging sa pagbabahagi ng buhay na patotoo. Hallelujah. Ito pa rin ay grabing pagpapasalamat pa rin. Ito ay talagang paglulhati pa rin sa Diyos sa mga kamanghamanghang gawa. Hallelujah. Na kung saan man mahal, dati-dati ang mga anak ng Diyos, dati-dati napakaraming problema, napakaraming mga karamdaman, hallelujah. Mga tinaningan ng buhay, hallelujah. Mga walang direksyon ng buhay, hallelujah, hallelujah. Nandun ang mga grabing paghihirap, mga bisyo na talagang hindi man na mapigilan man mahal, hallelujah. Nandun man mahal, mga nalugmok na sa mga bisyo, hallelujah. Ngunit no, simula nung sila'y tawagin ng dakilang Diyos, sila'y lubos na pinalaya ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tunay po minamahal, sabi ng banal na kasulatan, na wag daw po natin talagang ikahiya minamahal ang pagpapatotoo. Hallelujah. Ito po talagang ating ihayag minamahal. Hallelujah. Sabi nga po minamahal, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng ikalawang Timoteo, ang talata po ay Kapitulo 1, ang talata po ay 8, ganito po sinasabi, huwag mo nga ikahiya ang pagpapatotoo sa ating Panginoon, ni ako na bilanggo niya, kundi magtiis ka ng mga kahirapan dahil sa Ebanghelyo ayon sa kapangyarihan ng Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ganon daw talaga minamahal, tayo daw talaga magtiis, hallelujah. At talagang huwag ikahiya ang pagpapatotoo minamahal, hallelujah. Talagang ating ihayag ang mga kabutihan ng ating dakilang Diyos. Huwag nating ikahiya man mahal. Kaya sa ating mga minamahal na kapatid na talagang di pa nakapagpapatotoo, talagang magpatotoo na minamahal. Hallelujah. Tunay po minamahal, talagang grabe yan. Malay natin minamahal yung patotoo pala natin minamahal. Meron palang kapatid na the same ang sitwasyon minamahal. At doon na yung sila pagpapalain ng dakilang Diyos. Kaya talagang panahon na magpatotoo na po minamahal. Yung mga hindi pa nagpapatotoo, at talagang grabing pagpapala yan. Talagang pag-ating nagawa yan, minamahal. Talagang grabing pagpapala mula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay po minamahal, sabi nga pangako ng banal na kasulatan, ang mga bagay na yan ay mga tanda na ginawa ng Diyos sa ating mga buhay. Hallelujah, na talaga nandun nating nasumpungan ng buong katotohanan. Sabi nga ng Marcos 16, hallelujah. Ang talata po ay 16 hanggang 18, hallelujah. Kaya po sa ating mga minamahal na beloved viewers, ang mga nagpapatotoo po dyan ay hindi po yan binayaran. Hallelujah. Yan po yung mga gawa ng dakilang Diyos na yan ay naging tanda dito sa Marcos 16. Ang talata po ay 16 hanggang 18 na talagang kung sino man mabautiswan minamahal. Hallelujah. Nandiyan ang mga tanda na ibinigay ng banal na kasulatan. At kung sa ating mga beloved viewers, kung ang mga bagay na hindi nagaganap sa inyong mga kinalalagyan minamahal, magtanong na po kayo. Hallelujah. Talagang sabi ng banal na kasulatan, kapag nasumpungan daw natin ng buong katotohanan, magaganap ang mga bagay na yan, mga himalang yan, mga pagpapagaling, hallelujah. Sabi nga ng iba, dati na raw yan, wala na raw ngayon yung himala. Sabi ng banal na kasulatan, Jesus is the same yesterday, today, and forever. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ang pinakamamahal na Panginoon Jesus, kailanman na hindi nagbabago. Kasi sa totoo lang, hallelujah, inyong makikita sa ating mga beloved viewers, ang mga anak ng Diyos. Araw-araw ng kanilang mga buhay, minuto, naghihimala ang dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Kaya, hallelujah.
Atin na po nga pinaghahanda ang ating mga minamahal na kapatid na mga papapalad na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Hallelujah. At hallelujah. At ating pong pinaghahanda ang ating mahal na kapatid na mga nakatala. Hallelujah. Ang una po sa ating beloved brothers. Hallelujah. Sa ating beloved brothers, ating beloved brother Mario Fernandez. Ang pangalawa po, amen, praise the Lord. Ang ating, hindi pala nakaset na pala sa hall mo na mahal. Ang pangalawa po, ang ating beloved sister Norma Bilwan. Ang pangatlo, and praise the Lord. Ang pangatlo po, ang ating beloved brother Arnel Nodado. Ang pang-apat po, ating beloved sister Corazon Juan. Ang pang-lima po, ang ating beloved brother Jose Padua. Ang pang-anim po, ang ating beloved sister Nida Bakuyag. Ang pang-pito po, ang ating beloved brother Alvin Reyes. Amen, praise the Lord. Ang pang-walo po, ang ating beloved sorry po. Ay, Sister Min pala, Miss Sister Min. Ang pang-walo po ang ating Sister Min Bakuyag. At ang pang-siyam po, ang ating beloved Mike Renner Serafica. Amen, praise the Lord. At ang pang-sampo, ang ating beloved Sister Jonelyn Milan. At ang pang-labing-isa po, ang ating beloved brother, ang ating beloved elder Janjan Aquino. Amen, praise the Lord. At ang labing-dalawa po, amen, praise the Lord, ang ating beloved Hesely Ann Vesperas, amen, praise the Lord. At ang pang-labing-tatlo po, ang ating, amen, praise the Lord, ang ating beloved brother June Sabangan. At ang pang-labing-apat po, ang ating beloved sister Abigail Villaros, amen, praise the Lord. At ang pang-labing-lima po, ang ating beloved brother Romel Morante. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At ang pang-labing-anim, ang ating beloved sister Hannah Villaros. At ang pang-labing-pito, ang ating amen, praise the Lord, beloved brother Romy Benitez. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At ang pang-labing-walo, amen, praise the Lord, ang ating princess Faye Serafica. At ang pang-labing-siyam, ang ating beloved brother June Amaro. Hallelujah. At ang amen, praise the Lord, hallelujah. Yan po muna naman mahal, ang mga mapapalad na maumuuna po na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Palapakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Mangyari po lamang minamahal ang ating mga minamahal na nabanggit na magbabahagi ng kanilang mga buhay na patotoo. Mangyari po maganda na po minamahal at manalangin talaga minamahal, hallelujah. Tunay po minamahal ang kaaway ng Diyos at talagang ang ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hahadlangan talaga ng kaaway ang minamahal, kaya manalangin na talaga ng gusto minamahal. Kaya palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, man, praise the Lord. At sa hindi na po pagtatagal minamahal, atin na pong binibigay ang pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Mario Fernandez, amen, praise the Lord. Huwag sila po makapagbahagi na at sundan po siya ng ating beloved sister Norma Bilwan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ako'y nagpapabot ng magandang gabi po sa ating pong kagalang-galang beloved Honorable Pastor Lady Estrada Almeida. Ganon din po sa di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa buong beloved Almeida family, sa ating pong beloved pastoral workers, beloved elders, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, at sa inyo po lahat kong minamahal kong kapatid na magandang ating gabi na po sa ating pong lahat ng mga minamahal. Mga minamahal, muli ko nang pasalamatan ating pinakamamahal Panginoon Jesus sa gabing ito upang dakilain, sariwain mga himala nangyari sa aking buhay, buhat nung ako'y nakakilala sa ministeryo ito, mga minamahal, na yung pong aking mahal na asawa nagdala po dito sa akin sa katotohanan po minamahal, na siya pong unang nasib noon minamahal, bagamat siya'y kinuha na ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus.
na noon po minamahal nung siya'y nabubuhay pa minamahal, na aking po siyang pinapagalitan sa kanya pong pagdalo dito sa ating balgawain noon minamahal. Dahil po hindi ko pa po ito naintindihan noon minamahal. Subalit sa kalaunan po minamahal dahil po sa palagi po niyang pagsishare po sa akin minamahal na ikay sumama upang ikay pagpalain, sabi po palagi sa akin minamahal. At yun po ay natugunan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Dahil po nung kami po ay pinagkaluban po ng isang second tricycle minamahal, na akin po siyang hinatid dito sa ating balgawain minamahal, na akin din pong napapakinggan ang banal na salita dyan sa labas minamahal. At yan din ang nagbigay daan upang ako'y makumberte bilang isang Kristiyano minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, nung ako po'y nasa makasalibutang panggawain minamahal, andyan ang mga layaw sa laman ng aking ginagawa sa aking buhay. Andyan yung pag-inom po ng alak, pagpunta po sa mga di kaaya-ayang lugar minamahal. Subalit nung ako'y nakumberte bilang isang Kristiyano minamahal, ay dito pa ako binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na ako'y napabilang sa ministeryo ito mga minamahal. Na noon po minamahal sa aking buhay minamahal, insidenteng hindi ko inaasahan minamahal, nung kami po ay pinagkaluban po ng isang bagong sasakyan tricycle minamahal, na ito ay aking ginagamit sa aking paghatid at pagsundo dito sa ating balgawain minamahal, na kami po ay sinundan na 4 na kalalaki ang magkakarnap po ng sasakyan tricycle minamahal, at natapat po mismo dito sa ating balgawain tawin minamahal, na paghinto ko po dyan sa ating drive po minamahal, na yung pong isang lalaki ang sabi po niya, dito lang pala siya pumunta sa Jesus Miracle Crusade, sabi po niya minamahal. At yun po ay aking dinig na dinig sa aking likuran minamahal. At nung araw na yun minamahal, kami po pinag-iingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Na wala pong anumang nangyari sa aming sambayan nung araw na yun minamahal. Kaya't napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa atin minamahal. Andyan din minamahal, pangalawang insidente po minamahal, na hindi ko rin sukat akal pangyari minamahal. May kasiyahan po sa aming barangay minamahal. Nang pagkadinig ko po sa aming tahanan po ay binato po. Subalit nung ito ay aking nilawan minamahal, ito ay ligaw na bala na tumama po sa tapat po ng aking higaan minamahal. At nung gabi din na yun minamahal, kami din po ay pinag-ingatan po ng ating pinakamahal na Panginoon na wala pong anumang tinamaan sa aming sambayan. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kaya napakalaking pasalamat ko sa ating pinakamahal na Panginoon sa pag-iingat niya po sa ating minamahal. Andyan din minamahal, nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pong pamilya minamahal. Bagamat bihira sila makauwi minamahal, andyan din yung pag-iingat din po sa kanilang physical na pangatawan minamahal. Nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa aking pong pagtatrabaho sa bukid minamahal. Bagamat andyan minamahal na pagminsan napakainit minamahal, na naabot din po ng ulan minamahal, andyan yung physical na pangatawan na pinagkakalob po sa akin minamahal. Kaya't nagpapasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon sa lahat ng pagpapalang aking natatanggap nagmumula sa ating pinakamahal na Panginoon. Mula sa physical, pinansyal at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po mga kapatid. Ating beloved brother Mario Fernandez sa pinagpalang buhay na patutong yan. Hallelujah. Tunay po ayan po napanood nyo napakinggan na mahal magiging sa ating mga beloved viewers. Hallelujah. Kung gaano kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Hallelujah. Grabing mga himala man mahal. Grabing pag-iingat man mahal. Nandun man mahal halos talagang sinundan na sila upang ikarnap yung kanilang motor man mahal. Hallelujah. Ngunit nandyan napakabuti talaga ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na talagang nandun na grabing nag-iingat. Hallelujah. It's talagang sa mga panahon na yun naman mahal, kung talagang sinundan ka naman, talagang gagawin at ang gagawin hanggang makakayo upang makuha yan man mahal. Dahil nung nauso nga yung 155 na yan man mahal. Ngunit nung makita nila ang gawain ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, tunay na makapangyarihan ang pangalan ng dakilang Diyos, sila'y nahintakutan sa pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Tunay po maging ang bala man mahal, hallelujah, na mahulog sa ulunan ng ating mahal na kapatid, hallelujah.
napakarami na rin po minamahal, hallelujah, sa ating mga minamahal na kababayan. Dati rin minamahal, talagang lalo na pag bagong taon minamahal, maraming nahuhulugan talaga ng mga bala, mga ligaw na bala na tinatamaan, hallelujah. Ngunit nandun talaga na grabing pag-iingat ng dakilang Diyos, hallelujah. Nandun na talagang grabing patnubay minamahal. At sa lahat halos ng mga minamahal na kapatid, nandun ang grabing pag-iingat. Yan talagang di natin mabayaran. Talagang sabi nga, lagi natin sinasabi na ang tao hindi niya kayang pag-iingatan ng kanyang sarili, minamahal. Lalo na lamang maglakad ng ganyan, madulas, at pagkadulas, minamahal, nababagok yung ulo, minamahal. Talagang nadidisgrasya, minsan nawawalan pa ng buhay. Ngunit kapag ikay nandito, naglilingkod sa dakilang Diyos, grabing proteksyon ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At tuloy-tuloy na po tayo mahal sa pagbabahagi po ng buhay ng patutuo. Atin na po binibigay ang buong pagkakataon sa ating mga kapatid. Ating beloved Sister Norma Binluan. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved Brother Arnold Nodado. Amen, praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagbatit, paglalahati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Sus po lamang. Amen, praise the Lord. Dobling paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeida, ganon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa kanilang beloved children, sa buong beloved Almeida family. Ganon din po, binabati ko rin po ang ating beloved mga workers, sa ating beloved mga kapatiran. Magandang hating gabi po sa ating lahat. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil nung wala po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapaan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po'y nakikibarkada. Umiinom po ng gin. Palamura din po ako, hindi rin po ako marunong gumalang. Sa aking beloved ate ko po, inaway ko po yan sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila. Alam niyo po, nung ako po yung nabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay po, pinagkaluban niya po ako sa kapayapaan sa puso't isipan. Inalis din po ang aking vision na yan. Praise the Lord, hallelujah. Ang aking pagmamura din po, pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating Praise pinakamamahal na Panginoon. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, mahaba, maiksi, naka-shirt, naka-sleeveless, naka-pantalon, lahat yan. Inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aking kagalingan po dahil year 1998, mayroon po akong sakit na ang symptoms po. Ako pinag-bleeding na akala ko po, oras ko na po. Dahil dumating sa punto na talagang wala po akong makita, wala po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, binabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Sa oras na po na yun, alam niyo po, humingi po ako ng kapatawaran sa aking managawang kasalanan. Tunay po, ang aking pag-bleeding na yan, pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon. Lord, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Na bagamat andyan po na ang aking mga kapatid, hindi pa po sila takot po sila. Alam niyo po, ako po itinakbo sa hospital po dahil hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako itakbo. Takot po sila. Alam niyo po, nung pagdating ko po doon sa hospital, talagang andyan po na ako po talagang in-examine, inobserbahan. Talagang ako po niraspa dahil talagang yung pag-bleeding ko po talagang andyan na napakalakas. Alam niyo po, talagang sabi po ng doktor ay tumor daw po ito sa matris. Talagang andyan, ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan na ako po talagang ini-examine. Talagang chine-check up po. Alam niyo po, sa lumabas po sa examen po na
sabi po ng doktor ay cancer daw po ito sa matris. Kaya andyan po ang takot ko po noon dahil maliliit pa po ang aking mga anak. Ako lamang po ang naghanap buhay. Ayaw ko po silang magkawatak-watak pag ako'y nawala. Sabi ko po sa aking beloved ate, sabi ko po, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris, mamamatay na po ako. Sabi ko po sa kanya, sabi niya, manampalataya ka, walang imposible. Pagagalingin ka ng ating pinakamamahal Praise the na Lord, Panginoon hallelujah. Jesus. Sabi niya po sa akin, alam niyo po, andun nga po ako nung ako po'y talagang maraming gamot po na ibinigay po ng doktor, iniobserbahan lagi. Alam niyo po, sabi po ng doktor, lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun nga po ako sa bahay, talaga tiyan na marami pong gamot. Andun lamang po ako sa bahay na nagmumukmuk, nakahiga. Halos takot po ako na gumalaw dahil naranasan ko po ang mag-bleeding. Alam niyo po, nung ako pinasyalan po ng aking beloved ate, sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, itapon mo, sumama ka sa gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Alam niyo po, nung sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, hindi ko po kaya. Pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Sabi po ko po sa kanya, basta, sabi niya, sumama ka. Alam niyo po, pinaunlakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan sa gawain po natin sa Barangay Lukban pa po, pagdating ko po ang mga kapatiran na datnan ko po na sila po'y nagpupuri po. Alam niyo po, ang ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay, nagpuri na po akong nagpuri. Alam niyo po, nung pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Praise the Lord, hallelujah, Praise the hallelujah. Lord. Samantalang nasa bahay po ako, takot na takot po ako. Alam niyo po, nung nakalundag po ako, talagang pinalakas po ako ng ating Praise the pinakamamahal na Lord. Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa una panalangin po ng ating beloved pastor, Wildy Estrada Almeida, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa. Alam niyo po, ang sakit ko pong cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, na hallelujah, Jesus. hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nung baguhan po ako, talagang yung bahay po namin talagang nandyan. Butas-butas po, pati dingding, yung ano po, yung bubong po namin, kawayan po yan. Alam niyo po, tuwing bagyo, umalis po kami dahil natutuklap po. Alam niyo po, talagang ako po inuusig po. Sabi po nila, kung saan daw po kami, dahil napakahirap po ang aking buhay, kung saan daw po kami kumukuha ng pagkain, pamasahe, papunta sa banal na gawain, dahil noon po talagang andyan na wala po kaming kahit isang gamit. Talagang nilalakad po namin yung doon po sa amin dahil boundary po kami na nagsaing sa highway po. Malayo pa po, nilalakad po namin dahil wala po akong sasakyan. Kasama ko po yung aking mga apo. Dahil malilit pa po ang aking mga apo, talagang diyan na isinasama ko po sila kahit gabi po yan. Hindi po kami tumigil sa paglilingkod. Talagang nagpatuloy po ako. Alam niyo po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, yung dahil alam niyo po, wala po akong, hindi ko po mapagawa po yung aming bahay dahil yung yung hanap buhay ko, nagtitinda po ako dyan po sa bayan.
ang paninda ko pa po, kinukuha ko pa po sa aking beloved ate. Pag nakatinda po ako, pambili lamang po ng aming pagkain po ng aking mga anak, 5 po sila. Kaya yung bahay po namin, butas-butas po yan, tumutulo, pati dingding po butas. Alam niyo po, talagang nagpatuloy po ako sa paglilingkod. Hindi po ako binigo ng ating pinakamamahal na Pensos. Talagang andyan po, pinagpala talagang aming bahay. Ngayon, talagang naayos na rin po, bato na rin po. Hindi Praise na po kami the Lord. nababaha. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pensos. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po kahit yung gamit po namin, pinagkaluban niya po kami ng sariling motor po na may sidecar. Yung Praise the Lord, hallelujah. sinasaygayan po namin na papunta po sa banal na gawain. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Pensos. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Right, Panginoon amen. Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po ang aking pinsan po na nasa ibang bansa po, alam niyo po, talagang hindi ko po inaasahan po yan na nahihipo rin po ang kanilang puso po dahil po tumawag po sa amin na sabi niya, ate, yung hati po namin sa palay po, kunin niyo. Sabi niya po, talagang dahil pinapaararo po nila. Alam niyo po, talagang totoo po ang pagbibigay. Yung hati po namin sa inyo na po. Praise the Lord, hallelujah. Alam niyo po, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko po, napakabait niyo po dahil kahit hindi niyo po hinihiling, ibinibigay po ng ating Right, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa himala po sa pag-iingat po sa aking anak na siya po'y kinagat po ng ahas. Alas 9 po ng umaga po yan, kinagat ng ahas, alas 12 po. Dahil nakatira dyan po sa Barangay Malacanang, sa amin Barangay Tandok, nakadrive pa po ng motor, pumunta po sa aming bahay na talagang nanginginig po yan sa takot. Alam niyo po, sabi niya, naikinagat ako ng ahas. Sabi niya po, binalot niya po. Nung pagkaalis niya po, nakita ko po yung kagat ng ahas. Sabi ko po, sa oras na ito, sabi ko po, magpasalamat ka dahil kung tumalab yung kamandag ng minuto lang, marahil wala ka na. Sabi ko po sa kanya, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Pensos dahil po ang aking anak na yan, pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Pensos. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Pensos sa aking manugang po na siya po'y mayroon po siyang bato sa abdo. Alam niyo po, dahil nagtatrabaho po siya sa Maynila po, talagang nandiyan na dahil nakita po sa ultrasound po na may bato sa abdo, maraming gamot na ibinigay, talagang nandyan, niresitaan din po siya ng apple cider, nakatatlong galon na po. Wala po siyang kagalingan, yun po ang sanhi po, nanilaw po ang kanyang katawan, nagsusuka po yan, hindi na po makakain lang po ng 2 kutsara. Isinusuka niya po. Alam niyo po, nung nandun nga po, dahil nasa sulok na daw po siya umiiyak, sabi po namin, magbakasyon ka, sabi po namin, dahil isasama ka namin sa gawain dito sa San Carlos, gawain ng Jesus Miracle Crusades. Sabi po namin, alam niyo po, nung ang aking anak po, talagang sinama po, nagbakasyon po sila. Nung pagdating niya po dito, sinama po namin dito sa banal na gawain natin. Pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa 6 months po yan, talagang siya po'y kasama po namin Wednesday, Friday, Sunday. Nagpatuloy po yan sa 6 months na yan. Kasama po namin. Alam niyo po, nung nainip na po,
talagang umalis na po, pumunta sa Maynila. Pagdating niya po sa Maynila, siya po yung nagpa-ultrasound. Alam niyo po, nung nakita po sa ultrasound po, talagang clear po, wala na po yung bato niya. sa Lord, abdomen. hallelujah, hallelujah. Wala na po. Pinagaling na po ng ating Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ngayon po, nagpapasalamat po ako dahil doon po sila dumadalo po sa Amoranto po. Kaya sabi po namin, magpatuloy po kayo dahil kung hindi kayo magpapatuloy, sabi ko po, babalik yung sakit mo, sabi po namin. Kaya andun po sila po yung nagpapatuloy, naglilingkod po sila dahil isang sakayan lang po doon sa kanila sa Amoranto. Pwedeng malakad na rin daw po. Kaya malaking pagpapala po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. Dahil itong Talipaw anniversary po, andun po sila, sabi po ng aking anak, pupunta kayo dito, sabi niya, kung loobin, sabi ko po, magkita-kita tayo dyan sa Amoranto. Sabi ko po, kaya maraming salamat. Praise the Lord, sa ating hallelujah. pinakamamahal na Jesus sa lahat ng mga biyaya at pagpapala, sa pag-iingat, sa kagalingan, sa lahat pag-provide po ng aming araw-araw na pangkailangan. Maraming salamat sa lahat ng mga biyaya, pagpapalang physical, material. Higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating mahal na kapatid, ating beloved sister Norma Binluan, sa pinagpalang buhay na patotong yan. Hallelujah. Tunay mo ating pinakamamahal na Panginoon ay great provider. Hallelujah. Talagang hindi pagkukulangin ng mga anak ng Diyos. Hallelujah. Sa lahat ng kanilang mga pangangailangan na mahal. Talagang isang talagang ama na talagang iniisip lahat ng mga pangangailangan na mahal. Talagang ipoprovide talaga na mahal. At lalo tigit grabe mga pag-iingat na mahal. Grabe natuklaw ng ahas na mahal. Kung wala sa paglilingkod ang ating mga mahal na kapatid, hallelujah, at sigurado yan, 6 feet below the ground, hallelujah. Ganyang kadelikado mga matuklaw ng ahas na mahal. Hallelujah, talagang segundo lamang na mahal, kakalat kaagad ang kamandag niya na mahal. At pasok sa utak, mapaparalyze man mahal hanggang sa mamatay na yan man mahal. Ngunit talagang ang ating Diyos ay Diyos ng himala. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na sa ating paglilingkod man mahal ay walang kalugihan. Everything is to gain, nothing is to lose, hallelujah. Talagang patuloy, talagang yan ang pribilehiyo ng mga Kristiyano na makapaglingkod sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Talagang nandun habang tayo nagbibiyahe papunta sa kaharian ng langit, hallelujah, sa ating patuloy na paglilingkod, minamahal. Ngunit ang mga pagpapala, minamahal, habang sa ating paglalakbay, minamahal, nandyan, patuloy pinagkakaloob ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord, hallelujah. At bago natin tawagin ang ating mahal na kapatid, tayo muna tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Glory to Jesus, glory to God. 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 This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it, and be glad in it. For this
Ang araw na ito ay gawa ng Diyos, ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya, at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. Tayo magsaya at purihin siya. Ang araw na ito ay gawa ng Diyos. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes, I'm free to be the servant of the Lord. He told me how to praise Him. He told me how to sing a song. He told me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes, I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes, I'm free to be the servant of the Lord. He told me how to praise Him. He told me how to sing a song. He told me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. The joy of the Lord is my strength. For the joy of the Lord is my strength. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. He gives me living water and I thirst no more. For the joy of the Lord is my strength. Palakpakan mo na rin ang kamamahal ng Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo makinig ng mahal sa mga pagbabahagi ng mga buhay na patotoo. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mga kapatid, ating beloved Brother Arnold Dudado. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating mga kapatid, ating beloved sister Corazon Juan. Amen, praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba, pagluluhati, pagparangal ay aking pinaabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At dobling pagalang sa ating minamahal, ginagalang Malapastor, Luis Estrada Almeida, ang uling propeta sa ating kapanahon. Hallelujah. At kailanman din natin malilimutan ang ganito ang turo at aral ng ating beloved Mamader, Assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. At ang Padre rin sa kanilang mabuting mga anak at sa inyong mamahal, mga manggagawa, sa lahat na ginagamit sa uwasan na ating pinakamahal na Panginoon, sa ating ordained preacher, hallelujah, at sa inyong mamahal mga kapatiran, at sa mga lahat na nanonood ng YouTube and Facebook, hallelujah. Isang magpalang hating gabi po sa ating lahat, hallelujah. Amen. Mamahal, lubos sa aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na ako na may nabigyan ng itong pagkakataon na aking patuto sa inyo ang kadakilaan ng ating pinakamamahal sa Panginoong Jesus sa aking buhay. Una ko pinapasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon ang patuloy na kalakasan sa aking pisikal, mamahal, higit sa espiritual, sa araw-araw na aming pamumuhay, sa pag-iingat ng ating pinakamahal na Panginoon, sa kapayapaan ng aming buhay, sa katiwasan ng aming buhay. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, yung sa tuwiti na aming naramdaman ang kanyang kabutihan na kailanman hindi siya nagkulang sa amin. Hallelujah. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa magpalang yan mamahal. Aking patuturin mamahal kung paano ako naligtas dito sa gawain ng ating pinakamahal na Panginoon sa Jesus Miracle. Hallelujah. Mamahal ang aking buhay nung araw mamahal sa aking kabataan. Hallelujah. Bagaman nung araw, ang aking beloved Lola, nakita ko na masigasig na naglilingkod dito sa gawain ito. Hallelujah. Na nung araw aking beloved Lola, masasabi kong ito'y makadiyos mamahal. Bakit mamahal? Dahil bagaman nung araw mamahal, ito'y hindi pa nakasumbong sa katotohanan mamahal. Nakita ko sa kanyang buhay mamahal yung kaininan, kaayusan ng kanyang pamumuhay, maging sa pagsasalita mamahal. Na bagaman magyasang nakakilala sa mahal Panginoon, dahil sa kanyang mga dinadalawang sikta din naman siya mamahal. Ngunit ang kanyang karamdaman ng araw mamahal, ito hindi gumagaling-galing mamahal. Hallelujah. Sa patuloy na naghahanap ng aking beloved Lola mamahal ng katotohanan, ang gawain Diyos Miracle Crusade, ito ay kanyang natagpuan sa dako ng Marikina mamahal.
Dahil nung araw mahal, ako'y talagang malapit sa aking beloved Lola mahal. Hallelujah. Nakita ko sa kanyang buhay mahal yung kagalakan sa paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa kanyang paglilingkod mahal, ang aking beloved Lola mahal sa patuloy na paglilingkod. Dahil sa kanyang karamdaman sa sakit sa puso, sa patuloy na paglilingkod sa unang pagluhod ng ating beloved pastor mahal, ang kanyang karamdamang sakit sa puso, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ganun nga mahal, aking beloved Lola sa aking buhay, lagi siya nagsasabi mahal na huwag sayangin ang aking buhay na maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, maging sa kanyang mga anak, mga apo, mga pinsan mahal. Kung siya'y nagpapatuto mahal, grabing kagalakan na ito'y laging naluluha mahal. Hallelujah. Ganun ang aking buhay mahal, nakikita ko sa aking beloved Lola, ngunit sa aking kabataan, yung katigasan ng ulo nandyan mahal. Hallelujah. Ito'y binabaliwala ko lang mahal na akala ko ganun-ganun lang paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon. Kung mahal, ang aking paniniwala sa ating pinakamahal na Panginoon, ito'y mababaw mahal. Kaya naman, nung araw mahal, walang kapangyarihan, labanan ang kasalanan mahal. Ako'y nasadlak sa matinding bisyo mahal, nandiyan yung pagsusugal, pag-iinom, pagdadrugs mahal, na walang kapayapaan sa aking puso't isipan mahal. Na yung isang pamilya mahal, nagbibigay sa akin ng sakit ng ulo, problema, ito'y pinalano ko yung imasakar mahal. Hallelujah. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon, ito'y hindi tuloy mamahal. Hallelujah. Dahil sa aking kaguluhan, sa aking puso't isipan mahal, ang aking beloved Lola, walang sawa na nagpapatutuo na sabi niya, maglingkod ng seryoso sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa kanong kalagayan mahal, ako'y talagang sumama sa aking beloved Lola sa dako ng kunitan mahal dahil sa aking kaguluhan sa aking buhay na wala nang, hallelujah, wala nang pag-asa mahal. Hallelujah. Kaya sa aking pagdalaw mahal sa dako ng kunitan ng araw mahal, lahat na tumatay dito sa pulpito mahal, ito'y aking pinapakinggan, mga patutuo, mga pangangaral ng ating beloved pastor, beloved mother mahal. At ito'y aking sinapuso at sinaisip mahal. Hallelujah. Na sana mangyari yung mga himala sa aking buhay na ako'y mabago mang mahal. Ngunit mahal, hindi ako nagkamali sa aking mga panalangin mahal na kasama ang pagtanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, pagpapaptismo mahal, at kasama ang pag-aayon sa dako ng pambangga. Hallelujah. Na ako'y tugon ng ating pinakamahal na Panginoon. Totoo, mamahal yung may kasamang pagsakripisyo na hiningi natin sa mahal Panginoon. Hallelujah. Paglabas ko ng pastoral house ng Pampanga mong mahal, grabing kagalakan sa aking puso't isipan. Praise the Hallelujah. Lord. Hallelujah. Yung mga problema mahal na wala sa akin mga mahal. Totoo ang ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo itong mahal. Kaya mamahal, aking napatunayan na napakadakila na ating pinakamahal na Panginoon sa misteryo itong mahal. Right. Na sa patuloy na paglilingkod mga mahal, bagaman hindi puro rosa paglilingkod mga mahal. Hallelujah. Minsan tayo hallelujah, nagkukulang sa paglilingkod. Hallelujah. Tayo nadadapa ang mahal, ngunit kailanman mamahal ang ating pinakamahal na Panginoon, kailanman hindi nagkulang sa atin mga mahal. Hallelujah. Na nandyan yung mga pagkapala na aking nakamtan sa patuloy na paglilingkod mga mahal. Hallelujah. Ako'y binago ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging sa kabandalan mo mahal dahil nung araw mo mahal. Hallelujah. Hirap ako magsumunod sa kabandalan. Ngunit sabi ng isang kapatiran mo mahal, talagang sundin ang kabandalan mo mahal. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga kapatiran na nagmamalasakit, sa mga kapatid nila mahal na ako'y napalalahanan na sumunod sa kabandalan dahil nung araw mahal sa dako ng Marikina, bagaman ako'y dumadalo mahal, ako'y pasando-sando pa rin at papantalo ng butas-butas pa mahal. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa lubos ng pagbabago sa aking buhay mahal. Hallelujah. Maging sa pagmumura mahal, na nung araw ako'y matuwa, magalit ako'y nagmumura mahal. Sa patuloy na paglilingkod, hallelujah, ako'y binago ng ating pinakamahal na Panginoon sa pagmumura mahal. Hallelujah. Praise the Lord. Amen mahal, akin din pinasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoong Isus na sa pag-iingat niya sa akin mahal, na nung araw mahal, sa aking pagmamaniho mahal, talagang nandyan yung mga disgrasya mahal. Ngunit sa pagsigaw lang ng hallelujah, praise the Lord, ako'y iniingatan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya lubos-lubos na aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa kabutihan niya sa akin mahal. Sa na aking mahal sa buhay mahal na nandiyan yung mga pag-iingat mamahal kung kami nagkakasakit mamahal, panalangin at pagtitiwala, pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon. Walang anumang gamot mamahal, kami pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus.
Amen. Praise Praise the Lord. Kaya salamat sa mga pagpalangin mahal. Maging aking beloved tita mahal. Akin rin ipatok sa inyo mahal kung gaano kadakila ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil nung araw mahal, ito'y una na bautismuhan sa dako ng Maynila mahal. Ngunit hindi ito nagpatuloy mahal dahil sa kanyang negosyo. Hallelujah. Sa ganung kalagayan mahal, naglaho ng panahon, ito'y nagkaroon ng karamdamang kulang mahal na talagang namansa ang kanyang katawan mahal na pasintapat sa kumakain mahal, ito'y nagdudumi na parang giniling. Hallelujah. Ngunit nung bago pandemya mahal, ito'y sinama ng aking mahal na inasada ko ng Antipolo dahil sa kabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, ang aking beloved nanay, ito'y naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, 10 na aking mga kapatid. Sa pagdalo ng aking beloved tita, mahal, sa dako ng Antipolo, kasama pag-isis sa pastoral, mahal, ang kanyang karamdamang kulam, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Kaya salamat sa magpalangin mga mahal, maging 10 na mahal sa buhay na kung sila nagkakasakit talaga mahal, sa unang pagload ng ating beloved pastor, maging kami mahal, kami pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Patuko ko rin mamahal, i-share ko rin sa inyo mamahal, sa aking mga pamangkin mamahal, sa dako ng Antipolo, yung natapos na recognition mamahal, Bible School nila mamahal, aking pinasalamat sa ating pinakamahal ng Panginoon. Hallelujah, na ito'y nagiging halos magkasunod-sunod silang mamahal, ito'y naging top lahat mamahal sa kabagan na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Mamahal, ang aking mga pamangkin mamahal, maging aking kapatid. Hallelujah. Share ko lang mamahal na aming natutunan sa pangalan ating beloved Mama Dear mamahal na pag nasa gawain mamahal, ang ating puso't isipan mamahal, ito'y nakapokus sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Mamahal, salamat sa mahal Panginoon dahil ang aking mga pamangkin mamahal, ito'y hindi ito nasanay sa cellphone mamahal. Pag kami dumadala mamahal, maging sa kasulukuyan mamahal, ang aking mga pamangkin mamahal, ito'y malalaki na, maging kami mamahal. Kami hindi nagsiselfon mamahal, maliban na lang kung may emergency o importanteng bagay mamahal. Dahil ayon sa patuturo ng ating beloved pastor mamahal, Mama Dear mamahal, tayo magseryoso mamahal sa gawain ng ating pinakamahal na Panginoon. Ano pa kaya mamahal kung tayo naglalaro lamang dito mamahal ang cellphone sa gawain ng ating pinakamahal na Panginoon? Isang nakakatakot na bagay mamahal, hallelujah, ating palagaan ng ating paglilingkod mamahal, ang pagkatawag sa ating pinakamahal na Panginoon. Kaya lubos na aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon na aking mga pamangkin mamahal, maging aking mga kapatid. Hindi sila maligalig mamahal sa gawain mamahal. Mga mahal, share ko lang mahal, yung mga bata talaga mahal, hindi cellphone mga mahal ang papabib sa bata. Dahil nung araw mahal, yung mga pamangkin ko mahal, yung ito'y maliliit pa, bagaman ito'y medyo malaki na ngayon dahil challenge ko pa rin mahal, pero ito'y nasa edad na 12 pataas may mahal. Grabing kabagan nating pinakamahal na Panginoon. Ito'y hindi maligalig mahal sa kanilang inuupuan lang mahal. Kaya salamat sa mahal Panginoon sa mga pagtutura, mga ating beloved ng Pader na aming itong napakinabangan mahal na ito'y sa tutina, ito'y lagi namin sinasabi mahal na pagdating sa gawain talaga, palagan talaga mahal. Kaya salamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga totoong nagpagal ating beloved pastor, ating beloved Mama Dear mahal na isa ako sa kinabagan sa misteryo ito mga mahal na lubos na pinagpala. Kaya salamat sa mga pagpalang aking nakapatan mahal mula sa mga pagpalang material, physical, higit sa spiritual. Kaya lahat ng kapurihan, pasalamat ay aking minalik sa ating pinakamahal na Presos po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ating sabay-sabay mga minamahal na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. God bless po sa ating beloved Brother Arnel Nodado sa kanyang buhay at pinagpalang patutuon na tunay na mga minamahal na ang ating dakilang Diyos ay talagang patuloy na tayo ay kanyang pinag-iingatan lalo na sa ating buhay ay talagang tunay na naglilingkod sa ating dakilang Diyos. Mga minamahal na alam natin, ayan ay pangako ng ating dakilang Diyos na talagang ang kanyang pangako, mga minamahal, noon na yan na pangako ng ating dakilang Diyos ay talagang yan ay patuloy na talagang natutupad
sa ating mga buhay. Bakit mga minamahal? Dahil ating talagang sinusunod ang kalooban ng ating dakilang Diyos na sa ating buhay, na talagang iba't iba ang ating ginagalawan mga minamahal, iba't ibang lugar ang ating pinupuntahan, ngunit salamat sa ating dakilang Diyos dahil nandyan ang kanyang patuloy na pag-iingat, at salamat sa ating dakilang Diyos dahil may propeta ang ating dakilang Diyos na siyang talagang nanalangin sa bawat isa sa atin, at nag-ayuno, at tayong lahat dito mga minamahal ay naabot ng panalangin at pag-ayuno ng ating dakilang Diyos. At higit sa lahat mga minamahal, talagang taglay natin, taglay ng bawat isa ang talagang kagalingan, taglay natin ang nandyan ang pagpapala ng ating dakilang Diyos. Kaya sino mga minamahal ang hindi maglilingkod sa ating dakilang Diyos? Amen. Lalong-lalo na po sa ating mga beloved live webcast viewers, na alam din natin na talagang sa inyong buhay ay andyan din ang mga biyaya at talagang pagpapala, pag-iingat ng ating dakilang Diyos. Ang gawin lang natin ay tayo ay dumalo sa banal na gawain ng ating dakilang Diyos dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry mga minamahal. At alam natin na ang gawain ng GMCI mga minamahal ay kahit saang lugar ng ating bansa, kahit saang syudad, ay nandyan ang banal na gawain ng ating dakilang Diyos. At ang gawin nyo lamang po ay ihagbang ang inyong mga paa at dumalo, at inyong makikita na talagang totoo talaga ang Diyos na pinaglilingkuran dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Praise the Lord. Atin sabay-sabay mga minamahal na palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. At ating pinapaabot ang mapagpalang hating gabi sa ating iginagalang na Ebanghelista, Pastor Wilson Almeida, at sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, and we always cherish and blessed teachings and memories of our dearly assistant pastor, Lina Kumon Almeida, at sa inyong lahat, beloved brethren, sa ating beloved pastoral workers, sa ating beloved elders na ating kasama ngayon, and also sa ating mga live webcast viewers sa mandako ng mundo. Purihin ang ating dakilang Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at ating binibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Corazon Juan, at sundan po siya ng ating beloved brother Jose Padua. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas sa papupuri, pagluluhati sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Dobling Lord. paggalang po sa ating pong kagalang-galang po na mahal na Pastor Wilde Estrada Almeida, maging po sa turo at aral po na iniwan po ng ating pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa buong Almeida children, maging po sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa pangasiwa po natin ordained preacher, sa inyo pong lahat po ng mga kapatiran, magandang gabi po sa ating pong lahat. Ako pinagpupuri at nagpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus na
pasalamatan ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nung after po ng gawain po ng Sunday po, yung aking manugang po na buntis po ay nanganak na po, na bagamat yung baby po niya ay nasa incubator po kasi po kulang pa po ng buwan, napaaga pong lumabas yung baby. Ako napapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon na andyan po yung paggabay sa kanyang panganganak, pag-iingat. Sabi ko po sa kanilang mag-asawa na manalangin po tayo sa mahal na Panginoon kung anong kalooban, kung ang batang yan ay para sa atin, bahala na po ang mahal na Panginoon, nagagawa po ng paraan, sabi ko po sa kanila. Kasi po nung binubuntis po yan, simula po nung nagbubuntis, sobra pong selan po na kinakonfine po namin yan kasi po sobrang makaamoy lang po ng konti. Andiyan po palagi pong nagsusuka. Kaya siguro po ganun po ang nangyari sa baby na napaaga pong lumabas na ganun. Nabagamat ganun po ang nangyari, ako pinapasalamatan ko pa rin sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na kasi po paglabas po ng baby, akala po ng aking anak ay wala na po kasi maitim na po, hindi po siya umiyak. So bali 5 days na po kahapon po. Kaya ako pinapupuri at papasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon na siya po ay lumalaban. Maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon na taong 1994 po, nakilala ko po ang ating po pinakamamahal na Panginoon sa gawain po ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na dati-dati po, marami po akong taglay po nakaramdaman. Andyan po yung pananakit po ng aking ulo, maging po paninikip ng aking dibdib na noon po, pag sinusumpong po itong dibdib ko, sabi ko po kung pwedeng biyakin para po malaman kung ano pong nilalaman. Maging po pananakit po ng aking likod. Subalit, maraming salamat po sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tinanggap ko po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus na pabautismo sa tubig sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa kahabagan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa pangunang panalangin po ng ating mga magulang sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, kinahabagan po ako, pinagpala po ako, pinagaling po ako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Na wala po akong ininom sa patuloy po naming pagsunod po sa kanyang mga kalooban, pagdalo po ng 3 beses sa isang linggo. Pinagaling po ako ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord, hallelujah. Dumating po yung time po na sa taong din po yung nakikilala ko po ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nakaroon po ako ng sakit po na ito po ay sign po ng leukemia. Nagkaroon po yung katawan ko po ng mga pasa. Subalit ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na simula po nung nakilala ko ang ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang sa mga oras pong ito, yung sakit ko po na mga pasa po sa aking katawan, ito po ay inalis at pinagaling po natin po pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Kaya ako pinagpupuri na papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapalang yan. Maraming salamat po sa ating pong kagalang-galang na malapastor. Kinabagan po ako, naabot po ako ng kanila pong panalangin. Kaya ako pinupupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon na maging po pag-iingat po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa aking pong mga minamahal na mga anak sa kanilang pagtatrabaho. Andiyan po yung paggabay po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako pinupupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapala po na pinakakaloob niya po sa amin pong mga araw-araw na pangangailangan. Diyan po pinakakaloob po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinupupuri na papasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon maging po
na kinabagan po ako, na bagaman di po ako karapat dapat. Ako po nirapat po ng ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus na ginagamit po bilang sa mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat tanging po sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Corazon Juan sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo at tunay na talagang salamat sa ating dakilang Diyos dahil ang ating beloved nanay, kung ating napakinggan ang kanyang patotoo mga minamahal na talagang taglay ang talagang karamdaman na talagang yan ay nagpahirap sa kanilang buhay at salamat sa ating dakilang Diyos at yung kanyang karamdaman nung siya ay talagang sumampalataya sa ating dakilang Diyos, nagpabautismo sa tubig sa magkapanyang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sila po ay talagang pinagaling ng ating dakilang Diyos. Kaya't mga minamahal, totoo yung salita ng ating dakilang Diyos na ang sabi na kaya't ang sinuman ang na kay Kristo, siya na ay bagong nilalang. Ang mga dating bagay ay wala na. Narito sila ay pawang mga bago na. So, ibig sabihin doon mga minamahal, doon sa word na wala na yung mga dating bagay na karamdaman. Dahil ang sabi nga, kaya't kung ang sino man ay na kay Kristo, siya na ay bagong nilalang. So salamat sa ating dakilang Diyos. Imagine mga minamahal, 1994 na talagang yun ang karamdaman ng ating beloved nanay mga minamahal. 2024 na ngayon mga minamahal. That was 30 years na mga minamahal at ating nakita na ang ating beloved nanay ay talagang malakas at talagang patuloy na naglilingkod sa ating dakilang Diyos. Kaya tunay na siya po ay pinagpala sa kanyang buhay. Amen. Kaya sa ating paglilingkod mga minamahal ay talagang patuloy lamang mga minamahal sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos dahil kung tayo ay talagang patuloy na talagang naglilingkod, tapat, talagang genuine, na talagang naglilingkod sa ating dakilang Diyos, na talagang nandito sa ating puso, ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at pagdating ng karamdaman, pagdating ng mga problema, isang tawag lang natin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, talagang mayroong katugunan mga minamahal. Amen. At sa ating buhay, sa ating paglilingkod, talagang nariyan mga minamahal ang mga pagsubok sa ating buhay. Amen. Katulad ng kanyang beloved manugang mga minamahal na talagang hindi pa on time yung panganganak ng kanyang beloved manugang mga minamahal. Ngunit yan ay talagang tayo ay sinusubukan ng ating dakilang Diyos, ang ating pananampalataya na tinitignan yan ng ating dakilang Diyos. Dahil ang sabi nga sa 1 Corinthians chapter 10 verse 13 na wala pang pagsubok na dinanas ng tao na hindi dinanas. Lahat ng tao ay dinadanas natin yan. Ang sabi pa nga, pagdating ng pagsubok, tayo ay bibigyan ng kalakasan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Yan ang pangako ng ating dakilang Diyos. Amen. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise, O Lord! Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved brother Jose Padua
at sundan po siya ng ating beloved Sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluhati, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako po nagpapaabot ng dubling paggalang, pagbati sa ating ginagalang beloved Pastor, Evangelist Will Estrada Almeida. Ganun din po sa hindi natin makalimutan na turo at aral na ating kagagalang beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa lahat ng family, Almeida family, sa lahat po ng mga manggagawa, sa inyo mga kapatiran, magandang hating gabi po sa atin lahat. Hallelujah. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Bagyan na naman po ako ng pagkakataon upang ipahayag ang mga pasalamatan, ang mga kamangha-mangha ang ginawa ng ating pinakamamahal na Jesus sa aming buhay. Tunay po mga minamahal, nung hindi pa ako nakakilala sa ministeryong ito, nandyan na magulo po ang aming buhay, walang kapayapaan sa puso't isipan, na dyan na lagi po kami nag-aaway ng aking malasawa dahil po sa aking mga bisyo, mga minamahal. Talagang, nung araw minamahal, nung hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Jesus, talagang lahat ng mga bisyo ng kalakihan nasa akin po mga minamahal. Pag-inom ng alak, pagsugal, panigarilyo, talagang dyan. Talagang, pag ako pinalalasing mga minamahal, dyan na kayo po nag-aaway ng aking mahal na asawa. Subalit, totoo po minamahal, nung ako po nakakilala sa ministeryong ito, na tunay po minamahal na talagang tinanggap ko po ang ating pinakamamahal na Jesus na Diyos at Hari ng aking buhay. Tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po minamahal na aking mga bisyo, mga minamahal, ay naris po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Ganoon din po mga minamahal, aking mga loved ones na may mga karamdaman, lalo aking mga asawa na may sakit sa puso, diabetes po mga minamahal. Nung siya po aking inanyahan, mga minamahal, sumama mga minamahal sa gawain ito mga minamahal, siya rin po naglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus, ang aking mahal na asawa na may karamdaman na sakit sa puso, diabetes, tunay po na ito po unti-unti nga pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Ganun din po aking mahal na ama sa laman, na lagi po siya nahihilo. Noon siya rin po naglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, siya rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Ganun din po aking mahal na ina, na may karamdaman din po minamahal, masakit niya mga minamahal, talagang nung siya rin pinaglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, tunay po na siya rin po pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus, bagamat aking mahal na ama, mga mahal na ina, nasa piling na po na ating pinakamamahal na Jesus, na talagang dinugtungan ang pinakamamahal na Jesus ang kanilang buhay na may 20 years mga minamahal na nakapaglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Ganun din po aking mahal na kapatid na may cancer, minamahal. Siya rin po naglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Siya po pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Aking mahal na tiyahin na may nasa baling ng karamdaman. Talagang hindi na po siya kumakain. Butot balat na po siya mga minamahal. Hindi na po siya nakakakilala mga minamahal nung siya pinuntahan ng mga manggagawa. Tunay po minamahal na aking mahal na tiyahin nang siya pinilihan sa unang dalangin na ating galang-galang po na ating beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida. Tunay po minamahal, aking mahal na tiyahin, siya po instant pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Marami po mga minamahal aking mga loved ones na pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. At ganun din po minamahal na aking mga loved ones na aking mahal na kapatid na nung siya po'y nakurinti mga minamahal, nahawakan niya yung live wire mga minamahal, talagang
andyan na talagang makikita mo, minamahal, talagang wala nang buhay ang aking mahal na kapatid, yung kanyang katawan, parang tila mga minamahal nakasabi sa wire, mga minamahal, talagang wala nang buhay yung mga minamahal. Subalit, totoo po ang ating Diyos na pinaglilingkuran, na talagang siya po'y nag-iingat, mga minamahal. Aking mahal na kapatid, mga minamahal, siya po'y binuhay ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Ganon din po aking mga mahal na ina sa laman, aking mga kapatid, pamangkin po. Mahigit 10 po sila, mga minamahal, nung sila po na-aksidente sa dako ng Tarlac, mga minamahal, ang kanilang jeep na sinakyan po, minamahal natin. Ito po matanggal po yung gulong sa harap, minamahal. Ito pinagsirko-sirko po, minamahal. Talagang pag makikita mo yung jeep, talagang tupin-tupoy, parang lahat ng sardinas, minamahal. Talagang iisipin mo na walang mabubuhay. Subalit totoo po ang ating Diyos na pinaglilingkuran, nag-iingat po, minamahal, sapagkat aking mahal na inasalaman nung nasambit niya yung Hallelujah, praise the Lord. Tunay po, minamahal, na sila po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Yun po, yung banglingkod na pagka sa amin, papunta sa amin, pagka umulan po, minamahal, sapagkat hindi pa simentado yung ibang daan, minamahal. Pag umulan, talagang napakadulas po, minamahal, sa aking pagdadrive ng motor, talagang muntik po akong talagang nahulog sa kung po, minamahal, sa may palayan po, minamahal, presdaan po, minamahal. Tunay po, minamahal, na talagang pagsambi ko po ng Hallelujah, praise the Lord. Tunay po na ako pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Ganoon din po, minamahal, andyan namin kahirapan sa buhay na dati po lagi isa po lang po kaming fish vendor, minamahal, nagtitindala ng isda dito sa may dako ng San Carlos, mga minamahal. Napakahirap po ang aming buhay, mga minamahal. Talagang hating gabi, alas 12, umalis po kami para mamili na aming mga paninda. Ilang years po, mga minamahal. Talagang grabing hirap po, minamahal. Talagang wala po kaming, nakatira lang po kami sa squatter area, mga minamahal. Napakalit lang po yung bahay na tinitira namin, baro-baro, may tagpi-tagpi yung dingding po namin, mga minamahal. Isang papag lang po na doon kumakain, natutulog ng aking mahal anak, aking mahal asawa, minamahal. Talagang grabe pong hirap po, minamahal. At nung napakinggan po namin yung pagbibigay na ito po susi ng pagpapala, sinunod po namin yung mga minamahal. Kami pinagtapat, paglingkod sa pagbibigay. Totoo po, minamahal, na kami po pinakaluban ng bahay, sariling bahay at lupa ng ating pinakamamahal na Panginoon dito sa Pangasinan na mayroon din po sa Manila. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa mga pagpapala na yan na pinakalob na ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na grabe po na pagka andyan ang mga problema, nung manalangin ka, magpuri ka sa ating pinakamamahal na Jesus, ang mga problema na yan ay lulutasin ng ating pinakamamahal na Jesus. Pag nakaroon ka ng karamdaman, gagawin mo lang mag-ayuno, magpuri sa ating pinakamamahal na Jesus, magsumamo ang karamdaman mo. Iliyas mo lang sa unang dalangin, ating kagalang-galang beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida. Tunay po na ito po'y pinagagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord, hallelujah. Maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus, mga na siya po'y nadako sa gawain ito na talagang totoo ang ating Diyos na pinaglilingkuran sa gawain ito na buhay po, mga minamahal, hallelujah. Sapagkat talagang minsan, mga minamahal, yung bang lingkod, pagka ako'y nagkakaroon ng karamdaman, talagang andyan, nagsusumamo po ako, walang gamot na iniinom, mga minamahal. Ilinas ko lang sarili ko, magsumamo sa ating pinakamamahal na Jesus. Ako pinagagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa mga pagpapala na pinagkakalob sa amin ng ating pinakamamahal na Jesus, sa pag-provide niya ng aming pangangailangan sa araw-araw. Talagang wala po kaming hanap buhay ngayon, mga minamahal. Nasa bahay lang po kami, mga minamahal. Tunay po, minamahal, aking pinakamamahal na Jesus. Siya po nagpo-provide lahat ng aming mga pangangailangan, mga minamahal, hallelujah. Talagang dati-dati po, kailangan po namin gumising para maghanap buhay. Pero ngayon, mga minamahal, kahit nasa bahay lang po kami, andyan ating pinakamamahal na Jesus na po-provide ng aming pangangailangan. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus, sa mga
pagpapalang material, financial, physical, higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po lahat ng kapurihan pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Jose Padua sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na salamat sa ating dakilang Diyos na talagang tunay na pinagpala ang ating beloved kapatid na talagang ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay buhay at magkapangyarihan. Mga minamahal, imagine yung karamdaman sa puso mga minamahal na which is alam natin na pag ang puso mga minamahal ay yan ay naapektuhan mga minamahal, maaring ang isang tao ay talagang mawala ang buhay. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos sa unang panalangin ng ating ginagalang na Ebanghilista Pastor Will Estrada Almeida, yung sakit sa puso, ito ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Nida Bakuyag at sundan po ng inyong abang lingkod. Praise the Lord! Hallelujah! Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po. Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Weldish Gerald Almeida at di natin malilimutan ang mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina si Almeida at nagpapabot din po ako ng pagbati sa kanilang beloved children at nagpapabot din po ako ng pagbati rin po sa ating buong Almeida family at sa ating mga beloved pastoral workers, sa inyong mga kapatiran na magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus dahil po nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko po ang mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise God. Alam niyo mga minamahal, tunay nga na napakabuti ng mahal na Panginoong Yesus sa gawain ito po dahil po ako po mga minamahal, talagang dati hindi po ko talaga naniniwala sa mga ganitong gawain, napakahirap ko pong akayin sapagkat talagang ako po mga minamahal ay isang Katoliko, sarado Katoliko po ako mga minamahal, kaya hindi po ako basta-basta po mga minamahal, ngunit alam niyo po mga minamahal, tunay po na napakabait ng mahal na Panginoong Yesus dahil ginamit po ang aking beloved kong anak na siya po ay may karamdaman galis po sa kanyang buong katawan pong mga minamahal mula ulo hanggang sa kanyang talampakan pong mga minamahal. Ito po ay punong-puno ng galis. Hallelujah, praise God. Talagang dinala ko po ito sa pagamutan po ang mga minamahal. Pabalik-balik po kami dyan sa may San Lazaro Hospital. Espesyalistang doktor na po ang tumitingin sa aking beloved kong anak. Ngunit wala pong kagalingan po mga minamahal. Yung mga gamot pong iginagamot pong mga minamahal, ito po ay pansamantalang kagalingan lamang po. At alam niyo mga minamahal, lahat ng kaparaanan na nais ko pong gumaling ang aking anak, ginawa ko pong mga minamahal dahil sa kagustuhan ko pong gumaling pong aking anak. Ngunit bigo po ako mga minamahal hanggang sa naalala ko po is, ito yung isang kapatiran po mga minamahal na walang sawa po na mag-share po ng kabutihan dito po sa gawang ito po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal na dahil sa paghahanap ko po mga minamahal, nandiyan po mga minamahal na pinaunlakan ko na lamang po yung paanyaya ng isang kapatiran pong mga minamahal at sinubukan ko nga pong dumalo po sa banal na gawain. Ito po, dito po sa dako ng Marikina pa po mga minamahal, ang banal na gawain po mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal, sa unang dalawa ko po mga minamahal na araw ng linggo po yun mga minamahal. At tunay nga po mga minamahal na dito ko po talaga nasaksihan po mga minamahal dahil nakita ko po talaga ang mga patotoo ng mga kapatiran po natin po mga minamahal sa kanilang mga karamdaman na talagang
tinanggihan na po ng doktor po mga minamahal ang kanilang karamdaman po mga minamahal. Katulad ng cancer po mga minamahal na sila po mga minamahal ay tinanggihan na po ng doktor po mga minamahal hospital. At nung dinala po nila sa gawain ito po mga minamahal at sila po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus, sila po ay pinagaling ng mahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord. Hallelujah. Tunay nga po mga minamahal sa namangha po ako mga minamahal sa isang patotoo po mga minamahal na isang kitongin po mga minamahal na tunay nga po mga minamahal na yung kanyang daliri po mga minamahal na ipinakita niya po mga minamahal dahil sa kitong po mga minamahal. Ito po'y pudpud na po mga minamahal. Ngunit nung sila po mga minamahal ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus, yung karamdaman niyang kitong po, ito po ay pinagaling din po ng mahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord. Alam niyo mga Hallelujah. minamahal, sa mga pakikinig ko ng mga patotoo po mga minamahal, nagkaroon po ako ng pananampalataya po mga minamahal. At nandyan po mga minamahal, bagamat unang-unang ko pong makadalo po sa banal na gawain, talagang yung mga patotoong yun po mga minamahal ay talagang ito po ay talagang nag-ano po sa akin puso't isipan po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, talagang pagkatapos po ng banal na gawain po mga minamahal, tinanggap ko po ang mahal na Panginoong Yesus bilang aking tagapagligtas po mga minamahal, hari ng aking buhay po mga minamahal. At pagkatapos ng gawain, tumanggap po ako ng bautismo sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Yesus. Alam niyo mga minamahal, sa aking patuloy na pagdadalo po sa banal na gawain ito po mga minamahal, alam niyo po hindi ko na po namalayan sa 3 beses ko pong pagdalo po sa banal na gawain ito po. Wala pa pong 1 buwan sa aking pagdalo po mga minamahal. Yung karamdaman ng aking mahal kong anak po mga minamahal na hindi ko na po alam kung anong gagawin ko po mga minamahal. Sa kahabagan ng mahal na Panginoong Yesus, sa pangunat panalangin ng ating mahal na Pastor Weldy Estrada Almeida, ito po ay nilinis at pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Yesus. Lord. Hallelujah. Alam niyo mga minamahal, andyan din po mga minamahal sa aking patuloy na pagdalo po mga minamahal, talagang sa paglakad ng taon po mga minamahal, talagang nandyan sinubukan ako sa aking pananampalataya po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, year 2004 po mga minamahal, nung ako po'y nakunan po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, nag-bleeding po ako 1 linggo po mga minamahal. Hanggang talagang nandyan na talagang hinang-hina na po ako mga minamahal dahil sa dugo pong nawawala na po sa akin po mga minamahal, lumalabas po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, talagang nandyan po, nanampalataya po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, inabot na po ng 6 na araw na po mga minamahal, yung pabibleeding ko po mga minamahal at sa akin pong pakiramdam na po mga minamahal ay nanghihina na po ako mga minamahal. Ngunit nandyan po na ako po'y nananampalataya sa mahal na Panginoon, wala pong imposible po mga minamahal dahil po alam ko po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus ay hindi niya po tayo pababayaan po mga minamahal. Bagamat yung pitos po mga minamahal ay nandito po sa aking sinapupunan at talagang ito po ay bulok na po mga minamahal. Tunay ang ating Diyos na buhay at talagang hindi niya po ako pinabayaan po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, ang ginawa ko lang po mga minamahal ay nagpuri, nanampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Tunay po mga minamahal na ang Diyos din po ang nagpalabas ang pitos na yan po mga minamahal. Tunay na ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus ang nagpalabas po ito mga minamahal. Praise at hindi the na po Lord. ako Hallelujah. nagpa-hospital po mga minamahal. At nandyan po mga minamahal. Lahat pong mga naiwan po mga minamahal, ito pong lahat ay pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Talagang napakabuti ang ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Alam niyo po mga minamahal, na-share ko lang po mga minamahal, dahil doon po sa amin pong lugar po mga minamahal, sa aming barangay po mga minamahal, yung nangyari po sa akin po mga minamahal, ay katulad din po sa kanya po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal,
yung taong yan, mga minamahal, dahil nga yung pitos nga po mga minamahal, nabulok po sa kanyang sinapupunan po mga minamahal, siya po ay namatay po mga minamahal dahil hindi nga po nakalabas po mga minamahal. Subalit ako po mga minamahal, napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus sapagkat narito po ako sa inyong harapan, buhay na buhay po mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus. Ako po'y nagpapasalamat sa mahal na Panginoong Hesus dahil hindi lang yan po mga minamahal, ipinakita ng mahal na Panginoon sa buhay namin po. Alam niyo po mga minamahal, yung bunso ko pong anak po, nung siya po ay 2 taon pa lamang po mga minamahal, siya po ay nakuryente po mga minamahal. Alam niyo po sa aming barangay po mga minamahal, meron pong weldingan doon mga minamahal. Dahil yung aking anak po mga minamahal, may kapilyuhan po, sobrang likot po mga minamahal. Nung sumunod po siya sa akin po mga minamahal, di ko po alam po mga minamahal na doon po sa pinuntahan ko po mga minamahal, isang weldingan nga po mga minamahal, meron lang po akong sinabi doon sa tao po mga minamahal at bigla po siyang pumasok din po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, yung weldingan pala nila po mga minamahal ay nakasaksak pa po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, ang nahawakan niyang kuryente po mga minamahal, yung live po mga minamahal. Alam niyo po yung aking anak na yan. Nakita ko po mga minamahal na nangingisay na po. Hallelujah, praise God. Alam niyo mga minamahal, nakapag-review po ako ng Hallelujah, Jesus name. Hallelujah, praise the Lord. Sabi ko po mga minamahal, napakalakas po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, kaya hinablot ko nga yung aking anak, hinawakan ko nga po mga minamahal. Tunay nga po mga minamahal, yung aking anak ay nakabitaw po sa kuryente po mga minamahal. Kaming dalawa po iniligtas po ng ating pinakamamalapit. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo po mga minamahal, katunayan nga po mga minamahal, yung isang kalingkingan niya po mga minamahal, ito po ay hindi maunat po mga minamahal dahil doon po pumutok ang kuryente po sa 3 niyang daliri po mga minamahal. Gaano po kabuti ang mahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, praise God. Akala ng mga nakakita po mga minamahal, yung aking anak ay nag-grounded lang po mga minamahal. Pero sabi nila, kuryente talaga. Sabi po mga minamahal, hindi lang nila alam na ang Diyos natin na pinaglilingkuran ay nag-iingat at naghihimala. Hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Sapagkat Lord. kung hindi totoo talaga ang ating Diyos na ating pinaglilingkuran, yung aking anak ay talaga on the spot talaga patay na yun. Ngunit buhay ang ating Diyos sa pinaglilingkuran. Praise the Lord. Hallelujah. Papasalamat po ako sa mahal na Panginoong Hesus. Di man kami karapat-dapat, talagang nandiyan na pinapakitaan kami ng mga ganyang mga grabing mga himala. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, pinapasalamatan ko rin po ang mahal na Panginoon. Ito lamang po mga minamahal na nakaraan pong linggo po mga minamahal dahil ako po'y nagkatrangkaso po mga minamahal. At nandiyan po na talagang grabe rin po yung ubo at sipon po mga minamahal. At talagang nawalan ako ng ganang kumain po mga minamahal. Yung aking anak po mga minamahal na bunso po mga minamahal dahil binata na po siya ngayon at siya po yung nagtatrabaho sa dako po ng Pampanga po mga minamahal at doon din po pala siya nagkatrangkaso rin po siya at talagang nilalagdad po siya ng mataas po mga minamahal. Bilang ina po mga minamahal, wala po akong magagawa kung hindi manalangin sa ating pinakamamahal na Jesus. So wagkat po mga minamahal sana nung tumawag siya sa akin, nakikita ko po sa video po mga minamahal, nag-video call po kami mga minamahal. Talaga nandiyan na nanghihina po siya mga minamahal. Sabi ko sa kanya, manalangin ka dyan, sabi ko, dahil patuloy din akong mananalangin sa mahal na Panginoon Jesus. Ako rin sabi ko, natatrangkaso rin ako dito, sabi ko, ngunit alam ko walang imposible sa Diyos, sabi ko. Alam niyo mga minamahal, tunay nga po mga minamahal, napakabuti ng mahal na Jesus sapagkat, alam niyo po,
Siya po mga minamahal na doon po sa dako ng pangpanggap po mga minamahal. Ako po nandito po mga minamahal. Isipin niyo po mga minamahal, sabay po kami mga minamahal. Ngunit sa kahabagan ng mahal na Panginoong Jesus, sa pangunang panalangin po ng ating mahal na pastor po, nandyan po mga minamahal. Nang tumawag po siya mga minamahal, ay magaling na siya. Sabay din po kami pinagaling ng mahal na Panginoong Jesus. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At alam niyo mga minamahal, andyan din po mga minamahal na pinapasalamatan ko rin ang mahal na Panginoon. Ito lang din po mga minamahal nung gabi po mga minamahal ng Huwebes po mga minamahal dahil grabe pong aking sakit ng aking tiyan po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal talagang hindi ko na po alam ang gagawin ko po mga minamahal. Ngunit alam niyo po mga minamahal, alam ko po na sa pagpupuri lamang po mga minamahal ay pinapagaling tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sinikap ko po na magpuri po mga minamahal na bagamat na nahirapan po ako dahil masakit nga po ang aking tiyan. At tunay nga po mga minamahal sa aking pagpupuri po mga minamahal na habang ako po nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Naramdaman ko po ang presensya ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at sabay ko pong inilihans po ang aking sarili po mga minamahal na kinasout ko po yung demonyo ng karamdaman, sakit ng tiyan po mga minamahal at panghihinat at talagang nasusuka na rin po ako mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Ngunit sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon, pagkatapos ko pong nanalangin, nagkasout po mga minamahal. Andyan po mga minamahal sa kabagan ng mahal na Panginoon Jesus. Ako po ay instant pong pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, praise the Lord. At andyan na pinapasalamatan ko ang mahal na Panginoong Jesus sa lahat-lahat ng mga biyaya at pagpapala niya po. Magbula sa pinansyal, material, pisikal, alutigid ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. God bless mahal na kapatid, beloved sister ni Damapuyay sa pinagpalang buhay na patutuo. Ganyan po mga minamahal ko. Tayo po mga minamahal ay pinili nirang na mahal na Panginoon. Pag may lumalapit po sa atin mga minamahal, yun na po yun, may ginamit na mahal na Panginoon upang tayo po ay makalapit sa Kanya mga minamahal. Bagamat talaga pong yung pananampalataya, wala sa atin noon yan, nung nasa reliyon po tayo mga minamahal. Kaya doon sa mga himala na pinapatuto ng ating mga nakakilala po sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, talaga po hindi natin paniniwalaan yan mga minamahal. Ngunit sa kabagan lang po ng ating of the world, God was chosen us. Tayong dati na hindi mananampalataya, mga minamahal, alam na mahal na Panginoon na pag dumating ang biyaya niya, siya po, mga minamahal, ay paniniwalaan natin. Tayo po yung mga minamahal dating hindi naniniwala, mga minamahal. Dahil nga po pinili tayo ng mahal na Panginoon. Ngayon, narito po tayo nagpapatuto sa kabutihan ng mahal na Panginoon. Pag may lumalapit po sa atin, hindi tayo naniniwala mga minamahal. Wala na po tayong matakbuhan mga minamahal. Yun na po yun mga minamahal, doon na po. Papasok mga minambiyaya ng pananampalataya. Subukan ko nga baka sakaling totoo yung sinasabi ng ating na lumapit sa akin mga minamahal. Napatunayan po natin, nagpapatuto po tayo mga minamahal. Yung patutuo ng inayag ng ating kapatid sa ating kapatid ngayon, nagpapatuto na buhay ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ayon sa kanyang patuto, binago siya ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Yung anak niya nga po, punong-puno ng galis na hindi po mapagaling ng doktor, mga minamahal. Maaaring sa albularyo din po yan, mga minamahal, kasi ang ating pananampalataya kasi noon, mga minamahal, ang tiwala natin sa tao, mga minamahal, wala naman kasi nagsabi sa atin, ang Diyos na nagpapagaling. Mga minamahal, ang naalala ko lang, mga minamahal, sa reliyon na nagisnan natin, sinasabi doon, mga minamahal, tanggapin natin mahal na Panginoon,
simpleng pananalita tayo magsisigaling. Mga minamahal, yun ang napapakinggan natin, mo hindi naman pumapasok sa puso natin. Yun mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, kumilos sa ating mahal na Panginoon, gumawa ng himala, pinagaling po yung karamdaman ng kanyang anak na punong-puno po ng galis na hindi mapagaling ng kahit sino, kahit mga albularyo nga po, mga minamahal. At doon na po nag-umpisa mga minamahal ang himala sa kanyang buhay, yung pagbabago ng kanyang buhay. Kung mayroon po silang karamdaman, pinapagaling na mahal na Panginoon sa pangunang panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sa panahon na nagdaraan, mga marami po mga dumaraan sa atin bilang tayo po ay nasa katawan tao, mga minamahal, ay dumarating yung mga karamdaman, mga sari-saring karamdaman na pinahintulot din po na mahal na Panginoon. At nariyan po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa atin, na siya din po yung nagpapagaling, mga minamahal. Yun po yung kabutihan, mga minamahal, din na po tayo pumupunta sa doktor, sa mga albularyo, mga minamahal. Ang ginagawa na lang po natin, magpakainit tayo sa paglilingkod, mga minamahal, kung may karamdaman yung ating mahal sa buhay, iyak natin sa mahal na Panginoon, magpuri po tayo, dumalo po tayo, mga minamahal, mag-ayuno po tayo, mga minamahal. Doon na po, yun na po yung katugunan ng panalangin, ng kagalingan po ng ating mga karamdaman, mga minamahal. Kaya hindi na po tayo dapat mababahala, mga minamahal, sapagkat batid naman ng Diyos at wala namang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon. For God, nothing shall be impossible. Lahat kayang gawain, mga minamahal. Basta patuloy naman tayo maglingkod, maging kaya-aya tayo sa paningin ng mahal na Panginoon. Iwasan po natin gumawa ng pagkakasala, huwag po natin sadyain. Nga minapangako ng mahal na Panginoon, didinggin po yung ating panalangin. Ulan to me, sabi niya. Tumawag kayo sa akin, magpapakita ko ng mga dakilang bagay na hindi nyo malalaman. Yung po yun, mga minamahal. Gagawa na po ng himala ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. At isipin po natin, mga minamahal, ang pag-ibig ng Diyos sa atin ay pantay-pantay, mga minamahal. Ganyan po ang pag-ibig na mahal na Panginoon. Anumang kalagayan mo, mga minamahal sa buhay, mayaman ka man, mahirap, o anumang mayroon sa iyo, mga minamahal, walang-wala ka, o ano ka man, nilalait ka ng mga tao, tinitingala ka ng mga tao, mga minamahal mo sa Diyos, mga pantay-pantay po tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya muna po akong bumabati una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay. Ang pinakamataas na pagpupuri, palawak natin, pagpapasalamat, magpasawalang hanggan sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo po lamang, mga minamahal. Dubli paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. At ganoon din po, we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor. Mga minamahal, ganoon din po sa kanyang mga beloved family, sa lahat ng kanyang mga mahal sa buhay, kanila mahal sa buhay. Magandang umaga na po sa ating mga beloved pastoral workers po. Magandang daling araw na po, mga minamahal, sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mahal ko mga kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa mga baguhan, mga bisita po, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ganon din po sa ating mga webcast viewers through Facebook live streaming, sa YouTube channel, mga followers po natin, mga viewers po natin. Magandang madaling araw na po, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Tinatawagan na po ang ating beloved brother Romy Benitez po, mga minamahal. At sundan po siya ng ating beloved Wisdal po. Sister Min Bakuyag po. Amen. Beloved brother Romy. Amen. Praise the Lord. Sundan po siya ng ating beloved Sister Min Bakuyag po, mga minamahal. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at aking pinapaabot ang mapagpalang umaga sa ating ginagalang na Ebanghilista, Pastor Will Estrada Almeida, at sa buong beloved Almeida children, at sa hindi natin makalimutang turo at aral ng ating Assistant Pastor Lina Kumun Almeida. Isang mapagpalang gabi sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat
sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ako'y napapasalamat sa ating dakilang Diyos na muli aking mapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na kabutihan na ginawa niya sa aking buhay, mga minamahal, na talagang dati mga minamahal, hindi ako naniniwala o ayaw kong dumalo sa gawain na itong mga minamahal dahil sa aking buhay ay may dati akong dinadaluhan, talagang naglingkod ng mahabang panahon, mga minamahal, na ang alam ko, ang akala ko ay yun na talaga ang buong katotohanan, mga minamahal, na sa kabila ng aking paglilingkod, mga minamahal, ibinigay ko ang aking oras, panahon sa paglilingkod, mga minamahal, at ako'y nagtataka, mga minamahal, bakit ang aking beloved wife at ang aking beloved daughter ay ang kanilang karamdaman na asma, ito ay hindi gumagaling, mga minamahal. Yan po ay taglay nila ng mahabang panahon, mga minamahal. Kaya sa aking buhay, ang ginawa ko, basta may mag-invite sa akin na ako ay dumalo, ay dinadaluhan ko lahat, mga minamahal, lahat ng mga sikta na aking napuntahan nung time na nandun ako sa Taiwan, lahat, maging sa mga Taiwanese na church, ay talagang dinaluhan ko, mga minamahal. Ngunit hindi pa rin gumaling ang karamdaman ng aking beloved wife at ang aking beloved daughter, mga minamahal. At ang ginawang kapamaraanan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na ang aking beloved mother, siya yung naging dahilan upang ako, mga minamahal, ay mapadako dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, na dati, mga minamahal, ito ay aking inaayawan, mga minamahal. Ngunit ito palang gawain na itong mga minamahal ay ito ang makapagpapagaling sa karamdaman ng aking beloved wife at ang aking beloved daughter. At ang way na ginawa ng ating dakilang Diyos, yung aking beloved mother, na talagang yung kanyang karamdaman na siya ay bedridden na, mga minamahal. At lahat ng hospital ay aming napuntahan, lahat ng mga gamot, mga minamahal, ay talagang kanilang tinig, mga minamahal. Ngunit talagang walang kagalingan. So wala na kaming mapuntahan, wala na kaming masulungan, mga minamahal. At naisip namin, mga minamahal, yung kami ay iniimbitahan sa gawaing ito, mga minamahal. So yun ang ginawa namin. Kami ay pumunta dito, dumalo, mga minamahal. That was Wednesday, mga minamahal, na dinala namin ang aking beloved mother, na talagang nangihina, talagang walang lakas, mga minamahal. At pagkatapos ng gawain, kami at ang aking beloved mother ay nagpabautismo sa tubig sa makapangyariang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking beloved mother, na talagang nangihina, walang lakas, mga minamahal, nung kami ay pauwi na, mga minamahal, nagkaroon ng pagbabago, nagkaroon ng kalakasan ang aking beloved mother, mga minamahal. Doon kung nakita, mga minamahal, na dito lang pala sa Baybay Mamarlaw ang makapagpapagaling sa aking beloved mother. Dito lang pala sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, na sa kabila na lahat ay napuntahan namin, mga minamahal, dito lang pala gagaling ang aking beloved mother. At doon ako talagang naniwala, doon ako talagang sumampalataya, mga minamahal, na dati nung unang araw na ang aming pagdalo dito, mga minamahal, ang
yung ginagawa kong mga minamahal ay katulad ng ginagawa ng mga baguhan na inoobserbahan lahat at tinitignan lahat mga minamahal na at aking nakita na dito pala ay talagang kakaiba na yung kanilang sinasabi na ang Diyos ay buhay at nagpapagaling ay talagang totoo, na talagang ang Diyos na pinaglilingkuran dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry sa pagkalahatang panalangin ng propeta ng ating dakilang Diyos, beloved Pastor Willie Estrada Almeida, ang kakaramdaman ng aking beloved mother ay ito mga minamahal ay pinagaling at nagkaroon ng kalakasan at dinugtungan pa ng 2 taon ang buhay ng aking beloved mother. Kaya't salamat sa ating dakilang Diyos, maging yung karamdaman ng aking beloved wife at ang aking daughter, ito ay gradually talagang pinagaling ng ating pinakamamahal na kay Panginoong Hesus. Kaya purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na totoo at buhay at makapangyarihan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At salamat sa ating dakilang Diyos sa lahat ng kanyang mga biyaya, mga pagpapalang material, physical, pinansyal, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya't hanggang dito na lamang po ang lahat ng papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. God bless, mahal na kapatid, beloved brother Romeo Benitez sa pinagpalang buhay na patutuo. Yan po mga minamahal, ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ating mahal na kapatid, dahil sa kanyang patutuo, lahat yata ng gawain, pinuntahan niya mga minamahal. Yun nga po, kaya nga po sa mga nakikinig po talaga mga minamahal, narito na po yung hinahanap niyong gawain mga minamahal, na papagaling na inyong karamdaman, maglulutas na inyong mga problema. Kasi ngayon napakarami talaga nagpapakamatay dahil dyan sa yung mga problema yan, anxiety, yung mga depression na yan, mga minamahal. Marami nagpapakamatay po mga minamahal. Narito na po, napapakinggan yung mga minamahal na maglutas sa inyong mga problema. Kasi sa gobyerno po natin mga minamahal, ay talaga pong mga facilitator ang magkakancel sa iyo mga minamahal upang i-cancel ka mga minamahal para mawala sa iyo yung depression mo mga minamahal. Kailangan mayroong gumagaway sa iyo mga minamahal na aalisin mga minamahal yung kalungkutan mo sa buhay mga minamahal. Bibigay ng kaguluhan mo. Sa totoo lang po, sabi kasi ng banal na kasulatan mga minamahal, ang kalumbayan mula sa Diyos mga minamahal ay gumagawa sa ikapagsisisi, sa ikaliligtas mga minamahal, at hindi sa kalulungkot mga minamahal. Kaya ang mahal na Panginoon lamang mga minamahal ang makapagbibigay sa iyo mga minamahal ng kalunasan ng katulad ng mga ganyan mga minamahal. Kung itutuloy po natin ang basa sabi ng banal na kasulatan mga minamahal, ang kalumbayan mula sa sanlibutan mga minamahal ay sa ikamamatay. Nanyo po mga minamahal. Kung walang Diyos po, mga minamahal, sa puso ninyo, mga minamahal, talaga pong may isipan ninyo magpapakamatay kung mabigat na po, hindi nyo na po kaya yung dinadala nyong depress sa inyong buhay, mga minamahal. Iisang papasok nga sa puso at isipan nyo, masamang espiritu, wala kayong kapangyarihan dahil wala po kayong espiritu ng Diyos, alipin kayo ng masamang espiritu, yun po yung mag-uudyok sa inyo para magpakamatay po, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, nahabag ang ating pinakamamalapan sa ating mahal na kapatid, nasumpungan niya pa yung katotohanan at yun po yung katotohanan nagpalaya sa kanya mga minamahal. Na sabi niya mayroon palang Diyos talaga nagpapagaling sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Kaya po yung mga karamdaman nila na mga asma, mga minamahal na wala pong kagalingan dahil nasumpungan nila ang Diyos na buhay mga minamahal at ang Diyos ay mahabagin tumutugon ng panalangin sa katotohanan. Ito po yung patutuo ng ating mahal na kapatid. Sa dami ng kanyang pinuntang mga sikta, mga minamahal, mga reliyon, born again, mga hindi gumagaling dito, nasumpungan niya lahat ng karamdaman nila, pinagaling na mahal na Panginoon, pati yung kanyang ina,
na talaga pong sabi ng doktor, wala na, mamatay na sa mga albularyo, wala nang pag-asa. Kung sa mahal na Panginoon na buhay, may pag-asa mga minamahal. Dahil wala pong imposible sa Kanya mga minamahal. Lahat ng bagay kayang gawain ng mahal na Panginoon. Ito po yung magagawa po natin mga minamahal. Dahil sa pag-ibig ng mahal na Panginoon sa atin mga minamahal, ito po yung igaganti po natin mga minamahal na tayo po ay maging mainit sa paglilingkod, sundin ang Kanyang kalooban mga minamahal. Yun lang po mga minamahal, sapagkat yung dakilang layunin ng mahal na Panginoon sa pagpapatuloy natin sa paglilingkod upang tayo magmana ng kaligtasan, buhay na walang hanggan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Dahil tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal, aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Min Bakuyag po, mga minamahal. At sundan po siya ng ating beloved brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang at dobleng paggalang po sa ating kagalang-galang na Pastor Wilde A. Almeda at ganoon din po sa turo at aral na iniwan ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at ganoon din po ako nagpapaabot din ng pagbati sa ating pastoral workers at ganoon din po sa inyong mga kapatiran. At ako ay nagpapaabot po ng magandang umaga na po sa atin. Ako pinagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa araw-araw na paggabay at pag-iingat niya po. Ganun na din po na pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil dito sa ministeryong ito, sa gawain dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, dito ko po natutunan, dito po tinuro ang pagdadamit ng may kabanalan at ganoon din po na dito po ay may mga patotoo dahil po sa aking kinagisnan na relihiyon ay wala po kayong patotoo at wala po kami sa kabanalan. Kung ano po ang gusto namin isuot pagdating ng linggo, yun po ang masusunod. Wala po kaming kabanalan kung ano lang po yung gusto namin. Kung nakapantalon, nakabistida man at ang bestida po pa namin ay wala pa po hanggang minsan yung kaiba po wala pa po hanggang sa tuhod yung bestida kayo. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus dahil sa kahabagan po binago niya po ako sa kahabagan din po at nakasunod din po ako sa kabanalan. At ganoon na din po pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa kanyang kabutihan. Pagamat na dyan po na hospital ang aking beloved son, andyan po ang kanyang pag-iingat at habag po dahil ang aking beloved son ay pinag-ingatan po talaga mga minamahal. Ganun din po. Nagpapasalamat po ako sa pagpapalang material, physical at ganun at higit sa lahat sa pagpaparang spiritual. At bago po ako magtatapos, gusto ko po na mag-alay po kami ng makalangit na awitin. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord.
Praise the Lord. Nais kong mawi, O Diyos, para sa'yo. Amen. Praise the Lord. Upang may padama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig. Ang pangalan mo ang laging naririnig. Nais mo sa puso, ikaw ang taglay. Habang ako'y may buhay, ilaw mo ang siyang gabay. Sa paglakad ko ay nais ko, ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong hiling, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong umawi, O Diyos, para sa'yo. Upang may padama ang pag-ibig ko. Nais ko ikaw ang maging bukang bibig. Ang pangalan mo ang laging naririnig. Nais ko sa puso ko, ikaw ang taglay. Habang ako'y may buhay, ilaw mo ang siyang gabay. Sa paglakad ko ay nais ko, ikaw ang kasabay. Ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong ibig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal
pupurihin ka, pagkat mahal ka, pagkat mahal kita. Aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal ka, pagkat mahal kita. Pagkat mahal kita. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mabuting umawit sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sapagkat maligaya ang pagpupuri ay nakakalugod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yun po yun. Dapat magsumikap po tayo mga minamahal sapagkat maligaya at nakakalugod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Awitan po natin siya ng pampuri at pagsamba at pasasalamat, magpasawalang hanggang sa ating dakilang Diyos na buhay. God bless, mga kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto ating Sister Beloved Min Bakuyag po, mga minamahal. Noon tayo po, mga minamahal, na hindi pa nakakilala sa mahal na Panginoon, wala po tayong nalalaman tungkol sa kabanalan, mga minamahal, sapagkat di naman tinuro sa atin yung magpakabanal tayo, mga minamahal. Kaya po yung tayo po sa ating nagis na nakita po natin, hindi po naman sa pananakit doon sa mga hindi pa po nakakilala sa katotohanan, mga minamahal. Kailangan po, mga minamahal, sa banal na kasulatan katulad ng ating mahal na kapatid, ang patutuo niya, mga minamahal, hindi po siya nakakilala pa sa mahal na Panginoon. Wala po siya sa pananamit kabanalan, mga minamahal, sapagkat yung pong nakalagay po kasi sa banal na kasulatan, kailangan nga po ang mga babae mananamit ng ukol sa babae at ang lalaki ay mananamit ng ukol sa lalaki, mga minamahal. Kapag kung nagsusot ka daw, babae ka, nagpapantalong ka, sabi po ng banal na kasulatan yan, mga minamahal. Kaya po yung nakakapakinig, mga huwag po kayong masasaktan. Sinasabi po namin ito dahil sa pag-ibig po, mga minamahal, sapagkat ang akyat po sa langit, mga minamahal, ay banal lamang. Sapagkat ako'y banal, sabi na mahal na pa na magpakabanal kayo, mga minamahal. Kung wala daw kabanalan, kapayapaan, sa lahat ng tao, hindi natin makikita ang karyan ng langit. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Nung makilala ng ating mahal na kapatid, ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, ngayon di na po siya nagsusol, di na po siya nagpapantalon, mga minamahal. Siya po, mga minamahal, ay kalugod-lugod na po sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon. At kalugod-lugod na rin po sa paningin namin ng mga kalalakihan, mga minamahal. Sapagkat talaga pong mabiblis ka, mga minamahal. Talaga mo mapupuri, mapasalamatan mo, wala pa rin talaga po siya nagbabago ng buhay ng tao. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Mike Riner, si Rapi ka po. Beloved elder po. Excuse me, beloved elder po, Alvin Reyes po, mga minamahal. At sundan po siya natin, beloved Sister Jonilyn Milan. Amen. First Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Praise the Lord. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus at dobling paggalang at pagrespeto po sa ating pong minamahal at kagalang-galang Ebanghelista Wildy Estrada Almeida. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong beloved, dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. At maging sa kanila pong mga beloved children, magandang umaga, magandang madaling araw po sa mga beloved children at sa ating pong lahat, sa mapagpalang magandang madaling araw po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po yung nagpupuri at nagpapasalamat po sa ating dakilang Diyos at sa pagkakataon, sa dakilang pribileyo na pinagkaloob po sa inyong abang lingkod na akin po siyang mapasalamatan, alalahanin ang kanyang mga kabutihan sapagkat dati-rati pong inyong abang lingkod po, mga minamahal, ay talagang punong-puno ng bisyo po, mga minamahal. Sapagkat ang inyong abang lingkod po, mga minamahal, ay bunga po ng broken family, kaya mga minamahal,
bilang isang galing po sa broken family po mga minamahal, ay talagang rebellious mga minamahal. Rebelde po ang yabang lingkod mga minamahal, sapagkat bilang anak mga minamahal, talagang nasa isip ko kung bakit ganito yung naging buhay ko. Bakit naging ang aking mga magulang, bakit nagkahiwalay. Kaya't mga minamahal, yung pagmamahal, mga minamahal na hinahanap ko sa aking magulang, ito po ay hinahanap ko sa mga barkada, mga minamahal. At dahil sa paghanap ko ng pagmamahal ng mga magulang, napunta po ako sa mga barkada, mga minamahal, napasok sa mga fraternity, at talagang naging magulo yung aking buhay, mga minamahal, at naging talamak sa bisyo, sa pag-inom ng alak, sa paggamit ng marijuana, mga minamahal. At kapag nasa impluensya po ng alak, marijuana, mga minamahal, kami po ay hindi pa po nakokontento dyan, mga minamahal. Pumupunta pa po kami sa ibang lugar, mga minamahal, upang mangursunada lamang po, mga minamahal. So, bali talaga napakabuti ng ating dakilang Diyos. Amen. Sapagkat Praise the Lord. ni sa panaginip man, mga minamahal, ay hindi pumasok, sumagi sa aking isipan na isang araw, mga minamahal, ay kahabagan ako ng ating pong pinakamamahal na Jesus. Ginamit po yung aking beloved wife, mga minamahal, at noon po, mga minamahal, sapagkat meron din po dahil sa akin po beloved ama sa laman, mga minamahal, ang inyong abang lingkod talagang isinasama sa mga gawain, sapagkat miyembro po sila ng Trinitarian, mga minamahal, na talagang Trinitarian and in person, mga minamahal. Talagang sabi nga, wala sa katotohanan. Kaya yung inyong abang lingkod, hindi man lang nagbago yung aking buhay, maging yung aking pananaw sa buhay, mga minamahal. Mas lalo akong nagumon, mga minamahal. So, balit talagang napakabuti ng ating dakilang Diyos, yung aking beloved wife. Ginamit ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Isang araw, talagang isinama ako ng aking beloved wife dito po sa gawain ng ating dakilang Diyos, Jesus Miracle Crusade International Ministry, at sa kahabagan po ng ating dakilang Diyos na bautismo sa tubig, at sa patuloy na pagdalo sa gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, yung aking buhay talagang lubos na binago po ng ating pong pinakamamahal na Praise the Jesus. Lord. At naalala ko din po noon, mga minamahal, sapagkat dahil nga po sa pagbabarkada, dahil kahit nakatapos po, mga minamahal, talagang inuna pa rin ang barkada, mga minamahal, walang balak humanap ng trabaho. Subalit minsan naisipan, mga minamahal, dahil nga sa aking ina, mga minamahal, sabi maghanap ka ng trabaho, mga minamahal. Napilitan ako maghanap ng trabaho, mga minamahal. Subalit talagang napakahirap, mga minamahal, sapagkat nasa edad 36 na po ako noon, mga minamahal. Ang mga ibang company, mga minamahal, talagang ang kinukuha halos lahat mga bagong graduate po, mga minamahal. Talagang napakahirap. Halos hindi po ako matanggap sa trabaho. Hindi nga po matanggap, mga minamahal, sa trabaho. Subalit, mga minamahal, talagang napakabuti ng ating pong pinakamamahal na pension. Sapagkat, mga minamahal, nung ako po ay kinahabagan ng ating dakilang Diyos, nang ako po ay kanyang tawagin, mga minamahal, upang maglingkod sa kanya po, mga minamahal. At napakinggan ko po yung susi ng pagpapala, mga minamahal. Yung pagbibigay na may katapatan ng ating kasampung bahagi at handog, mga minamahal. Nung akin po itong ginawa, mga minamahal, kahabagan lamang po ng ating dakilang Diyos na hipo ang inyong banglingkod po, mga minamahal. Nung akin pong sundin, yung utos po ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, himala po ng ating dakilang Diyos, sapagkat yung trabaho noon, mga minamahal, na talagang napakailap, mga minamahal, sa inyong abang lingkod, nung ako po ay maglingkod sa ating dakilang Diyos, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, trabaho po mismo. Mismo, mga minamahal, hindi po ako nag-apply po, mga minamahal. Mismo doon sa bahay, mga minamahal, kumatok, lumapit ang trabaho, mga minamahal. Kaya napakabait po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Naalala ko din po, mga minamahal, nung ako po'y mag-apply sa dako po ng Santa Barbara, sa PR Gas po, mga minamahal. Talagang kasabayan ko po, mga minamahal, mga fresh graduate, mga bagong graduate, mga accountancy, mga engineer po, mga minamahal.
At ang parehas po kami ng ina-applyan bilang Chief Inspector po, mga minamahal. At sabi nga nila mga minamahal, fresh graduate, ang binigyan nila ng chance mga minamahal, yung mga fresh graduate. Kaya sabi po nila sa yung abang lingkod, sabi po nila wala nang available, hindi na available yung Chief Inspector, ang available na lang po ay ang messenger, sabi mga minamahal. Kung sabi po ng abang lingkod sa aking, ang sabi ko po sa aking loob, sa aking isipan, mahal na Panginoon, kung yung pagiging messenger, yung available, okay na po ito sa akin. Tanggap ko po. Kung ito po yung kalooban nyo para po sa akin, mga minamahal. So, bali, sabi nga po, mga minamahal, interview, Miyerkules po yan, mga minamahal. At talagang, sabi po ng ibang lingkod, umaga yung interview, mga minamahal. At pagkatapos ng interview, sabi ko po ng ibang lingkod, mag-uniform na ako para pagkatapos ng aking interview doon sa PR Gas, ay diretso na ako sa gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. At ito po, itong uniform po na ito, mga minamahal, ay talagang naisot po ng iyong bang lingkod upang hindi na nga po, mga minamahal, magtuloy-tuloy na nga po, mga minamahal, sapagkat baka gahulin po ako sa oras, mga minamahal. Amen. At talagang upang makahabol pa po sa gawain ng ating dakilang Diyos. Nung suot ko na po itong uniform na ito, mga minamahal, bilang uniform ng Jesus Finest Generation Choir, walang nangyaring interview po, mga minamahal. Sapagkat pagpasok ko pa lamang po doon sa kanilang opisina at talagang tinignan po ang inyo abang lingkod. Lahat sila tumingin sa inyo abang lingkod. At pagkatapos po, tinawag ako ng HR, mga minamahal. Sabi po niya, mga minamahal sa akin, bumalik ka sa ibang araw at i-interviewin ka ulit. Sabi sa akin, mga minamahal. Kahit mga minamahal, bumalik po niyo bang lingkod ng ibang araw, Webes po, mga minamahal. At nakapagtataka po, mga minamahal, imbis na yung HR lang po yung mag-i-interview sa inyo bang lingkod, yung talagang pinaka-manager na po ng PR Gas, mga minamahal. At laking gulat ko po, mga minamahal. Sabi niya ibang lingkod sa aking isipan, bakit bilang messenger? Sabi ko po, mga minamahal, messenger ang mag-i-interview, yung pinaka-big boss, manager, mga minamahal. Kahit mga minamahal, ang sabi ng manager na ito, mga minamahal, sabi niya, bakit sa edad mong ito, nasa 36 ka na, ngayon ka palang nag-isip na humanap ng trabaho. Ang ginawa po ng ibang lingkod, nagpatuto po ako, mga minamahal. Ang sabi ko po sa kanya, sapagkat ako po ay nalulung sa barkada, nalulung sa bisyo, kaya't ngayon pa lang, sabi ko, mga minamahal, ngayon lang po naisipan ng ibang lingkod. Nung ako po ay tawagin ng ating dakilang Diyos sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, binagong lubos po yung aking buhay. Ma'am, sabi ko dun sa manager, mga minamahal. At wala na pong nangyaring interview po, mga minamahal. Bakit po? Sapagkat puro patotoo. Nagpatuto ako na nagpatuto. Alam niyo po, ma'am, dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, dito po sa San Carlos City, Pangasinan Outreach, sabi ko po, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, sabi ko, yung mga may karamdaman, may mga cancer, pinagaling ng ating pong pinakamamalapayang Jesus. Mga bulag nakakita, mga pipi nakapagsalita, mga bingi nakarinig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kaya't mga minamahal, sabi niya, mga minamahal, namangha siya, mga minamahal, tango lang ng tango, mga minamahal. Kaya't mga minamahal, wala na po nangyaring question, mga minamahal. Wala na po yung interview. Kahit sabi niya, mga minamahal, pagkatapos kong magpatutuo, sabi niya, hintayin mo na lang yung HR, tawagin ka, mga minamahal. At paglabas ko sa kanyang opisina, tinawag po agad ako ng HR, mga minamahal. Ang sabi po niya, mga minamahal, pumasok ka dito, sabi niya, sir, sabi niya. Pagpasok ko doon, mga minamahal, hindi na siya umupo. Talagang sabi niya, congratulations, tanggap ka na bilang Chief Inspector. Praise the Lord! Ating po Hallelujah! pinakamamahal na Panginoon. Talagang napakabait po ng ating dakilang Diyos. Amen. Mula sa pagiging messenger, mga minamahal, itinaas ang iyong abang lingkod bilang Chief Inspector sa PR Gas, mga minamahal. Napakabuti ng ating dakilang Diyos. Kaya ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ituloy po natin ang palakpak na yan, mga minamahal. Amen. Kapuri-puri ang ating Diyos sa buhay. God bless. Pinagpalampatuloy natin po beloved Elder Brother Alvin Reyes. Amen. At tunay nga, mga minamahal, na sabi nga ng lagi nating napakinggan dito, mga minamahal, ay ang pagbabahagi, mga minamahal, ng kabutihan ni Kristo, mga minamahal, ay talagang may malaking bagay na maidudulot sa ating buhay. Amen.
hindi lamang tayo mga minamahal, sabi nga ng ating beloved elder na patutong mga minamahal. Amen. Sa halip na talagang umikot lamang ang interview mga minamahal sa kakayahan niya o kasanayan mga minamahal sa posisyon na kanyang ina-applyan mga minamahal, ay umikot mga minamahal sa buhay na patutuo. Amen. Na kung saan mga minamahal ay talagang naipakilala ang kabutihan ng Malapayno, ang kadakilaan sa kanyang buhay mga minamahal. Amen. At dito mga minamahal talagang hindi lamang naipakita doon sa nag-interview mo minamahal kung paanong pinagpala at binago ang ating mga kapatid po minamahal, kundi naipakilala din kung gaano katotoo ang Diyos na pinaglilingkuran ng Jesus Miracle Crusade mga minamahal. Amen. Naluluwalhati natin ang ating Malapaynoon, napapasalamatan natin ang ating Malapaynoon, talagang ating maminamahal na talagang ipinagmamalaki maminamahal sa ating buhay sa pamagitan ng ating pagpapatutuo maminamahal, dadakila at kamangha-manghang ating Diyos sa buhay. Amen. Praise the Lord. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga maminamahal, kapag tayo ay nagpapatutuo maminamahal, ay kumbaga ating ipinagmamalaki ang ating Diyos. Amen. Ipinapahayag natin yung pagiging proud natin, mga minamahal, na talagang hindi man tayo karapat-dapat ay kinabagan tayo inibig ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kaya sa ating buhay, mga minamahal, kung dati-rati tayo namumuhay lamang mga minamahal sa ganang ating mga sarili, mga minamahal, ay ngayon po mga minamahal ay ang Diyos ang siyang, sabi nga, Diyos na ating tinanggap, na siyang Diyos na ating buhay, hari ng ating buhay, mga minamahal. Amen. Hindi na ang ating mga sariling kagustuhan at kalayawan, mga minamahal, ang nasusunod, mga minamahal, kundi ang Diyos, mga minamahal, ang kalooban ng ating mahal na Panginoon. Amen. Pinapun natin ang pinapata sa puri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Praise the Lord. Amen. Dobling paggalang pagbati ng isang madaling araw sa ating po beloved evangelist, Pastor Weldes Radalmeda. At lagi po natin inaalala, mobile turo nila sa aral tayo pong minimal ginagala Assistant Pastor Lina C. Almeda. Isang pagbati rin po ng magandang madaling araw sa kalapong mga beloved children, sa ating minimal na pastor workers sa dakong ito, sa ating beloved elders kasama. Sa inyo po mga minimal, datihan man, siyempre sa ating mga Facebook and YouTube viewers, sa sino man na talagang makapanood ng gawain ng Malapaynoon, kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Muli po natin palakpakan ang ating Malapaynoon. Praise the Lord. Amen. Tayo po muling magpatuloy mga minamahal sa pakinig ng mga buhay. Pinagpalampato atin na po binibigay po sa ating Pastor Johnny Lee Milan. Atin po pakinggan kung paano rin po sa pinagpala natin Malapaynoon. Maghanda po ating pong beloved brother Janjan Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagdakila ay nauko lamang po sa ating pinakamamahal na Amen. Praise the Lord. Dobling paggalang po at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na pastor, kagalang-galang na Pastor Estrada Almeda. At hindi po natin makakalimutan ang mga iniwang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeda at sa kanilang mga beloved children. Binabati ko rin po ang ating mga beloved pastoral workers, sa ating beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal mga kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako po ay napapasalamat sa mahal na Panginoon at nabigyan po muli ako ng pagkataon upang aking may pahayag ang mga kabutihan na ginawa niya po sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ako po ay bat-bat po ng mga karamdaman, mga minamahal. Mula pagkabata mga minamahal, ako po ay nagkaroon po ng sakit po sa baga na matagal ko po itong tinaglay mga minamahal mula pagkabata hanggang sa ako'y mag-asawa. At ito po yung aking ginamot, ngunit hindi po ako gumaling noon sa gamot mga minamahal. Nandyan din po na nandagdagan pa ng maraming karamdaman ang aking sakit sa baga. Nagkaroon din po ako ng acute almoranas, tonsillitis, na kapag sinusumpong po ako ng karamdamang ito mga minamahal, ako po ay minsan na-hospital at nakukonfine po ako dahil nagkakaroon po ng nana po yung aking lalamunan, excuse po sa mga kumakain. At nagkaroon din po ako ng UTI, mga minamahal, back pain, masakitin na ulo. Alam niyo po minamahal, nung ako po ay nasyaran po ng ating mahal na kapatiran,
isang miyembro po ng dumadalo po dito po sa ating banal na gawain at ako po ay na-invite niya na dumalo sa gawain ito, mga minamahal. Taong 1997 po yun, mga minamahal, buwan po ng December. Ako po ay nagpabautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at lahat po ng aking mga karamdaman na yan na napakatagal ko pong tinaglan na nagpahirap po sa akin. Ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Gayon din po, pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay dahil dati-rati, mga minamahal. Dahil po sa mga problema, mga minamahal, natuto rin po ako noon na makibarkada, kung saan-saan po ako nakikipag-inuman noon, mga minamahal. Nandyan po na ako po ay nagsusugal din po noon. Tumataya po sa waiting unit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus nung ako po ay maglingkod na sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang lahat po ng aking mga bisyo na yan ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Pinago niya po ang Hallelujah. aking Glory to God. buhay. Nais ko rin pong pasalamatan, mga minamahal, ang isang himala po na ginawa niya rin po sa aking beloved husband, mga minamahal. Noon, mga minamahal, ay nagkaroon po siya ng karamdamang sakit po na pasma, mga minamahal. Alam niyo po, noong time po na namasada po ang aking beloved husband, umuwi po siya sa amin ng pagod. Naligo po siya, mga minamahal, at nang kinabukasan po ng madaling araw, hindi na po siya makalakad. Kaya, nung halos hindi na po niya makayanan yung kanyang karamdaman na pasma, mga minamahal, sabi niya po sa akin na dalhin ko siya sa doktor. At nung dinala ko po ang aking beloved husband, mga minamahal, doon sa isang manggagamot, ginamot siya, mga minamahal, ngunit hindi po siya gumaling, bagkus lalo pong lumala po yung kanyang karamdaman. Kaya naalala ko, mga minamahal, na dalhin ko siya dito, araw po yun ng Miyerkules. Nakahiga na lamang siya noon sa isang kama na kung hindi namin alalayan, hindi na siya totally makalakad. At that time, mga minamahal, na kami po yung nagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bigla siyang tumayo, mga minamahal, at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Sinamantala ko, mga minamahal, ang pagkakataong iyon, ako po yung nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala na palakarin mo po ang aking beloved husband. Doon ko nakita, mga minamahal, na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain ito, mga minamahal. Dahil nung binautismuhan po ang aking beloved husband, dinala ng ating mga kapatiran sa baptismal tab, mga minamahal, na nakaupo na lamang sa isang upuan, mga minamahal. After po na mabautismuhan siya sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa unat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeda, kabalikat po ang mga manggagawa. After po na siya mabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng Praise ating the Lord. pinakamamahal na Hallelujah. Thank Panginoong you so Hesus. much, Jesus. Dumating po yung time, mga minamahal, na po, na nalamig po ang aking beloved at minamahal. Alam niyo po, minamahal, yung kanyang karamdaman, mga minamahal, talagang naging malala po yun, mga minamahal. Nadagdagan ang kanyang mga bisyo, mga minamahal. Ngunit hindi po ako naglikat, mga minamahal, na ipanalangin siya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na balang araw, mga minamahal, na kahabagan muli siya ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na maglingkod muli siya sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, sa unat panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, mga minamahal. Hindi po ako binigo po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Dahil nung buwan po ng pandemya, mga minamahal, nagkaroon po siya ng matinding karamdaman, mga minamahal, at na ospital po siya, mga minamahal. Araw po yun ng Miyerkules, mga minamahal. Dumalo po ako dito, iniwan ko po siya. Ngunit sabi ko po sa aking mahal na anak na bantayan niya po siya doon sa ospital, mga minamahal. Dahil sasabihin ko po sa ating mga beloved workers, mga minamahal, sa ating beloved ordained preacher na ipalihans po siya doon, mga minamahal, sa ospital, mga minamahal. At after po ng gawain, araw po ng Miyerkules, mga minamahal, nagpadala po ang ating beloved ordained preacher, mga minamahal, ng mga manggagawa doon upang siya'y mailihans. At after po na siya'y maipanalangin, mga minamahal, at makapagsisi, mga minamahal, sa unat panalangin po ng ating mahal na pastor, kabalikat po ang mga manggagawa, yung pong kanyang karamdaman na napakalala po, mga minamahal, instant po siyang pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus. Lord. Hallelujah. At doon po nagsimula, mga minamahal, ang aking beloved husband na dumalo na po sa ating banal na gawain. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil tinaningan po siya ng doktor, mga minamahal, na yung araw na yun, nung na-hospital po siya, sabi po ng doktor na
Yun na po ang kanyang huling araw, mga minamahal. Kaya talagang lungkot na lungkot po ako, mga minamahal. Ngunit hindi po ako nawala ng pag-asa, mga minamahal, dahil sa kahabagan ng malapay ng Isus. Dahil nga nung nagpadala po ang ating beloved ordering preacher, mga minamahal, ng mga manggagawa doon upang mailihan siya. Siya pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At sa 9 na buwan po niya, mga minamahal, na paglalagi dito sa mundong ibabaw na ito, mga minamahal, sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Isus, siya po ay nakapaglingkod pa po, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus bago po siya kunin, at siya po ay nakapagsisi po sa kanyang mga kasalanan. Kaya napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, at alam ko po, mga minamahal, na siya po ay nasa piling na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus, bagamat di man po karapat dapat, mga minamahal, ay patuloy kaming kinakahabagan ng mahal na Panginoong Isus. Kasama ko po ang aking mga anak na ginagamit po sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng papuri, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Tuloy po natin ang palakpak na yan, mga minamahal. Lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless po sa pinagpapalapatong ating pong beloved sister Johnny Lynn Milan. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, at kanyang kahabagan sa bawat sa ating mga minamahal ay gayon na lamang, mga minamahal. Amen. At talagang hindi natin kailanman matarok, mga minamahal, ang plano ng mga Panginoon sa ating buhay. Bagamat sa ibang mga minamahal, at sa ibang tao, mga minamahal, na talagang ayon sa kanilang sariling pananaw, mga minamahal, ay hanggang doon na lamang tayo, mga minamahal, o may sabi nga may hangganan tayo, mga minamahal. Subalit sa Diyos, mga minamahal, kapag tayo ay tinawag ng ating mahal na Panginoon, kapag tayo, mga minamahal, ay inilaan ng Diyos, mga minamahal, sa kanyang pangako sa pagpapala, mga minamahal, ay isang tiyak na bagay, mga minamahal, talagang mapapasawalang kabuluhan, mga minamahal, yung haka ng tao, mga minamahal. Amen. Sabi nga, mga minamahal, ay doon ipinakikita ng mahal na Panginoon na siya, na Diyos, mga minamahal, ang siyang masusunod, mga minamahal, at ang kalooban niya ang mangyayari, mga minamahal. Ang kabiyak na ating mahal na kapatid po, mga minamahal, na talagang tinaningan, mga minamahal, ang buhay nito, mga minamahal, subalit nang sila po, mga minamahal, ay sumampalatay sa mga Panginoon, magtiwala sa mahal na Panginoon, ialay ang kanilang buhay, mga minamahal. Sa habang ng mahal na Panginoon, mga minamahal, talagang inextinan pa, dinugtungan pa, mga minamahal, ang mga araw ng buhay ng kanyang mahal asawa po, mga minamahal. Amen. At ang napakalaga nga, sabi, mga minamahal, ay noong mga panahon na may kalakasan sa mga minamahal, at talagang may mga panahon, mga minamahal, ay ginamit po ito sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. At hindi kailanman nawalan ng kabuluhan, mga minamahal, sa paningin ng mahal na Panginoon ang pagpapagal at pagsakripisyo ng kanyang mga lingkod, mga minamahal. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon, at magsabi ng Praise the Lord. Amen. Muli po tayong magpatuloy, mga minamahal, at naman pong ibinibigay mo po ito sa ating beloved brother Jan Aquino, ating pong pakinggan kung paano rin siya pinagpala ng ating mahal na Panginoon. Amen. At kaya ni maghanda rin po ating pong beloved sister Hazely Ann Vesperas. Amen. Amen. Ating pong pinaghanda ating pong beloved brother Jan Aquino, at sundan na ating pong beloved sister Hazely Ann Vesperas. Amen. At mga minamahal, habang hinintay natin ating mga kapatid po, mga minamahal, isa po nating bagitin dito, mga minamahal, yung mga nakalista po, mga minamahal. Amen. Para in case man po, mga minamahal, ay hindi po tayo maantala, mga minamahal. After natin pong beloved sister Hazel Ann Vesperas, mga minamahal, maghanda rin po ating po beloved brother June Sabangan, ating beloved sister Abigail Villarus, amen, beloved brother Romel Morante, beloved sister Hannah Villarus, amen, ating pong beloved brother June Amaro. Amen. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. At muli mo malaman, ating pong ibinibigay ang bupataw sa ating pong beloved brother Jan Aquino. Ating pong pakinggan kung paano po siya pinagpala ating mahal na Panginoon. Maganda ating pong beloved sister Hazely Ann Vesperas. Amen. In
Praise the Lord. Bago wala at pinakmataas ng pagpuri, paglati, pagdadakila, ay sa ating pinakamalaping Sus, and of all honor. Dubli pag-alam mo sa ginagalang ng Pastor Willis sa Tanbeden President sa mga pag-aalala, inuwang turo, ating ginagalang Assistant Pastor Lina Selmeden President, whole family of Alameda Children, at maging sa lahat maminamahal ng ating mga bilabad ng kapatiran dating baguan, sa ating mga bilabad elders na kapiling sa mga oras sa maminamahal, ating mga bilabad workers, sa pangangasiwa po ng bilabad ordained preacher kay Buboy Nyir, at katuwang kanyang mahal na ating bilabad Sister Divine Nyir President, at sa lahat, maminamahal, nang naabot o nakakarinig-tinig to sa ating mga kapitbahay, magandang gabi na po, maging sa lahat, maminamahal, ng ating nanonood po ng ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, Luzon, Visayas, Mindanao, kasi ibang bansa, magandang oras po dyan, at muli, magandang madaling araw na po sa ating pinakamamalapayang Sus. Purihin ang ating pinakamamalapayang Sus, na ako'y nabigyan maminamahal, ng pagkakataon na mapasalamatan ng ating pinakamamalapayang Sus sa lahat, maminamahal, ng ginawa niya sa aking buhay. Simulang ako'y makakilala sa kanyang gawain. At doon maminamahal, pagpatuloy ko lang po yung aking buhay na patotoo. Nung nakakilala na po ako sa balang gawain ito, maminamahal, at natuklasan ko ang pagpapala ng ating pinakamamalapayang Sus. Tinuruan ako ng ating pinakamamalapayang Sus kung paano sumunod sa kanyang banal-lubasan, maminamahal. At doon maminamahal na nagpupuri, nagpapasalamat ako sa ginagamit na maminamahal ating mga kapatiran, na sila yung naging guide, maminamahal, lalo sa mga mainit at marubdob, maminamahal nagpupuri sa ating pinakamalapayang Sus. Sila yung aking parang ginawang guide, maminamahal, na silang ginamit ng ating pinakamalapayang Sus upang maminamahal, magpapatuloy ang buong lingkod, maminamahal, presket. Kaya nagpupuri ako, nagpapasalamat, maminamahal, sa lahat ng aking mga nakasama, maminamahal na talagang nandoon, maminamahal hanggang sa mga oras to, ay talagang nandoon, maminamahal na sila'y mainit at naglilingkod sa ating pinakamalapayang Sus, na nandoon maminamahal na sila yung ginamit maminamahal upang sundan paano sila maminamahal pumuri at sumunod sa banal na kalooban ng ating pinakamamalapayang Sus, na talagang totoo talagang maminamahal pag isinuko mo ang iyong sarili sa ating pinakamamalapayang Sus. Lahat ng bagay maminamahal ay napakadali sa ating pinakamamalapayang Sus. At doon maminamahal na nagpupuri ako, nagpapasalamat, maminamahal, dati-rati maminamahal, hindi ako marunong magbigay, maminamahal, ng kasampung bahagi at handog sa ating pinakamamalapayang Sus. Talagang dahil lang nakagisnan kong, kumbaga yung inaaniban nun ay Katoliko, maminamahal. Talagang kung ano yung madugot mo sa bulsa mo, maminamahal. Talagang yun lang, yung ipinagkakalob ko nun, maminamahal. Pero nung narinig ko po itong kasampung bahagi at handog na kanilang ipinapangaral, maminamahal, totoo talaga, maminamahal, magtiwala ka sa ating pinakamamalapayang Sus. Lahat ng bagay ay napaka-imposible at walang kahirap-hirap na ipinagkakalob ng ating pinakamamalapayang Sus. Sabi ko nga, hindi mo nang hinihiling, maminamahal, ipinagkakalob pa ng ating pinakamamalapayang Sus. Na talagang totoo talaga dahil alam niyo po, maminamahal, hindi po sa pagbababa ng aking sarili. Dati-rati maminamahal nung alam niyo po, maminamahal, nung hindi pa po ako nakakilala sa banal na gawain ito, talagang maalala ko, grabe yung aming bahay. Kubo-kubo lang, maminamahal. Talagang kung isipin ko, maminamahal, talagang grabe. Meron naman akong stepfather na sabi ko matalino nga sa lahat ng bagay, maminamahal, patungkol sa electrical. Alam na alam niya, appreciate. Kahit anong ipahawak mo sa kanya, kahit yung mga fire alarm ngayon, maminamahal, yung mga sensor, maminamahal, alam na alam niya yan. Pero hindi siya matanggap-tanggap ng trabaho, maminamahal. Nakapagtataka, talagang pinapakita niya na siya meron siyang honor, maminamahal. Pero hindi talaga siya matanggap-tanggap ng trabaho, maminamahal. Pero alam niyo, maminamahal, nung ako'y nakakilala sa banal gawain ito, maminamahal, yun ang ipinagtataka ko, maminamahal, nung ako'y natuto ng sumunod sa ikasampung bahagi at handog, maminamahal. Yung mismong trabaho, maminamahal, yun ang naghanap sa kanya. Kaya purihin ang ating pinakamamalapayang Sus. Napakahirap lang pumasok yan sa private, maminamahal. Diyan sa, noon, tinatawag pa noon yan, LC, maminamahal. Luzon Colleges pa lang, maminamahal. Ngayon talagang, alam niyo po, maminamahal, yung mismong mataas nila, kung kilala niyo po si Madam Rina, yun yung mismong tumawag sa kanya. Maminamahal, talagang purihin ang ating pinakamamalapayang Sus. Sabi niya, mag-file ka ng biodata mo, kailangan ka ng school. Sabi niya, maminamahal. Tapos nung dinemo niya, maminamahal, appreciate, paano gumawa.
maminumhal ng about electrical, maminumhal. Alam niyo maminumhal na talagang ang Diyos talaga ang nagbibigay, maminumhal ng pagpapala. Na talagang maminumhal hanggang sa mga oras to, maminumhal, nagkaroon sila ng nagbawas ng mga tao, maminumhal dahil sa sobrang dami. Yung iba hindi na nila mapasahudan, maminumhal dahil alam niyo naman ang school, maminumhal, hindi naman po yan, lalo private, hindi naman po yan, kumbaga, minsan masagana, minsan naman matumal, maminumhal. Alam niyo po, maminumhal, talagang nagbawas sila ng tao. Pero yung aking stepfather, salamat sa ating pinakamamalapay Jesus, sila yung nanatili na talagang pinanghawakan ng ating pinakamamalapay Jesus hanggang sa mga oras to, maminumhal. Umabot na po maminumhal, halos 30 years na siya nagtatrabaho doon. Nandun, pinanghahawakan siya ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Purihin ang ating pinakamamalapay Jesus. Nandun maminumhal, nagpupuri naman ng papasalamat, maminumhal. Patungkol din po sa pagbibigay, maminumhal. Alam niyo mo, maminumhal, yung mga projects ko noon, nung nag-aaral pa ako, maminumhal. Talagang may pera, maminumhal. Patungkol sa pera, maminumhal. Alam niyo po ang ginagawa niyo bang lingkod, maminumhal? Dahil sa kabaguhan ko noon, nahihiya akong manalangin sa kanilang harapan. Punta ko ng CR, maminumhal. May aguot muna ako. Tapos, alam niyo, doon ako nanalangin. Lalo kasi graduating ako noon, maminumhal. May mga, alam niyo naman po sa school, talagang lalo sa private. Daming mga project, maminumhal. Tapos, ang huling project, yung maminumhal, yung mag-donation ng mga electric fan, maminumhal, ganun, praise God. Talagang grabe. Sabi ko, wala akong halagang maibibigay. Dahil kung maibibigay ko sa school, paano na yung tithes and love offering ko, maminumhal. Makakalabit yun, magagasta ko, maminumhal. Kaya sabi ko, malapay Jesus, kung anong bahala. Alam niyo, maminumhal, God will provide talaga, maminumhal. Ang ating pinakamamahal po is lagi ang tumutugon at lumulutas, maminumhal ng aking mga projects noon. Maminumhal talagang purihin ang ating pinakamamahal po Jesus. Hanggang sa gumraduate ako, maminumhal. Yung aking suot-suot, maminumhal na yung parang bandana, maminumhal. Talagang provide ng ating pinakamamahal po Jesus yan. Praise God, kaya purihin ang ating pinakamamahal po Jesus. Hanggang sa kuya nagpatuloy sa banal gawain, maminumhal. Alam niyo po, maminumhal yung panglingkod, maminumhal. Dumating ako sa banal gawain ito. Wala akong maminumhal, wala akong alam. Talagang ang ating pinakamamalapay lang ang nagbibigay ng wisdom at talento. Praise God, talagang alam niyo po, maminumhal. Nung first day ko sa banal gawain ito, talagang aminin ko po sa inyo, wala talaga akong alam. Wala akong alam sa paggigitara, maminumhal. Wala, maminumhal kahit kumanta. Sintonado ako noon, maminumhal. Talagang sabi ko, ang Diyos lang talaga ang nagbibigay ng habag at kapangyarihan, maminumhal, at wisdom, maminumhal. Yung mga talento, maminumhal na hindi mo na hinihiling, ipinagkakalupa ng ating pinakamamalapay. Praise God, talagang magagamit sa kanyang banal na ubasan. Maminumhal, kaya nagpupuri ako, nagpapasalamat, maminumhal, sa mga talento na idinadagdag pa ng ating pinakamamalapay Jesus. Dahil maminumhal na talagang nariyan na sa mga talento na yan, maminumhal, doon tayo binagamit ng kahabagan ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God, kaya nandun maminumhal na laging pasalamat sa ating pinakamamalapay Jesus na nariyan ng mga nauna, maminumhal mga nanalangin, at nariyan ating kagalang-galang, maminumhal na ibang lista, Pastor Will Stradalmeda, sa kanilang pagngangaral, pagtuturo, maminumhal. Nariyan ng mga bilabod, manggagawa po nila. Praise God, na talagang nandoon, na talagang sila'y hindi nagpapabaya, maminumhal. Kung sila'y naturuan at naaralan din yan, ating bilabod ibang lista, Pastor Will Stradalmeda. Praise God, sila rin po'y nangangaral, maminumhal, at naabot po yung abang lingkod, maminumhal, ng kanilang panalangin at nandarito, praise God, nagagamit sa kanyang banalbasan sa kahabagan lang lagi ng ating pinakamamalapay Jesus. Kaya purihin ang ating pinakamamalapay Jesus sa lahat ng mga bagay, maminumhal, na talagang alam niyo, maminumhal na nung nag-start po ako bilang magamit, maminumhal, sa hindi magpapagamit, kundi magamit, maminumhal sa kanyang banal na ubasan. Alam niyo po, maminumhal, gumigitara ako noon, talagang nasubukan yung bahang likod, maminumhal, minsan mapagalitan ako dahil overdrive na pala yung ginagamit kong gitara. Talagang kasi sa kabaguhan ko nga, maminumhal. Pero yung iba naiintindihan nila, maminumhal. Subukan kong masigawan, maminumhal. Subukan kong ma-rebuke, maminumhal.
Talagang tiniis ko yun, maminamahal. Hanggang nandoon, maminamahal talagang ang ating pinakamamalapay na Diyos talagang nagbibigay ng wisdom, maminamahal, knowledge from above ng ating pinakamamalapay na Diyos. Kaya lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamalapay na Diyos. Hallelujah. Amen. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. God bless sa pinagparang patong ating pong beloved brother Jan Aquino. Amen. At dakila po maminamahal ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, maminamahal dahil nga po maminamahal sa ating buhay na ito, maminamahal ay hindi kailanman nawalan maminamahal ng oras ang Diyos sa atin maminamahal. Amen. Kahit pa man maminamahal nung araw na tayo ay tinatawag ng malapay noon, madalas maminamahal ay tayo ang hindi naglalaan ng time maminamahal para paunlakan ang parawagan ng malapay noon. Amen. At bagamat maminamahal, maraming oras ang sinasabi natin nung tayo ay sinesyaran maminamahal ay tsaka na lang. Amen. At masasabi natin maminamahal, napakalayo natin sa ating malapay noong maminamahal. Subalit ng ating makilala ang ating malapay noong, malaman natin kung gaano kabuti ang malapay noong sa ating buhay. Na bagamat nung araw maminamahal ay pinagtatabuhin natin ng malapay noon. Amen. Hindi kailanman nagsawa ang malapay noon, maminamahal, upang iparamdam sa ating maminamahal na napakahalaga natin sa paningin ng malapay noon. Amen. Very special tayo maminamahal sa paningin ng malapay noon. Sa totoo lang sabi nga maminamahal ng ating mga ibang napakinggang mga salita ng malapay noon, sino ang tao upang alalahanin man lamang ng Diyos maminamahal? Hindi karapat dapat maminamahal. Amen. Kumbaga bigyan ng halaga na importansya ng malapay noon. Pero sa bagay na yun maminamahal, nung tayo tinawag ng malapay noon, nang tayo iningatan ng malapay noon, nang tayo iniligtas ng malapay noon, bagamat hindi pa tayo totally naglilingkod sa malapay noon, doon natin naramdaman maminamahal na siya ay Diyos maminamahal na kailanman hindi nagtataboy maminamahal. Amen. Siya ang Diyos maminamahal na mula sa bagay na walang pakinabang. Amen. Ay kaya tayong bigyan maminamahal ng paupahalaga ng malapay noon. Amen? Upang maramdaman natin sa ating mga sarili maminamahal na siya ay tunay na Diyos maminamahal at hindi tao maminamahal, na ang tao commonly maminamahal. Ang tao kung anong pinakita mo sa iyong kapwa ay gantihan ka ng ganun. Amen? Subalit ang Diyos hindi maminamahal. Amen? Napakabuti ng malapay noon. Napakapalad natin maminamahal. Amen? Meron tayong tunay at buhay na Diyos maminamahal na sa atin po maminamahal sa tuwi-tuwi na maminamahal, nag-iingat, nagagabay, nagliligtas, nagpapala po maminamahal. Palakpakan natin ang ating malapay noon at magsabi ng Praise the Lord! Amen. Praise the Lord. At tayo po muli mo patuloy maminamahal. Atin naman pong binibigay mo po sa ating po Blaster Hazely Ann Vesperas. Atin po pakinggan ko paano rin po siya pinapalang ating malapay noon. Maganda atin pong beloved brother June Sabangan. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, dakila sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating minamahal, ginagalang Honorable Pastor Will Estrada Almeda. Ganon din po sa mga turo at aral na iniwan po ng ating minamahal, ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeda. At sa inyo din po, mga minamahal, ako po'y bumabati ng mapagpalang ating gabi na po sa ating lahat. Ako ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus at sa kagalingan na pinagkaloob niya po sa akin. Maalala ko lamang po, year 2021 po, nang nagbakasyon po ako sa aking beloved pinsan. Sa hindi po pagsuot ng sa kabanalan po, dyan po na nagsuot po ako ng pantalon. Dyan po na nakaramdam po ako ng lagnat po. Hallelujah. Yan po na hindi ko po masyadong magalaw po yung katawan ko sa sobrang sama po ng pakiramdam ko. Diyan po na nagpuri po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Umawit po ako ng 3 joyful song at 3 solemn song po. At
Andyan po na nagsisi po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa una't pagluhod po ng ating minamahal ginagalang mas na pastor. Andyan po yung kagalingan na pinagkaloob po sa Amen. akin. Praise the Lord. Wala pong isang oras, andyan po agad yung pagkagaling ko. Ganon din po, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Iniiman po karapat dapat ako'y po ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mang-awit po. Andyan din po na ang nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa pagpapalang pinagkakalob niya din po sa amin araw-araw at sa paggabay po sa amin. Bago po ako magtapos, ako po'y mag-alay ng papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. the Lord. Hallelujah. Glory be the name of the Lord. Glory be the name of the Lord. Glory be the name of the Lord, the Most High. Glory be the name of the Lord. Glory be the name of the Lord. Glory be the name of the Lord, the Most High. Hallelujah. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it, they are saved. The name of the Lord is a strong tower. Praise the Lord. Hallelujah. Glory be the name of the Lord. Glory be the name of the Lord. Glory be the name of the Lord, the Most High. Glory be the name of the Lord, the Most High. Glory be the name of the Lord,
the Lord. Hallelujah. Oh, my soul, Lord, you are my God. Take control. Praise the Lord. You, I give my life. God is yours. Blessed be the Lord. Blessed be the Lord. It's you who heals and forgives. It's you, Jesus, I believe. You are God. You're the God of miracles. You're the God that makes me whole. I will worship. I will worship you. Praise the Lord. Hallelujah. Blessed be the Lord, oh my soul. Lord, you are my God. Take control. To you I give my life. God is yours. Blessed be the Lord. Blessed be the Lord. It's you who heals and forgives. It's you, Jesus, I believe. You are God. You're the God of miracles. You're the God of makes me
Praise the Lord. Hallelujah. My soul longs for you. My soul longs for you. My soul longs. My soul longs for you. My soul longs. My soul longs for you. My soul longs for you. You are God. You're the God of miracles. You're the God who makes me whole. Amen. Praise the Lord. I will worship. I will worship you. You are God. You're the God of miracles. You're the God who makes me whole. I will worship. I will worship you. You are God. You're the God of miracles. You're the God who makes me whole. I will worship. I will worship you. My soul longs for you. My soul longs. My soul longs for you. My soul longs for you. My soul longs for you. Praise the Lord. Hallelujah. Pagwala niyo sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po muna tayo ng malakas po, mga minamahal, sa ating po pinakamamanapang Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating po pinakamamanapang Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Hastily Ann Vespiras. Amen. Sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo, maging sa mga pinagpalang papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamanapang Jesus. Amen. At tayo na po mga minamahal ay magpatuloy na po sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen. At kung nakanda na po, mga minamahal, ating pong beloved brother June Sabangan, praise the Lord. Ating pong ibinibigay mo pagkakataon sa ating pong beloved kapatid, beloved brother June Sabangan. At sundan po ng ating pong beloved sister Abigail Villaruz. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulalhati, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At ako'y Praise the nagpapaabot Lord. ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Evangelist Wilde Estrada Almeida. At ganoon din sa hindi malimutan ang turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, sa Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa ating mga sa inyo kapatiran, mga konmandatihan, ako'y bumabati ng magandang ating gabi na po sa ating lahat. Muli po ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin kung gaano kabuti ang ating pinakamamahal sa aking buhay.
nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako ng Luneta, no, kung saan ay ako rin po ay nasa dambuhalang reliyon na aking nakikisnan na nung unang dalo ko pa lamang po dito sa gawain na ito talagang hindi rin po ako naniniwala. Lalong-lalo na po sa mga patutuo nila, sabi ko napaka-imposible kasi yung mga patutuo nila, napaka-lulubha yung mga sakit na kanilang nababanggit, ngunit sila ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pamamagitan lang po ng kanilang pananampalataya, pananalig sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya sabi ko napaka-imposible na mangyari yun, sabi ko sa akin sarili na talagang hindi ka pagagalingin ng pananampalataya, hindi ka iinom ng gamot, sabi ko hindi ka gagaling kung hindi ka magagamot. Sabi ko ngunit pinatunayan sa akin yan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa pamamagitan po ng patuloy kong pagdalo sa banal na gawain na ito. Kaya ako'y nagpupulit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa gawain na ito. Dito po ako binago ng ating pinakamamahal Amen. na Praise the Lord. pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil sa mga bisyo ko, pag-inom ng mga alak, pag-sugal noon, grabe rin po akong tumaya sa waiting noon dahil ginagawa ko na po talagang sabi ko noong libangan, ngunit talagang nandyan na ginagawa ko na pong sugal dahil 3 beses na po ako tumaya ng waiting noon. Talagang pinaglalaanan ko yan ng pera upang makataya lang po sa waiting. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na inalis niya po yan sa aking buhay. Kaya nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandyan din po yung pag-uusig ng aking pamilya noon. Talagang grabe rin po silang mag-uusig sa akin na yung pagdalo ko po ay talagang lagi nilang kini-question kung bakit may pagsamba ng gabi. Ngunit yan po ay hindi ako natinag sa aking pananampalataya. Ako po yung nagpatuloy na maniwala sa gawain na to. Hanggang sa dumating din po na ang panghihina ko rin po na bilang isang Kristiyano, nanghina rin po ako sa aking pananampalataya. Nandyan din po na ako'y pinalalahanan agad ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Taong 2012 po nung ako'y na-diagnose ng napakataas po ang aking BP noon. Na-mild stroke pa po ako. Talagang nandyan na halos 1 linggo akong nakaratay sa ospital. Talagang nandyan sabi ko sa akin sarili, bakit nangyari sa akin to? Ngunit yung pala yung aking pagkukulang sa pagdalo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil yung kabilin-bilinan po ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses sa 1 linggo, yun po lang po ay ginawa ko lang na 1 beses lang. Nag-Sunday Christian na lang po ako. Kaya siguro sabi ko ito yung paalala sa akin, ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit sinayasat ko ang aking sarili kung saan ako nagkulang, yun po yung pagkukulang ko. Ngunit sa pananalangin, sabi ko, kailangan kong ibalik yung dati kong paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nag-alay ako ng ayuno sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nanalangin, nagsisi sa aking mga nagawang kasalanan. At hindi nagtagal at naglaon, yun po ako'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na magamat na inalis ko yung maintenance ko, talagang nandyan na ang kagalingan ng ang ating pinakamamahal na Panginoon hanggang sa araw na to. Talagang tamasang-tamasa ko yung kagalingan ng nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awig niya. Hindi man karapat, dapat ipo'y nirapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po nating palakpakan po mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. God bless po sa aming beloved brother June sa bangan sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Dahil sa extreme sacrifice ng ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda. Amen.
tayo po yung naging bunga ng kanilang mga sakripisyo, pagpapagal, pananalangin, pag-aayuno, pagpupuri, mga minamahal. Amen? At talaga napakabuti ng ating dakilang Diyos. Amen? Sapagkat sa tuwing tayo po mga minamahal ay nakakalimot, amen, nawawalay, amen, sa kanyang piling, tayo po ay ibinabalik ng ating dakilang Diyos. Sapagkat lubos tayong iniibig ng ating dakilang Diyos. Ayaw tayong mapahamak ng ating pong pinakamamalapayang Diyos. Kaya't nandyan po yung paalala ng ating pong pinakamamalapayang Diyos. Amen? At habang naghahanda po mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga awit, tayo po yung tumayo. Atin po munang awitan ating dakilang Diyos. Amen? Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with that is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with that is Jesus, sweeter than the day before. Every day with that is Jesus, is sweeter than the day before. Every day with that is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with that is Jesus, is sweeter than the day before. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamalapayang Diyos. Amen. Ating pong samahan po mga minamahal, amen, ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin, alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, Beloved Children's Choir. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. The things I used to do, I do it no more.
sadyang magkaiba? Bakit mayroong langit at lupa? Ang karangyaan at ang mga biyaya na sa'yo sa akin ay wala. Kayamanan ba ang iyong sinasamba? Sa libingan mo'y hindi madadala. Kahit mayaman ka, kahit mahirap ka, ay walang pinag-iba. Diyos din ang may likha. Kahit mayaman ka, kahit mahirap ka, si Jesus lamang ang may gawa. Suwi ay mayroon din silbi, basta si Jesus ang siyang maghahari. Hindi pa nga huli kung ika'y magsisisi. Isipin mong buhay ay dilagi. Kagandahan ng loob ang iyong isukli, at pagkakaingit sana'y itabi. Kahit mayaman ka, kahit mahirap ka, ay walang pinag-iba. Diyos din ang may likha. Kahit mayaman ka, kahit mahirap ka, si Jesus lamang ang may gawa. Kahit pangasuwi ay mayroon din silbi, basta't si Jesus ang siyang maghahari. Hindi pa nga huli kung ika'y magsisisi. Isipin mong buhay ay dilagi. Kagandahan ng loob ang iyong isukli, at ang pagkakaingit sana'y itabi. Kahit mayaman ka, kahit mahirap ka, ay walang pinag-iba. Diyos din ang may likha. Kahit mayaman ka, kahit mahirap ka, si Jesus lamang ang may gawa. Kahit mayaman ka, kahit mahirap ka, ay walang pinag-iba. Diyos din ang may likha. Kahit mayaman ka, kahit mahirap ka, si Jesus lamang ang may gawa. Kahit mayaman ka,
Diyos din ang may likha. Kahit mayaman ka, kahit mahirap ka, si Jesus lamang ang may gawa. Si Jesus lamang ang may gawa. Si Jesus lamang ang may gawa. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamama na Peng Jesus. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas sa ating pinakamama na Peng Jesus. Everybody shout, praise the Lord. God bless po, beloved children po. Amen. Napakabuti na ating dakilang Diyos. Amen. At tayo na po, mga minamahal. Amen. Ay magpatuloy na po sa ating mong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. At kung nakanda na po, mga minamahal, ating mong beloved sister Abigail Bellarus, atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved kapatid at sundan po ng ating pong beloved brother Romel Morante. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagsamba at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Dobleng paggalang po sa ating ginagalang minamahal Pastor Wildy sa Dalmeda at patuloy po nating inaalala mga banal na turut aral na iniwan po sa ating beloved Assistant Pastor Lines Almeda. At ako rin po bumabati sa buong beloved Almeda family, sa ating pong pastoral workers, at sa inyo po mga minamahal sa mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal ping Jesus dahil maalala ko lamang po yung palala na ating pinakamamahal ping Jesus sa akin noon mga minamahal. Wednesday po nung araw na yun mga minamahal, during midweek service po, nakaramdam po ako ng pananakit ng tiyan po mga minamahal during congregational singing po mga minamahal. Nung una po mga minamahal, hindi ko pa po yan pinansin mga minamahal dahil ang nasa isip ko po is yung normal na sakit lamang po yun ng tiyan at maya-maya mawawala na po yun mga minamahal. Ngunit matapos po ang congregational singing, imbis na mawala po yun mga minamahal, lalo pa pong sumakit yung pananakit ng tiyan na aking nararamdaman po mga minamahal. Hanggang sa to the point na hindi ko na po talaga makayanan po mga minamahal. Andyan po na sinumpong na po pala ako ng karamdamang UTI mga minamahal. Andyan po na, nung nag-try po akong mag-CR po mga minamahal, talaga hindi po talaga ako makaihi mga minamahal. Andyan na, bumalik po ako sa aking upuan ng mga panahon na yun mga minamahal. Hanggang sa matapos po ang choir singing at ang preaching po mga minamahal. Andyan sa, during mas healing po mga minamahal, andyan na patuloy po ako nagsumamo sa ating pinakamamahal na Jesus, humingi ng kapatawaran po sa lahat po na kinagawang kasalanan. Andyan na kinas out ko po yung karamdamang yan at sa kahabagan natin pinakamamahal Jesus, sa unang pagluhod at dalangin nating ginagalang minamahal na Pastor Willie sa Dalmeda. After ko pong tumalon ng 3 beses, andyan na sa kahabagan nating pinakamamahal na Jesus, instant naramdaman ko po yung kagalingan na ipinagkaloob po nating pinakamamahal Jesus. Andyan po talagang nawala po yung karamdaman na yan, kaya pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus sa patuloy pong pag-iingat sa aming beloved mother sa pagtatrabaho niya po abroad. Andyan yung araw-araw na kalakasan na pinagkakaloob po natin pinakamamahal Jesus, kaya pinagpapasalamat ko po yan. At ako rin po yung nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal Jesus sa patuloy pong pag-provide ng aming pangangailangan sa araw-araw, sa patuloy na kalakasan ng bawat isa po sa aming pamilya. At sa wisdom, knowledge, and understanding na patuloy niya pong pinagkakalob sa aming magkakapatid na aming nagagamit sa aming pag-aaral at sa kanyang kahabagan na patuloy niya po kaming magamit sa kanyang banal na ubasan. Hanggang dito na lamang po pinakamataas sa pagpuri, pagsamba at pagdakila ay tangi sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen! Praise the Lord! Palakpakan po natin ng malakas pag minamahal ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating po pinakamama na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved sister Abigail Villaruz sa kanyang pinagpala at buhay na patotoo. Amen. Napakapalad po natin, mga minamahal. Amen. Sapagkat totoong Diyos na buhay, ang ating pong pinaglilingkuran. Amen. Nasa oras ng pangailangan, amen. Oras ng karamdaman, sapagkat ang karamdaman, mga minamahal, hindi po tayo exempted dyan. Amen. Hindi po tayo exempted sa mga karamdaman. Amen. Subalit, sa tuwing tayo po, mga minamahal, amen, ay nakakaramdam, mga minamahal, o kaya talagang may karamdaman, mga minamahal, amen? May karamdaman, meron tayong Diyos.
Amen, na matatawagan. Amen. Meron tayong Diyos na sa oras ng pangailangan, amen, nariyan lagi, mga minamahal. Amen. Handang makinig, amen, handang magpatawad, handang magpagaling, handang magpala sa bawat isa sa atin. Basta't magpakumbaba lamang po tayo sa kanyang banal na harapan. Amen. Kagaya ng ating pong beloved kapatid, mga minamahal, amen, may UTI, sabi nating beloved kapatid, mga minamahal, talagang hindi natapos ang gawain, mga minamahal. Amen. Na talagang ang ating beloved kapatid pinagpala. Amen. Sabi nga po, pagtalon ng 3 times, mga minamahal, 3 beses, kahit hindi po dapat ginagawang talagang hindi biro, mga minamahal. Amen. Ang pagtalon ng 3 beses, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Ating beloved kapatid, amen, gumaling. Pinagaling ng ating dakilang Diyos sa unang dalangin na ating pong dearly and beloved honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Amen. Palakpakan po natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamalaping Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Parang napakalungkot po natin, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamalaping Jesus. Amen. Praise the Lord. Hindi po inyong abang lingkod, hindi po mga tumatayo sa pulpito ang ating pong pinapalakpakan. Amen. Ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Actually, kulang pa yung ating ginagawa, mga minamahal. Amen. Yung ginagawa natin, kulang pa yan, mga minamahal, sa kabutihan ng ating dakilang Diyos. Amen. Yung pag-iingat sa bawat sa atin, saan man tayo pumunta, kapag tayo nagbiyabiyahe, naglalakbay, mga minamahal. Amen. Pinag-iingatan tayo ng ating dakilang Diyos. Kasama po natin lagi ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. At tayo na po yung magpatuloy po, mga minamahal, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved brother Romel Morante. Amen. At sundan po ng ating pong beloved Sister Hannah Villaruz. Praise the Lord. First Lord po, ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagdakila, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus mo lamang. Amen. Praise the Lord. Dubling paggalang po sa ating ginagalang mahal na Pastor Weldy Estrada Almeida at ganoon din po sa kanila pong beloved children. At lagi po nating naalala po ang turot aral na iniwan po sa atin ng ating beloved assistant Pastor Lina Comon Almeida. At ako rin po ay nagpapabot ng pagbati sa ating sa ating beloved pastoral workers at sa ating sa inyo rin po, mga minamahal na kapatiran. Magandang madaling araw na po sa inyo pong lahat. Amen. Praise the Lord. Muli po, ako po ay magpapasalamat sa mahal na Panginoon sa mga kaputihan po na pinagkalob niya po sa akin at pagbago po niya sa aking buhay. Noon po, nung ako po ay wala pa po sa gawain pong ito, ay napakagulo po ng aking buhay. Wala po akong kapayapaan. Ako po ay andyan po ang aking mga pag-inom ko po ng alak. At ako din po ay nakapagmumura at nakapagsisinungaling. Sa amin, pagsasama din po namin ng aking mahal ko pong asawa ay grabe din po kaming mag-away noon. At hindi po, halos hindi ko po mabilang kung ang aming awayan po namin. Ngunit isang araw po nung habang ako po ay nagtatrabaho po ay mayroon pong isang lingkod po ng ating pinakamahal na Jesus ang nag-share po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamahal na Jesus. Sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin ay isang araw po ako po ay dumalo at ako na rin din po ay nagbabautismo po sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamahal na Jesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon mula nung ako po ay nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamahal na Jesus. Ako po ay binago po ng mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ang lahat ng mga aking mga di kaaya-ayang magawa ko po noon, yun po ay inalis po ng mahal na Panginoon. At
nagkaroon po ako ng kapayapaan sa aking buhay ko po. Amen. Praise the Lord. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon ang noon po nung ako po ay problemado po sa gagasusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa. Ang ako po ay talagang nanampalataya na hindi po ako pababayaan ng mahal na Panginoon. Salamat po sa mahal na Panginoon dahil yung aking problema ko pong iyon sa gagasusin ko po ay pinagkaluban po ako ng mahal na Panginoon na gagasusin ko po sa panganak po ng aking mahal pong asawa. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon at ngayon din po ang pag-iingat po sa amin ng aking buong pamilya ko po. At hanggang dito na lang po ang pagpupuri, pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang po. Amen. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayo mga minamahal. Pumalakpak po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved brother Romel Morante sa kanyang pinagpala at buhay na panuto. Amen. Marami po mga minamahal, amen, nagsasabi na sila'y nasa buong-buong katotohanan. Subalit walang pruweba at ebidensya, mga minamahal. Di ang kanilang buhay, wala man lang nagbago, mga minamahal. Amen. Sinasabi nilang sila'y born again. Subalit hindi makita, mga minamahal. Amen. Yung mga himala sa kanilang buhay. Amen. Dito po sa Jesus Miracle Crusade, amen, sa pangunguna po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, punong-puno ng himala. Sign, wonders, and miracles, mga minamahal. Amen. Na ito po, mga minamahal, ang mga ebidensya, amen, na tayo po ay nasa buong katotohanan. Gaya ng patuto po ng ating beloved kapatid, amen. Sabi natin beloved kapatid, punong-puno ng bisyo. Amen. Hindi kaaya-aya yung kanyang maugali, mga minamahal. Amen. Lagi silang nag-aaway ng kanyang beloved wife. Amen. Sa kanilang pag-aaway, yung kanyang beloved wife, nasasaktan na po niya, mga minamahal. Amen. Subalit napakabuti ng ating dakilang Diyos. Amen. Ng ating beloved kapatid, amen, ay kinhabagan ng ating dakilang Diyos, maglingkod dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Sila po, mga minamahal. Amen. Siya po ay binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin po ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo na po magpatuloy po sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Atin pong ibinibigay mo pagkakataon. Amen. Sa ating pong beloved Sister Hannah Villaruz. Praise the Lord. At sundan po ng ating pong beloved elder, beloved brother June Amaro. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Amen. Ako Praise rin the po ay Lord. nagpapabo ng bati sa ating kagalang-galang na beloved Pastor Wildy Estrada Almeida at sa mga hindi malilimutang turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, sa kanila rin pong beloved Almeida Children at sa atin rin pong beloved pastoral workers at sa inyo rin pong mga minamahal. Ako po'y nagpapabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po'y Amen. nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Gininto ang pagkakataon na akin po muli siyang pasalamatan. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa lagi niya pong pag-iingat at panubay sa aming magkakapatid sa pag-alis po namin ng aming tahanan at sa aming pong pag-uwi. Lalo na rin po sa pag-iingat niya po sa aming beloved mother na kasalukuyan po yung nagtatrabaho sa ibang dako ng bansa. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa lagi niya pong pagbibigay ng blessing sa amin, pagpo-provide po ng aming daily needs at sa pagbibigay niya rin po ng wisdom, knowledge, and understanding po sa aming pag-aaral. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon sa kagalingan po na ipinagkakalob sa tuwing kami po ay nagkakaroon ng karamdaman. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus sapagkat hindi man po ako karapat-dapat. Ako po ay kanyang kinakahabagan at ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang mga awit. Pinapasalamatan ko rin po lubos higit ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanyang pagpapalang pisikal, pagpapalang espiritual at higit sa pagpapalang pinansyal. Kaya hanggang dito na lang, kaya bago po ako magtapos ay nais po namin mag-alay ng mga kalangit na awitin. Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus.
blowing the bushels of fun. Now the jingle time has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chime, jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time! It's a right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and a mingle and a jingle and beat. That's the Jingle Bell Rock. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chiming, jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time! It's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and a mingle and a jingle and beat. That's the jingle bell, that's the jingle bell, that's the Jingle Bell Rock. Praise the Lord. Jesus, ika'y nariyan. Itataas ang aking mga kamay sa Diyos, mahabagin sa atin ang tunay. O ang alay ko ay pusong basag, nagpapakumbaba sa iyong presensya, maghari ka. Sa bawat tanong ng buhay, suliranin, di maintindihan. Salita mo'y panghahawakan, na hindi mo ako iiwan. Jesus, ika'y nariyan. Itataas ang aking mga
Amen. Praise the Lord. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamanapayang Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved Sister Hannah Villaruz. Amen. Sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo maging sa pinagpala papuring awitin. Amen. Inalay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At tayo po'y tuloy-tuloy na po mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kung nakanda na po mga minamahal. Amen. Ang ating pong beloved Elder, beloved Brother June Amaro, praise the Lord, atin na pong ibinibigay ang pagkakataon, amen, sa ating pong beloved Elder. At sundan po ng ating pong beloved Sister Princess, amen, Faye Serapika, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Ang pinakapataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat, at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ako din po ay nagpapaabot ng dubling paggalang at pagbati sa ating minamahal at kagalang-galang na pastor, Weldy Estrada Almeida, at ganoon din po sa di malilimutang mga aral at turo na ating beloved assistant pastor, Lina Kumon Almeida, at sa buong beloved Almeida family, at sa atin po mga beloved pastoral workers, at sa inyo po mga minamahal ko po mga kapatiran, isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na binigyan ako ng pagkakataon na muli akin siyang maluwalhati, mapasalamatan sa lahat ng mga pagpapala, mga himala at mga kagalingan sa karamdaman. Sariwain ko lamang po mga minamahal, last April 7, 2019, mga minamahal, nung nandun ako sa dako pa ng Saudi Arabia, mga minamahal, na ako po ay galing ng Yanbo City, na kargado po yung trailer tank na hila-hila po ng tractor head na aking minamaniho, mga minamahal, ng 36 tons, mga minamahal na kimikal para po sa delivery po doon sa Saudi Arabia, mga minamahal. At habang binabagtas ko, hallelujah, papuntang Riyadh, mga minamahal, nakatakbo na almost 1,200 kilometers na po, mga minamahal. Ngunit, hindi po ako makapasok diretso sa city po ng Riyadh, mga minamahal, dahil po truck ban. Kaya, mga almost 1 kilometer po, mga minamahal, na mag-park na po ako, mga minamahal, magpalipas ng gabi. At grabe po, hallelujah, habang binabagtas ko po yung kalsada na yun, mga minamahal, mayroon pong kulay asul na kutsi, mga minamahal, na tinitingnan ko po sa aking side mirror, na akala ko nagbibiro lang yung kutsi na yun, mga minamahal, na biglang palipat-lipat ng lane, mga minamahal, dahil 6 lane po yung kalsada. Yung trailer truck, kailangan dito lang po, hallelujah, sa gawing kanan, mamalagi, mga minamahal. Kaya, lagi kong tinitingnan sa side mirror yung kutsi na yun. At malapit na akong mag-park, mga minamahal, hinto. Kaya, nagtaas ako ng aking kamay, nagpasalamat ako sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tinitingnan ko ulit sa aking likuran, nandyan malapit na yung kutsi, mga minamahal. At bigla pong, hallelujah, kumalabog doon sa left side na gulong nung unahan ng tractor head na kung may namaniho, mga minamahal. At nagbusina ako ng pool, mga minamahal. At yung kutsi naman, mga minamahal, biglang kinabig niya ng pakanan. Kaya nandoon, nakahalambra na siya sa harapan ng truck na aking minamaniho. At nakaladkad ko po ito, mga minamahal, ng almost 2 meters, mga minamahal. Na tama po, doon sa 2 meters na yun, nandoon yung road barrier, mga minamahal. Nandoon din yung, hallelujah, belt and camera, road camera, mga minamahal. Nung aking nakaladkad yung kutsi na yun, mga minamahal, hallelujah, pagsambit ko ng in Jesus' name, hallelujah, nandyan yung kalabog, hallelujah, ng mga
bubog, mga minamahal. Ang buong akala ko nadurog na yung kutsi. At nandyan yung, hallelujah, grabe pong puti ng usok, mga minamahal. Ang buong akala ko nasunog na yung kutsi, nasunog na yung, hallelujah, harapan ng truck na akong minamaniho, mga minamahal. Dahil sa bigat po nung dala ng trailer, mga minamahal, hindi po makasadin brake, mga minamahal. Nandyan yung talagang kaladkad po, mga minamahal. Kaya sa aking pag-fall na busina, mga minamahal, hallelujah, nakaladkad ko siya. At salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na diniinan niyo yung kanya accelerator at nakatalon siya doon sa, hallelujah, sa shouldering doon sa desierto, mga minamahal. At nakatigil na rin ako at paglabas doon sa, hallelujah, pasahero ng kutsi na yun, mga minamahal, na aking naararo. Alam niyo po, mag-asawang Arabo at yung dalawa nilang maliliit pang mga anak, mga minamahal. Yun pala, hallelujah, galing, inaantok na, mga minamahal, yung kanyang asawa na nagmamaniho. Nag-iiyakan po sila, mga minamahal. Ngunit, hallelujah, marami na pong mga Arabo na huminto, kumuha ng video. Hallelujah. Ngunit ang himala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, nakaladkad ko po yung kutsi, mga minamahal. Hallelujah. Ngunit itong tiningnan ko, hallelujah, kung anong nangyari nung puting usok na yon, hallelujah. Akala ko nasunog na yung kutsi o kaya nasunog yung pang-ilalim na portion ng aking truck na minamaniho. Wala namang, hallelujah, nasunog. Mayroon lang nabasag yung headlight lens ng truck na aking minamaniho, mga minamahal. At ang himala, hallelujah, ating pinakamahal na Panginoon Jesus, yung kotse, hallelujah, na sumadsad na doon sa left side na gulong ng aking truck na minamaniho. At nung binusinahan ko siya ng, hallelujah, full na busina, mga minamahal, bigla niyang kinabig hanggang sa nakaladkad ko yung kotse. Ngunit ang himala sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, maliit lang, hallelujah, ang yupay ng kotse, mga minamahal. Kaya sabi nung traffic police, hallelujah, na nag-assist sa amin, sabi niya, malayo, nakita ko na kayo, hallelujah. Sabi niya, hindi ako makapaniwala na gano'n lang mangyari dahil sa nangyari ngayon sa'yo, ito lang ang hindi ako makapaniwala, sabi ng pulis. Dahil lahat ng ganitong pangyayari dito, talagang parang, hallelujah, lata na tinupi yung kutsi. Ngunit, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na iniingatan niya ako at iniingatan niya yung 4 na pasahero. Dahil alam niyo po, mga minamahal, doon sa bansang Arabo, mga minamahal, ang sasabihin nila pag na-aksidente, na kung hindi kami dumating doong mga expat, hindi daw sila ma-aksidente, mga minamahal. Ganun yung kanilang pilosopong prinsipyo, mga minamahal. Ngunit napakabuti po nating pinakamahal na Panginoon Jesus na hindi niya pinahinuntulutan, hallelujah, na malagay ako sa alanganin, mga minamahal. Hallelujah, wala pong naging problema. Dumating yung chief of police na gumawa ng police report. Ang sabi sa akin ng chief of police, sige na, umabanti ka na dahil wala nang problema. At yung, hallelujah, driver ng kotse ay inamin naman nila na inaantok. At ang problema pa dahil wala pang lisensya yung driver ng kotse, mga minamahal. Kaya naging naariglo lang po yung mga minamahal. Kaya grabe po ang aking pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil kung yun ay namatay, hallelujah, hanggang ngayon, baka ako rin pinatay din doon, mga minamahal. Dahil doon, kung ikaw ay nakapatay, kahit nakasalanan pa nila, lalo na ko yung royal blood, mga minamahal, siguradong kamatayan din ang kaparusahan, mga minamahal. Ngunit, ganun kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus sa ministeryong ito, hallelujah. Magpasalamat tayo na mayroon tayong parents of the Lord, hallelujah, na araw at gabi, hallelujah, na lumuluhod, hallelujah, kahit kami nandoon sa ibang bansa, mga minamahal, abot tayo sa kanilang panalangin. Kaya labis ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat-lahat ng mga pagpapala, magmula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking pagpapala, maging sa pisikal, sa material, pinansyal, at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilaan at pasasalamat
ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Palakpakan po Lord. natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid. Tayo muna tumayo, mga minamahal. Umawit tayo sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Upang tuluyan tayo magising at ating pong mapakinggan lahat. Maya-maya lamang po ay talagang makapinggan tayong salita ng ating mahal na Panginoon. Amen. Ihanda na po natin ang ating mga sarili. Amen. Gisingin na natin mga diwa sapagkat napakahalaga na tayo makapagpuri sa Diyos. Glory to Jesus, glory to God. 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 To Jesus, glory to my God. Glory to Jesus, glory to God. Glory to Jesus, glory to God. Oh, when the saints go marching in, when the saints go marching in, Lord, I want to be the number. When the saints go marching in, saints go marching in. When the saints go marching in, Lord, I want to be the number. When the saints go marching, pumalakpak sa Panginoon na may kagalakan. Pumalakpak sa Panginoon na may kagalakan. Purihin natin siya, sambay ng pangalan niya. Puso maligaya, Hallelujah. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, shout praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating malapay noon. Amen. Praise the Lord. At tayo na po mga minamahal, tuloy-tuloy na po. Magpapulat muli sa magandang umaga aking pinaabot sa bawat ating po mga minamahal mga bisita. Ating beloved viewers, welcome na welcome po kayo sa ating pong overnight prayer, magdamagang pananalangin ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan. Ito yung pinanguna po natin mga iginagalang at minamahal evangelista, ating beloved evangelist Welde Estrada Almeida. We give you honor and respect sa ating mga beloved evangelist Welde Estrada Almeida sa kanilang buong pamilya. And we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son Pastor Lina Comon Almeida. Sa ating mga beloved workers, good morning po. Sa ating mga beloved elders, kasama natin sa ating mga beloved brethren, higit sa lahat, ang pagbati at ang pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat po'y pumalakpak ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal at akin na po binibigay ang bubagato sa ating beloved brother Mike Renier Serafica. Amen. Praise the Lord. Atin mo nang ibigay ang bubagato sa ating beloved brother Mike Renier Serafica, and then followed by ating beloved sister Princess Faye Serafica. Praise the Lord. Information na binigay sa po sa akin yan. Sige. Hindi na po si Brother Mike. Sige. Beloved Sister Princess Faye Serafica. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati at pagdakil ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Ako po'y nagpapasalamat sa ating beloved Pastor Wildy E. Almeida at sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At bumabati rin po ako ng magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. Amen. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Pastor Wildy sa Panginoong Hesus po lamang. At pinagkakalob niya sa aming araw-araw at sa pag-iingat sa aking beloved mama na sa ibang bansa. At ganon din sa aking beloved papa na araw-araw na nagdadrive ng malayo. Hindi man po karapat-dapat ay ginagamit po ako sa kanyang banal na ubasan bilang isang mang-aawit sa youth choir.
Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po namin. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At God bless you mga kapatid sa pinagpalang patutuo na yan. At yan po mga minamahal. Sabi nga mga minamahal, maski na yung ating mamahal sa buhay nandun sa ibang bansa, dapat tayo mga nandito, nagpapakainit tayo upang sila po ipag-ingatan ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal na ito. Ating pong beloved elder o beloved elder brother Deo Rodriguez at siya po'y sundan ng ating pong beloved sister Asley de los Santos. Aking hindi mo pinaganda beloved brother Mark Roland Dumalanta, ating beloved brother John Carlo Rosario at ang ating beloved brother Pedro Rosario. Praise the Lord. Amen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakatas sa pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. At ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang pagbati po sa ating beloved evangelist pastor, Waldo Estrada Almeda. At ganoon din sa pag-alaala sa mga turot aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda. At ako po ay bumabati rin po sa ating sa kanilang pong beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved evangelist pastor, Waldo Estrada Almeda. At sa ating mga beloved manggagawa, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating beloved viewers, hallelujah, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang madaling araw po sa ating lahat, hallelujah. Tunay napakabuti ng dakilang Diyos, hallelujah. Ako po minsan pa nabigyan ng pagkakataon upang pasalamatan ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Tunay napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil kung ang isipin minamahal, hallelujah, nasaan kaya ako ngayon, hallelujah, kung di dahil sa kabutihan ng Diyos, hallelujah. Dahil alam niyo minamahal, nung bago po ako makakilala sa ating dakilang Diyos, napakarami po namin karamdaman, hallelujah. Ako po minamahal ay talagang, excuse me po minamahal, sa mga nagbe-breaking po minamahal. Dahil niyo ang lingkod, dati minamahal, talagang butas-butas po ang aking bituka. Grabe po ang aking pagdudugo minamahal, na talagang grabe nandiyan, naubos din ang aming mga pinansyal. Na talagang sa pagpapagamot, minamahal, talagang, ngunit talagang walang kalunasan, minamahal. Alam, nasabayan po ho yan ng aking anak na talagang nagkaroon ng galis mula ulo hanggang paa, minamahal, hallelujah. Talagang hindi namin malaman kung ano ang aming gagawin. That time na nagtatrabaho rin ninyo balingkod sa may maminahan, ngunit talagang ni sapat, talagang nagkabaon-baon po kami sa utang, hallelujah. Alam nyo, grabing hirap minamahal. Hanggang sa grabing kirot ng aming naramdaman, maging aking anak minamahal, talagang hindi yan makatulog minamahal. Sabay-sabay pa kami minamahal. Alam niyo, minamahal, tunay minamahal, napakapalad po namin dahil meron noong taong nagtiyaga na nag-share po sa amin na sinabi dito sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, grabing mga himala na nandun minamahal na talagang nag-ihimala ang dakilang Diyos ng mga sari-saring mga karamdaman pinagagaling, hallelujah. At tunay po, nung kami ma-invite, minamahal, dumalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, nandun ko nga po nakita yung mga grabing mga patotoo, nandun ang mga bulag nakakita, mga pilay nakalakad, mga ketong na nilinis ng pinakamamahal na Panginoon. Kaya tumanggap po kami ng bautismo sa pangalan natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Alam niyo minamahal, nung pagkatapos namin mabautismohan, hallelujah, sabi po ng mga minamahal na manggagawa, hallelujah, wala kayo ibang gagawin, kundi patuloy lang kayo dumalo, maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sa ganun din po namin talagang ginawa minamahal. Kami patuloy naglingkod sa dakilang Diyos. Alam niyo minamahal, dahil hindi na po namin ginagamot, dahil talagang ubos na rin po kami minamahal. Walang-wala na po kami. Talagang pinaubayan na lamang namin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Talagang alam niyo minamahal, for almost a month pa lamang po minamahal, napansin ko ang aking mahal na anak, hallelujah, dahil hindi na po namin yung ginagamot minamahal, yung kanyang galis mula ulo hanggang paa minamahal, talagang grabe nagpahirap po sa kanya minamahal. Nakita ko na lamang na minamahal, biglang yan ay nanuyo na lamang, pinagaling na ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Alam niyo minamahal, sa akin, grabe kong kagalakan minamahal, ako'y nagpalista ng ganito upang ako'y magpasalamat sa dakilang Diyos, hallelujah, sa grabing ginawang yan na pinakamamahal na Panginoon, sa grabing kagalakan minamahal. Alam niyo, habang ako'y nagpapatuto ng ganito, talagang grabing at nung pagkatapos ko magpatuto minamahal, pagbalik ko ng upuan, ako'y nanalangin minamahal. At pagkatapos ko manalangin, magpasalamat, naalala ko pala, maging ako pala manmahal, na dati pala akong nagdudumi ng grabing mga dugo, manmahal, hallelujah, at grabing sakit lagi sa araw-araw ang naramdaman ko sa aking tiyan, manmahal, sa aking sikmura, manmahal, grabing kirot, manmahal. Napansin ko na lamang na wala na pala ako, hindi na pala ako dinudugo, pinagaling na rin pala ako ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Napakabuti po ng Diyos, hallelujah. At hindi po natapos doon minamahal, nandun minamahal ang grabing mga pagpapala ng Diyos. Dahil kaming walang bahay, binigyan kami ng bahay, binigyan kami ng lupa.
binigyan kami ng mga masasakyan, mga tricycle, motor, minamahal, napakabuti ng pinakamamahal ng Panginoon, hallelujah. At tunay po maging sa aking mga anak, minamahal, talagang grabe ng mga pagpapala, hallelujah, maging aking anak, minamahal, hallelujah. Kaya napaka-importante po na tayo dumadalo talaga ng overnight, Yes, minamahal. Lord, amen. Dahil sabi nga po ng ating beloved evangelist pastor, ang katumbas nito, minamahal, ay 3 days fasting sa kapangyarihan. Alam niyo, minamahal, that time, minamahal, nung pag-uwi ko ng bahay, dahil sa grabing pagod, puyat, minamahal, dahil galing pa rin ako ng trabaho nung Friday, tapos diretso po sa overnight. Talagang diretso po ako ng kwarto, talagang natulog, minamahal. At yung aking mahal na anak, pinaupo po siya sa high chair, minamahal, at siya'y nakipaglaro sa isang bata. Ganon daw ang pangyayari, minamahal. At siya'y natumba dun sa high chair, nabagok ang kanyang ulo, minamahal. Nung pagkabagok, minamahal, timano yung bata, nangisay doon, minamahal, talagang wala, itinakbo siya, minamahal. Habang nag-aantay po ng masasakyan, minamahal, talagang sa tagal, hindi po talaga sila nakahanap karakat daw ng sasakyan. Ngunit talaga napagdesisyonan maging yung mga kagawad doon na nandun, minamahal, talagang patay na talaga yung bata. Hallelujah. Kaya nung ginising na lamang po nila ako sa kwarto, hallelujah, talagang sabing gano'n yung anak mo, sabing gano'n, pagtingin ko sa aking mahal na anak, minamahal, talagang ito'y nangitim na, minamahal, hallelujah, talagang wala ng buhay ang aking mahal na anak. Ngunit nakita ko sa banal na gawain kung paano binubuhay ng pinakamamahal na Panginoon na magpapatay sa gawain ito. Hallelujah. Kaya sabi ko, mahal na Panginoon, kahabagan mo kami. Hallelujah. Kami nanalangin, manamahal. So, nandalangin, beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Kaya napakapalad po natin, manamahal, sa gawain ito, manamahal. Dahil may taong nananalangin sa atin, sa ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, amen. Sa ating mga minamahal na manggagawa na walang sawang dumadalangin sa atin, araw at gabi, manamahal. Tignan yung mga pangalan natin dyan sa poste, manamahal. Talagang nakasulat dyan tayo, dinadalangin nila, manamahal. Hallelujah. Kaya maswerte tayo sa lahat na maswerte, manamahal, na talagang pinagpalang lubos ng dakilang Diyos. Hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo sa unang dalangin, beloved evangelist Pastor Will Estrada Almeida, ang aking mahal na anak napatay na, manamahal, pagkatapos manalangin, mapatungan ng kamay, manamahal. Ito'y umiyak, manamahal, at talagang ito'y humingi ng gatas, manamahal. Praise the Lord, amen. Hallelujah. Alam niyo, pagkatapos niyang maggatas, manamahal, bumaba, nagtatakbo, manamahal, parang walang nangyari. Hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Napakabuti ng Diyos. Hallelujah. At sa pamanmahal, ang aking mahal na anak, nung siya 10 years old pa, si beloved Sister Cherry Ann, manamahal, papasok sa school, 10 years old, tumawid siya sa pedestrian, manamahal. Hindi niya napansin, manamahal, yung napakabilis ng tricycle. At yung tricycle naman talaga, hindi siya nag-minor sa pedestrian, manamahal. Yan po ay nagkarga ng punong-puno ng mangga na magdi-deliver po sa dako ng Ordaneta. Yung mga namimitas po dyan sa ating mga lugar, yung mga mangga sa mga bahay-bahay, manamahal. Punong-puno po yun ng mangga, manamahal. Alam niyo, yung batang 10 years old, manamahal, binundol. Ngunit hindi ito napatilapon. Bagkus nung pagkabundol dahil sa bilis, pumailalim pa. At alam naman po natin yung ilalim ng sidecar, may mga bakal dyan na nakalawit. Kahit anong gawin natin dyan, talagang sasabitan at sasabitan ka. Ngunit ang aking mahal na anak, pagkatapos na mabundol, mapailalim sa tricycle, tumayo lamang ang bata at nagpagpag. Hallelujah. Praise the Lord. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At napakarami pa hong pagpapala na pinakaloob ng pinakamamahal Panginoon. Grabing pag-iingat. Isa pa rin ito, mahal sa mga patutuwa, mahal. Alam nyo, grabing patutuwa, mahal. Dahil yung aking auntie, dahil yung aking mga loved ones, mga ating mga kapatid, mga tiyahin, manamahal, nung sila binabautismo ng may namamahal na manggagawa, amin silang inimbitahan, manamahal. Yung aking auntie, parang nasurpresa, manamahal, dahil wala talaga silang maipaulam. Meron silang nilulutong gulay, parang luya lamang ang ginamit, manamahal. Wala silang maipakain. Sabi, ano ba naman to? Dapat sinabi mo na pupunta sila dito at kami babautisman para alam namin, manamahal. Yung aking tiyahin, manamahal, aburido siya. Sabi gano'n, huwag niyo aburido niya, bahala ang mahal na Panginoon. Basta ang mga minamahal na manggagawa, patuloy lang ginawa, nagbautismo sila, manamahal. Alam niyo yung pinagbabautisman, manamahal, doon sa may ligsong, doon sa may dako ng Kawangkiling, manamahal, siguro more or less 5 to 6 hectares na lawa yan, manamahal, puro tubig yan, manamahal. At doon nagbautismo sa gilid lamang, manamahal. Alam niyo, no, habang binabautismohan, yung panghuli na po, yung aking kapatid na binautismohan, manamahal. Alam niyo, nung siya binabautismohan, nung matapos siyang bautismohan at ibangon na siya, manamahal, doon sa bulsa niya, pumasok yung napakalaking dalag, malaki pa sa braso ko, manamahal, pumasok doon sa bulsa ng kapatid ko. Purihin ka, mahal Panginoon, hallelujah. Imagine, manamahal, yung aking tiyahin na problema ng ipapaulam, manamahal. Alam niyo yung lawa, 5 to 6 hectares ang luwag. Paano papasok yung silaki ng braso kong dalag sa bulsa ng kanyang jogging pants. Hallelujah, napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. At tunay po nandun, nagkaroon ng pampapaulam sa kanila, mahal, napakabuti ng Diyos.
Grabing pagpapala ng dakilang Diyos. At tunay po, grabe mga pagpapala pa ng pinakamamahal Panginoon. Patuloy pagpapagaling, napakaraming karamdaman. At maging isang inyong banlingkod na nagkaroon po ko ng karamdaman na dengue. At sabay po yan ng pneumonia, manmahal. Alam niyo yung karamdaman kong yan na yung nagsilbing paalala yung sakit, manmahal. Dahil ako yung sinasabihan ng ating mga beloved Lord and preacher na magpagamit na sa ating manumbalik sa pagpapagamit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngunit alam niyo, patuloy ang aking pagtanggi. Hallelujah. Nandun ang katigasan ng aking ulo. Minsan na si beloved kuya, tinatakasan ko pa. Minsan umuwi pa ako ng bahay. Hallelujah. Para hindi lang mapagamit mo na mahal. Alam niyo, ako'y napaalalahanan ng dakilang Diyos. Hallelujah. Kaya sa mga nagpapagamit, tinatawag ng pinakamamahal na Panginoon, huwag na natin antayin pang paalala. Napakahirap po. That's right, amen. Alam niyo, mahal, nagkaroon po ko ng dengue. 12 days and 12 nights na hindi ako nakakatulog, minamahal. Walang tulog, minamahal. Hanggang sa dumating nga po, minamahal, yung talagang bigla na lamang tumigil ang lahat. Wala akong makita. Dumilim ang paligid. Kamay ko, hindi ko maigalaw lahat. Pero yung isip ko, meron, minamahal. Hallelujah. Sabi ko, gusto kong sumigaw dun sa mga katabi ko na natutulog, minamahal. Walang lumalabas sa aking bibig. Wala, minamahal. Wala akong marinig, minamahal. Ang tangi ko lamang na yung isip ko, minamahal, nakakapag-isip pa ako, minamahal. Kaya doon sa aking isip, minamahal, ako'y nagsumamo sa dakilang Diyos, humingi ng tawad, hallelujah. At sabi ko sa pinakamamahal, Panginoon, patawarin ako, mahal, Panginoon. At ako'y magpapagamit na po, sabi ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo, nung pagkasambit ko, minamahal, biglang tumunog ng tiyug. Biglang lumiwanag uli ang paligid, na igagalaw ko uli ang kamay ko. Praise the Lord, amen. Napakabuti po ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kung yun sana minamahal ay nawalan lang ako ng malay, sana hindi ko alam. Ngunit yun minamahal, alam na alam ko na wala ang lahat sa akin. Ngunit alam ko, meron sa akin isip lamang, minamahal, hallelujah. Kaya that time talagang ako'y nabawian ng buhay, minamahal. Ngunit napakabuti ng Diyos, hallelujah. Kaya kinumagahan nun, minamahal, ako'y parito, nagpasing po, minamahal. Napakabuti yung pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay po na salamat sa dakilang Diyos na nagagamit ang inyong lingkod. Di man po Praise the Lord, amen. Hallelujah. Salamat sa pinakamamahal na Panginoon. Doon napakabuti ng dakilang Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Maraming salamat sa dakilang Diyos. At tunay po minamahal, maging sa patuloy kong paglingkod, nandiyan mahal ako, meron pa rin nung sakit sa puso na nasasabayan pa ho ng high blood, minamahal. Maraming beses ako muntik-muntigang mamatay, minamahal. At tunay po nung ako'y nadala pangahon ng doktor, minamahal, sabi ng doktor, yung mga nireseta kong gamot sa'yo, wag mong papaltosan yan dahil sigurado mamamatay ka. Sabi gano'n sa akin, minamahal. Kaya patuloy din po ako umiinom ng mga gamot na minamahal. Ang mga nagagamit ko sa loob ng isang buwan, minamahal, halos mahigit 4,000 monthly yan, minamahal. Alam niyo, minamahal, grabe, hallelujah. Tapos bigla na nung siguro, malimit pa rin, bagamat umiinom ako ng mga maintenance na minamahal, kaya yung mapansin nun, malimit akong wala sa gawain, minamahal, dahil talagang pag sinumpong ako, minamahal, hindi ako makahinga, namamanhid ang buong katawan, pati BP ko, minamahal, tumataas ng grabe, minamahal. Hallelujah. Alam niyo, minamahal, bigla na lamang isang pagkakataon, minamahal, na para na lamang akong tinabig, minamahal. Parang may nagsabi sa akin na, noon nga, mamamatay ka na nga eh. Noon nga, butas-butas ang bituka mo. Ngunit pinagaling ka ng buhay na Diyos. Hallelujah. Alam niyo, minamahal, kaya nung bigla ko naisip yun, sabi ko, hindi ko pala kailangan ng mga gamot na to. Bahala ang mahal na Panginoon Praise sa akin. the Lord, amen. Alam niyo, ginawa ko, minamahal, tinapon ko yung mga gamot ko, minamahal, na maintenance ko. Bahala na mahal na Panginoon, sabi ko. Ngunit alam niyo, pagkatapon ko nun, after 2 weeks, sinumpong ako, madaling araw, minamahal. Talagang nandun na yung hininga ko, napakalit na lamang. Konting-konti na lamang, minamahal, malalagutan na ako ng hininga. Ngunit alam niyo, minamahal, hallelujah, yung konting hininga ko ngayon, ginamit ko para humingi ng tawad sa dakilang Diyos. Hallelujah. At magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Alam niyo, minamahal, talagang that time, tinatanong ako ng labons ko kung itakbo na ako sa ospital. Ngunit sabi ko, huwag kayong mag-alala. Buhay ang ating Diyos na pinag-iinturan. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo, minamahal, pagkatapos, mga bagay na yun, minamahal, talagang kitang-kita na talagang konti na malalago dahil maging ang mga katawan ko na malamig na, maitim na ang mga kuko, minamahal. Alam niyo, minamahal, maraming salamat sa Diyos. Yung huling atake kong yun, minamahal, mahigit 2 taon na nung itinapong ko yung gamot ko. Hanggang ngayon, hindi ko na naranasan. Hallelujah. Praise the Lord, amen. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo, mula noon, minamahal, mahigit 2 taon na po, minamahal, na hindi na po ako nagme-maintenance. Grabing pagpapala ng buhay na Diyos. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At maging nandun din, maging grabe rin nangyari din po sa akin, mahal yung ako'y nagkaroon din po ng grabing LBM, mahal. Talagang
Talagang grabe, pati pagsuka, minamahal, walang tigil. Napakaraming beses, hindi mabilang, minamahal. Hallelujah. Nandun pa nga na sa yung pangatlo kong gabi, minamahal, talagang nag-collapse na ako. Hindi ko na alam, minamahal. Ngunit, alam niyo, minamahal, bagamat ako nag-collapse, sabi ko, bahala, bahala, Panginoon. Ngunit pagkagising ko, nung naidilat ko pa rin ng kinaumagaan na idilat ko pa rin ng mata ko, buhay pa rin pala. Praise the Lord. Amen. Mahal na Panginoon. Patuloy po ako nagtiwala sa Diyos. Inabot ho ako ng halos 6-7 araw na gano'n na tuloy-tuloy. Ngunit hanggang ngayon, buhay na buhay pa rin pinagpala ng Praise the Diyos. Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon at sa patuloy na pag-ingat patnubay ng pinakamamahal na Panginoon. Napakarami na hong aksidente. Nandun na ang inyong likod. Grabe pag-iingat ng dakilang Diyos. Mga halos kamatayan na minamahal. Lalo na po ako yung nagbumotor nung malaking motor, minamahal. Napakarami po aksidente. Ngunit sadyang ang ating Diyos na pinaglilingkuran ay napakabuti at napakabait na Diyos na patuloy nag-iingat sa kanyang mga anak. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa pinakamamahal na Panginoon. Tunay minamahal talagang sa mga anak ng Diyos. Napakaraming dapat ipagpasalamat sa Diyos. Hallelujah. Hallelujah. Kung talagang isasagad ng mga Kristiyanong pagpasalamat, siguro kulang ang magdamag. Ngunit kulang talagang oras. Hallelujah. Maraming salamat sa dakilang Diyos sa patuloy sa pag-iingat sa maraming bagay pa rin pagpo-provide lahat ng mga pangailangan. Hallelujah. Talagang sa amin patuloy na paglilingkod. Minamahal. Simula noon, hallelujah, noong 1995 pa ho, minamahal ang inyong lingkod. Ngunit kahit kailanman, minamahal, hindi ko maalala na ako'y pinabayaan ng dakilang That's right. Diyos. Amen. Hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kahit ang lahat ng pagpupurit, pagpapasalamat ay tanging sa pinakamamahal na Panginoong po lamang. Hallelujah. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. God bless you, mga kapatid, sa pinagpalang panaturayan. Tunay ang Diyos ay napakabait at napakabuti sa ating po mga buhay. Amen. At bago tayo bigyan po pagkataon sa ating mga kapatid, beloved Sir Ashley de Los Santos, tayo muna dumalangin para po sa ating pong breaking mga minamahal. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Dakilang Diyos ang banal sa iyong pangalan namin, pinakamalapit ni Jesus. Maraming salamat po sa kalakasan taglay po namin. Buhay bumula sa iyo. Sapagkat ito malapay noon, ayon pong pag-take ng ayon pong mga breaking malapay noon. Basbasan mo po ito na magsilbi nawa itong kalakasan sa iyong pisikal at pangatawan. Gumising sa ayon pong mga diwa. Patuloy po namin mapakinggan lahat na mga pagpapala mo po sa aming pong mga buhay malapay noon. Bawat kamay na ginamit mo malapay noon, na ito'y may pundar malapay noon, balik mo makalibong beses sa ating mga kapatid na nagnanais paggamit sa bagay nito dahil sa kawalan, hindi sila magagawang magpagamit malapay noon. Bigyan mo sila mga pagpapala, pagkakakitaan upang sila rin po'y magkaroon ng ministeryo at sila po'y magamit sa bagay. Pagpalay mo kami lahat, ito ang aming pagpapasalamat sa iyong pangalan, Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people coming down. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, this sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast on Jesus' table all the time. He will fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calling now, come and dine. The disciples came to land, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfied the hungry anytime. Come and dine, the Master called, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turned the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na pong binibigay, magpagato sa ating mga kapatid, beloved sister Ashley de Los Santos, sa kanyang pasalamat sa ating mahal na Panginoon. At kung may time pa, at hindi pong pinaganda ating beloved brother Mark Roland Dumalanta. Amen. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at ating pong inaalala ang mga banal na turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at sa kanila din po mga beloved children. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa gininto ang pagkakataon na ipinagkaloob niya po sa akin upang mapasalamatan siya sa lahat ng mabubuting nagawa po sa aking buhay. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa kagalingan po ng aking karamdaman noong last August po, mga minamahal, dahil ako po'y nagkaroon ng pabalik-balik na trangkaso. Ang ginawa ko lamang po, mga minamahal, humingi po ako ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon at nag-alay po ng pag-aayuno at after lamang po ng ilang araw, ako po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. At ako rin po nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa araw-araw po na pag-iingat niya po sa aking mga magulang sa kanila pong pagpasok sa kanilang trabaho. At ako din po nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-provide po ng pagpapala at blessing sa amin na kahit hindi po namin ito inihiling, Kanya pa rin po ito ipinagkakaloob. At ako rin po nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa wisdom, knowledge, and understanding na ipinagkakaloob niya po sa aming pag-aaral ng aking beloved kuya. At po ito papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na magamat hindi man po karapat-dapat ay kinakahabagan po ng mahal Panginoon upang magamit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Akin na po binibigay sa ating pong beloved brother Mark Roland Dumalanta. Amen. Praise the Lord. At kung may time pa po, ay atin din po pinaganda ating beloved brother John Carlo Rosario. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdadakila ay para lang po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Dobleng paggalang po sa ating minamahal, kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, maging sa mga beloved children, sa buong beloved Almeda family, sa ating beloved pastoral worker. Ako po'y bumababa din isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat. Praise the Lord. Ako po'y nagpupuri at nagpapasalamat sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa kagalingan na pinagkalam niya po sa akin. Dahil dati-dati pa lang po, nung bata po ako po'y may karamdamang asma. Sa tuwing naatake po ako ng aking karamdamang asma, ay pinapacheck up po ako ng aking mga magulang. At halos lahat ng kinikita ng aking mahal na ama ay napupunta lamang sa doktor. Ngunit nung kami ay nakakilala sa gawain ito, ang aking karamdamang asma ay nalis ng ating pinamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Amen. Pinapasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus. May share ko lang po sa inyo mga minamahal. Noong 5 years old po ako, ay 2 beses po ako na-confine sa ospital dahil po sa sobrang pananakit po na ang aking tiyan. Ako po ay in-ultrasound at in-laboratory test, ngunit negative po ang result. Ang ginawa po ng aking mahal na ina ay humingi ng habag sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus at nagpapag-appear po sila dito sa pastoral house at may dumating na beloved workers sa ospital upang ako ilehans sa kahabagan nating pinamamahal na Panginoon Jesus at sa unang dalangin nating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda. Ako po ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Napasalamatan ko din po sa ating pinamamahal na Panginoon Jesus sa pag-iingat niya rin po sa amin sa araw-araw, sa mga pagpapalang patuloy na pinagkakaroon niya sa amin magmula sa financial, physical, material at higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito lang po ang lahat ng papurihan pasalamat ay sa ating pinamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo. Ibigyan pa natin isa pa mga minamahal. Amen. Isa pa, ating pong mga kapatid, beloved brother John Carlo Rosario. Amen. At maaaring siya na po ang huli. Atin na pong pinaganda ating beloved choir. Praise the Lord. And present po ang pinagmatas na pagpuri, paluluhati, patakilay sa ating pinakamahal Panginoon po lamang.
Ako'y napapabo ng dobleng paggalang pagbati sa ating minamahal ginagawa na Pastor Wildas Tada Amida. Ganit po sa mga dimulitang mga aral turo bilang assistant pastor Lina Kumon Almeida. Ganit po sa buong Bilabid Almeida family, Bilabid pastoral workers, sa inyong minamahal na kapatiran. Ako po'y nagpapabo ng isang pangpalang madaling araw po sa ating lahat. Ako'y napupuri ang papasalatan ng pinakapanginoon niya po na ako'y nabigyan ng pagkakataon upang ipayang ginawang kabutihan sa aking buhay upang pasalamatan ng ating pinakalapang Jesus sa aking buhay. Ako'y napupuri ang papasalatan sa ating pinakalapang Jesus niya po na way back this year, March 2021, ako po'y nakranasan ng kaso. 10 days, wala pong kain, wala pong panlasa niya po na ako'y nang hihina, nang hihilo, niya po na sabi ko sa sarili ko na po na ako'y nagdesisyon sa aking buhay na magpilot po sa manghilot ko. May pilay ba o wala ko yung aking likod. Minamahal niya po na patapos po ng maghilot na minamahal niya po na after yan po na yung may pilay po yung aking likod. Minamahal niya po na yan po yung dahilan ng aking trangkaso na 10 days niya po na sabi ko sa sarili ko dahil gusto ng pinakalapang Jesus na bumalik po ako sa pagdadalaw niya po. Ayun po, minamahal, April 4, 2021, Supper po yan, ako'y nagsisi, pupuri sa ating pinakalapang Jesus po na yung aking trangkaso na 10 days, tangpong pinanggaling ng pinakamahal pang Jesus. At ako din po Praise ay the Lord, amen. tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakalapang Jesus, yung aking pilay po sa aking likod ay standing po pinagaling ng pinakalapang Jesus. Kaya lubos-lubos kayong pinapasalatan sa ating pinakalapang Jesus na ginawang kagalingan po sa aking buhay. Kinapapuloy na pasalatan sa ating pinakalapang Jesus sa patuloy na paprovide ng aming sa pang-araw-araw na manamahal niyo po na paprovide ng knowledge, wisdom, and understanding sa aking pag-aaral. Kaya lubos-lubos kayo pinapasalatan sa ating pinakalapang Jesus na patuloy na pagkabay, pag-iingat po sa aking magmula sa papunta ng school hanggang sa pag-uwi ng aming tahanan. Yung lubos ko yung pinapasalatan ng pingkol pang Jesus na ginawang kagalingan at pagkabay na lubos-lubos kayo pinapasalatan sa ating pingkol pang Jesus na hindi kami pinapabayaan hanggang po sa aking pag-aaral. Kaya hanggang dito alam po ang langan ko para salamat sa ating pinakalmahal pang Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating mahal na Panginoon at yun na po nagtatapos ang ating pong pakikinig na mabuhay na patuto sa ating pong mga kapatid na nakalista dito din ng bigyan ng pagkakataon. Lubi man na pa sa susunod nating banal gawain, ay ikaw rin po makapagpasalamat sa pamamagitan ng mga patuto. At ngayon mga minamahal, habang naganda ating beloved choir, tayo muna tumayo, muli tayong umawit sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Amen. Therefore, being justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given unto us, unto us. But God commanded His love toward us, and yet while we were sinners, Christ died for us, because the love of God is shed abroad in our heart by the Holy Ghost, which is given to us, unto us. More than shout from the mountaintop, proclaiming in the cities and streets, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know Jesus is coming soon. More than shouting from the mountaintop, proclaiming in the cities and streets, sing it everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming. Anytime, let the whole world know that Jesus is coming soon. So very soon, I wanna tell the world, Lord, if there be glory, hallelujah, oh Lord, if there be when they're starting us to come, Lord, if there be
Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Amen. Praise the Lord. Ating samahan mga minamahal, ang ating po mga minamahal na mga awit sa kanilang papuring iaalay sa ating mahal Panginoon. Now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved Jesus Finest Generation Choir.
Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Please go with me. We worship you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Purihin naman na Panginoon. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin niya wala Panginoon. Hallelujah. Lord, worthy to be praised, O Lord. Hallelujah. Lord to Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Let's worship the Lord. Hallelujah. Dating pautusin magpuri sa Diyos. Ibigay ang papuri na narapat sa ating mahal na Panginoon. Hallelujah.
pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. You are worthy to be praised, O God. Dakila ko Diyos, purihin ka. Pariyosin ka, papupurihan ko. Hindi lamang dahil sa pagpapala mo. O aking Ama, sinasamba kita. Dahil ikaw Diyos na tunay at dakila, O Diyos, purihin ka. Diyos, ikaw, papupurihin ko. Hindi lamang dahil sa pagpapala mo. O aking Ama, sinasamba kita. Dahil ikaw Diyos na tunay at dakila, O Diyos, purihin ka. O Diyos, purihin ka. O Diyos, purihin ka. Purihin ka. Praise the Lord. Sino ang hindi magpupuri sa Diyos? Mula sa pag-isip sa umaga hanggang sa pagtulog sa gabi, nararamdaman natin ang kanyang pagkalinga. Bawat minuto, bawat segundo, hindi tayo pinapabayaan ng Diyos. Sa pagpapala mo. Sinasamba kita. Dahil ikaw Diyos na tunay at dakila, O Diyos, purihin ka. Diyos, ikaw, papupurihin ko. Hindi lamang dahil sa pagpapala mo. O aking Ama, sinasamba kita. Dahil ikaw Diyos na tunay at dakila, O Diyos, purihin ka. Diyos, ikaw ang papupurihan ko. Hindi lamang dahil sa pagpapala mo. O aking Ama, sinasamba kita. Dahil ikaw Diyos na tunay at dakila, O Diyos, purihin ka. Diyos, purihin ka. O Diyos, purihin ka. Purihin ka. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord. Thank you so much. Lord, wonderful praise natin ang praise the Lord. Yes, salamat po sa pagpapala. God bless you, brother. Laging natatanggap ko. Di ko na masukat ang pag-ibig. Kaya tabuan alay sa'yo. Ikaw ang aking mahal, Jesus. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig kong ito'y di magmamali. Kailanman ikaw ang aking mahal. Diyos, salamat po sa iyong Espiritu. Ikaw ang
ikaw ang aking mahal. Jesus, ikaw ang aking pinakamamahal. Pag-ibig ko ito'y magmamalit, kailanman ikaw ang aking mahal. Oh, thank you, Lord, for me to say what it's in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you, thank you. I know it's not enough for me to say that God's in my heart has to express. I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Palakpakan po natin ang malakas ng ating mahal na Panginoon. Lahat ng pinagpala, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Maraming salamat sa ating mahal. Grabe magmahal ng Diyos. Amen. Amen. That despite, sometimes may mga trials tayo, may mga problems, ngunit sabi nga ng Biblia, every time that we worship Him, this ground is a holy ground kapag ang Diyos ay kumilos sa ating kalagitnaan. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. At yan po mga minamahal, talagang tunay na kayamanan ng mga anak ng Diyos. Kaya po mga minamahal, talagang yan dahil kung bakit up to now, baka naman na Panginoon tayo pinanghahawakan ng ating mahal na Panginoon. Amen. At yan po mga minamahal ay ang ating, kumbaga, the reason kung bakit Wednesday, Friday, Sunday, meron po tayong mga daily devotions. Amen. Hindi tayo nagsasawa para purihin ang ating mahal na Panginoon. Lahat po muna pong malagpag ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palagpag at igisin na palagpag mga minamahal para sa ating Diyos na buhay. Praise the Lord! At tayo na ako mamasunod na bahagi ng ating pong pagpupuli sa ating mga Panginoon, ang pakikinig ng pagpapaliwanag ng ating pong pagkakaloob na ikasampung bahagi. At mga handog, kung pampulat muli sa magandang umaga, aking pinabot sa lahat, maging sa ating mga bisita. Welcome kayo sa ating pong banal na gawain ng ating overnight prayer dito sa may San Carlos City, Pangasinan, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito pinanguna po natin pong iginagalang at binabalibang lista, ating beloved evangelist, Walde Estrada Almeida. We give due honor and respect sa ating beloved evangelist, Walde Estrada Almeida, sa kanyang pong buong pamilya, at we cherish the blessed memories and teachings of our beloved son, Pastor Lina Kumon Almeida. Sa ating pong mga beloved workers, good morning po sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved brethren. Higit sa lahat, ang pagbati at pagluwalhati sa ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon. Lahat po ng gising na gising, minsan ang pampumalakpak sa ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. At sabi dito mga binamahal, sa aklat ng Ecclesiastes, Kabanata 5, talata 19. At sabi diyan, bawat tao rin naman ay binigyan ng Diyos ng mga kayamanan at mga pag-aari. Binigyan ng kapangyarihan kumain niyaon at kumuha ng kanyang bahagi at magalak sa kanyang gawa, ito'y kaloob ng Diyos. It is clear, mga minamahal, na hindi natin pwedeng pasinungalingan ang salita ng mahal na Panginoon. Sabi diyan, lahat ng tao, pag sinabing lahat ng tao, Kristiyano o hindi, ang nagbigay ng kayamanan diyan ay ang ating mahal na Panginoon. Amen? Paano ko? Wala naman akong kayamanan. When we say kayamanan, mga minamahal, ay hindi lang patungkol sa pera yan. Amen? Maraming mga walang pera pero nandun ang kalakasan ng katawan. Maraming mayaman, maraming pera pero hindi makatayo dahil sa karamdaman. Pero ibig sabihin, iba-iba ang kayamanan binigay ng mahal na Panginoon. Whatever that wealth is, kung ano man yan, financial man yan, spiritual man na yan, at yan pa mga minamahal ay financial na pagpapala, physical. Ang sabi ng Biblia, lahat yan galing sa ating mahal na Panginoon. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Amen? Isang bagay ang dapat bantayan dito mga minamahal. Sabi diyan, binigyan tayo ng mga pag-aari at binigyan ng kapangyarihang kumain
o i-consume ang mga bagay na ito. I-enjoy ang mga bagay na ito. Pero sabi diyan, at kumuha ng kanyang bahagi. Kunin mo lang ang bahagi. Ba't hindi niya sinabi, mga minamahal, kunin mo lahat, i-enjoy mo lahat. Kasi klarado, mga minamahal, na sa bawat pagpapalang bigay ng Diyos, na sabi niya, lahat ng pagpapalang meron tayo, ay may bahagi ang ating mahal na Panginoon. Ito yung tinuturo ng ating malapastor. And even from the time na nagsimula ang pagpananampalataya sa Diyos, mula kay mga Abraham, amen, even yung mga naunang mga Kristiyano, mga minamahal, o mga naniniwala sa mahal na Panginoon, ay talagang, kung titignan natin mga minamahal, sila na po ay tumutupad sa bagay nito, ang pagbibigay ng ika-10 bahagi at mga handog. Palakpakan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? At kung sinasabi natin mga minamahal, ang Diyos ay hindi nagbabago, siya noon, ngayon at magpakailanman. Amen? Hanggang ngayon, mga minamahal, ang utos ng yun, hindi nagbabago yan. Maraming mga naririnig tayo mga turo na sinasabi nila, ay, nung Old Testament lang yan. Hindi na yan applicable sa New Testament. Ayaw lang nilang sumunod sa salita ng Diyos. Tingnan niyo yung buhay nila, mga minamahal. Kapag sila po hindi sumunod, mga minamahal, ay dinajustify nila, akala nila lahat ng bagay ay matuwid sa kanyang isipan. Amen? But everything is, sabi nga, the Word of God is the Word of God. Ang salita ng Diyos ay salita ng Diyos. Hindi pwedeng baliin yan. Amen. Kaya sabi ng Biblia, mga minamahal, kung gusto mo ng pagpapala, sumunod ka. Kung ayaw mo, gusto mo ng sumpa, eh di sumuway ka. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. So tingnan niyo yung mga, they're trying their best to twist the truth of the words of God. Sila nga yung mga minamahal, sila napapahamak. Sila mga minamahal na talagang makita natin, bagamat some of them, nakikita natin sila'y mayaman financially, pero walang kapayapaan sa puso at isipan. Yun namang iba, mga minamahal, mayaman financially, famous, pero nakapagagulo ng isipan. Tumatalon sa building. Bakit? Dahil hindi sila totally pinagpala. Dahil ang ginagawa nila, hindi ganapin ang utos ng Malapayno na sa bawat pagpapala meron sila, kinukuha nila lahat. Hindi nila binibigay ang para sa Diyos na sinasabi ng talatang ating nabasa. Kunin mo lang ang bahagi mo at ibigay mo sa Diyos ang para sa Diyos. Amen. Amen. Ano ba yung 10 bahagi, Tandog? Ano ba yung bahagi ng Diyos na sinasabi? Ay 10 bahagi, mga minamahal, at Tandog, ito mga minamahal sinasabi ng Malakias, Kabanata 3, talatay 7 hanggang 10. We keep on reading this one, but sometimes we just read it and memorize, but we don't follow it. We don't do the action. Amen? Sabi niya, mga minamahal, mula ng kaarawan ng inyong mga magulang, kayo'y nagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi niyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at manumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon Mahugbo. Ngunit yung sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Nanakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan niyo ako. Ngunit yung sinasabi, sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ika-10 bahagi at sa mga handog. Kayo nagsumpa ng sumpa sapagkat inyo ko ninakawan sa makatiwid bagay nitong buong bansa. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak, mga minamahal. So it's a reminder, amen, na despite ito pinagsasabihan ito, mga minamahal, buong bansa. Amen. So, even yung mga tao nasa labas, they enjoy the wealth given by God. In-enjoy nila yung kayamanan na galing sa mahal na Panginoon, but hindi nila ibinibigay ang para sa Diyos. Kaya sila, mga minamahal, nakita yung napakagulo ng buhay. Same true with Christians. Tayo, despite pinangaralan tayo sabay-sabay at pare-pareho, hindi lahat tumutupad. Amen. Ang ilan, they keep on justifying themselves. Sasabihin na, naiintindihan ako ng Diyos. Mayaman ang Diyos, bakit ko kailangan tulungan ng Diyos? Hindi mo tinutulungan ng Diyos kapag nagbibigay kayo ka 10 bahagi, Tandog. Amen? Kaya ka nagbibigay ka 10 bahagi, Mandog, dahil tinutulungan mo sarili mo. Dahil through giving is receiving. Kapag ikaw nagbibigay, sinasabi ng Biblia, binumbaksan ng Diyos ang dungawan sa langit at inihuhulog niya ay 10 bahagi, yung isang pagpapala na walang sapat na silid na kalagyan. Sabi ng 10,
Atin mo ng palakpakan ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Sabi diyan, dalhin ninyo ang 10 bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay. At subukin niyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon na mahugbo. Kung hindi ko bubuksan sa inyo ang dungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Diyos na nagsabi niyan. Amen. Ang masama, hindi pa natin pinaniniwalaan. Diyos na nga nagsabi. Sabi doon, sabi ng Panginoon na mahugbo. Hindi naman sabi ni Brother Jopen, hindi sinabi ni Brother Bubu, hindi sinabi ng beloved pastor, hindi. Amen? Ang sinabi niyan, sabi ng Panginoon na mahugbo. Pero kung minsan Kristiyano, mga minamahal, nasasabing mananampalataya, nasasabing tagasunod ni Kristo, but we don't follow His word. Amen. Kaya yan ang dahilan, mga minamahal, despite gusto na malapay ng pagpalain tayo, hindi magawa. Dahil kulang tayo sa pananampalataya sa kanyang mga salita. Amen? Nakita niyo yung mga tumatanggap ng mga himala? Parating sinasabi na malapay noon, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Amen. Ganon din ang pagpapalang pinansyal. Kaya ka nakakatanggap dahil nananampalataya ka sa pangako ng Diyos na kapag ikaw ay nagbigay ka sa bagit handog mo, bagamat kailangan mo ito, bagamat mayroon kang mga babayarin, bagamat ikaw ay nandiyan na talagang in dire need of this, pero nandoon ang pananampalataya mo sa pagbibigay mo, bubuksan ng Diyos dungawan sa langit at ihulog ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Ibig sabihin, mga minamahal, wala kang takot sumuong sa mga pagsubok ng buhay sapagkat alam mo ang Diyos hindi ka pababayan. Kapag nakita yan na mahal na Panginoon, maniwala sa akin, that is what we did. Yun ang ginawa namin, mga minamahal. Amen? Sa totoo lang, mas grabe yung buhay namin noon. Amen? Nung bago pa namin nakilala, mahal na Panginoon. Pero nung kami nakakilala, naturuan kami sa bagay nito, sinupad namin. Hindi naman sa dami ng pera kundi sa pagtatapat yan. Amen? Kung natanggap mo lang 10 piso, kasama ba itandog, di sige. Amen? 2 pesos. Bigay mo, ka matakot. 10 piso na natanggap mo O 100 lang. Kasama ba na 20. Bigay mo. Huwag ka mahiya. Amen? Pag 1,000, tinanggap mo, that is 200. So, hindi parating 200 yan. Sometimes, yung ilan, mga minamahal, ikinatitisod nila, ayoko nang dumalo. Bakit? Wala akong 200, hinanapan ako ni brother ng 200. Hindi ganon, mga minamahal. Ang sinasabi natin, tinuturuan tayo kung paano magtapat. Amen? Kung magkano tinanggap mo na pagaling sa mahal na Panginoon, amen? Yun ang ikasakunan mo, ikasampung bahagit handog. Ang sinasabi natin dyan, para di ka magkamali, times 0.2. Pinaka-minimum yan. Amen? Pinaka-mababa, pero katanggap-tanggap sa mahal na Panginoon. Amen? Yun na lang muna pag-usapan natin. Minimum lang muna. Kasi sometimes, mga minamahal, nakakarig tayo na hindi lang sila kontento sa 20%, ginawa 30%, 40%, 50%. Okay yun. The more, ibig sabihin, mas marami kang binibigyang pagkataon na gamitin ka naman na Panginoon sa malalaking bagay. Amen. Pero doon tayo sa basic, doon sa mga nahirapan sumunod, mga minamahal, doon ka lang sa basic, mararamdaman mo na mga minamahal, na totoo ang salita ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. So, ibig sabihin, mga minamahal, ang sinasabi natin dito, sumunod ka sa salita ng Diyos. Huwag ka mag-aalinlangan. Ano man pangailan, sitwasyon meron ka ngayon. Baon ka man sa utang, dinidimanda ka na. Amen? Ikaw na ang mas pinakamasamang tao, tingin ng mga kababayan mo, huwag kang matakot yan. Patuloy kang magtapat sa mahal na Panginoon dahil tapat ang Diyos sa kanyang pangako. Pag sinabi niyang pagpapalain tayo kapag tayo matapat, tayo ay pagpapalain. Siguraduhin lang natin, mga minamahal. Ding-dong. Siguraduhin lang natin na yung ating pagtatapat ay totoong pagtatapat. Dahil hindi natin pwedeng pasinungalingan. Hindi natin maluko ang Diyos. Alam niya lahat ng bagay. Amen? Amen? So, ibig sabihin, mga minamahal, kung magkano talagang tinanggap mo, sige. Ibigay mo, huwag kang, hindi maglilikat yan, huwag kang mag-alinlangan. Hindi maglilikat, darating ang pagpapala na malapay nun. So kapag lumalaki ang pagpapala, lumalaki din ang mga pagbibigay na gagawin mo, mga minamahal. Amen?
Dahil nakikita niyo mga minamahal. Kaya bakit pinagpapala mga Kristiyano? Dahil may pangangailangan ang kanyang iglesia. Amen. Through us. Darating ang mga pagpala, para ibig kaya, kita nyo, tayong outlet eh. Pag may nakikitang, may krusada, for example, meron tayong babayarin, kuryente, meron tayong kailangan na dapat i-maintain sa ating banal na sambahan, yung pangangailangan ng ating beloved workers. Sino gagamitin diyan? Tayo na pinagpala. Amen? At para makarating ang kanyang pagmamahal sa kanyang mga tinawag na mga beloved workers, tayo naman na nasa labas, pinagpapala tayo. So, kailangan mo magtapat. Ibigay mo ang para sa Diyos. Hindi naman niya kinukuha, hindi para sa kanya. Yung kinukuha niya, yung para na sa kanya. Kasabong bagit handog lang. Kapag ginawa mo yan, kapatid, hindi ka magsisisi. Ganapin mo yan. Huwag kang mainip. Amen? God has always the perfect time. Meron siya parating perfectong oras. Tiwala mo lang, ganapin lang sa'yo. Nakikita mo na lang, malalaman mo na lang, yung mga problema mo, tapos na pala. Hindi mo alam kung paano natapos. Amen. Hindi mo kailangan, pag mayroon kang utang, kailangan magkaroon ka ng maraming pera. Hindi ganon. May maraming kaparaanan ng Diyos. Amen. Pwede niyang hipuin ang iyong pinagkakautangan na, o sige, huwag ka na magbayad. Dahil makapangyarihan ng Diyos. Palagpagan po natin ng malakas ang ating mahal na Panginoon. Amen? Amen? Totoo yun mga minamahal. Kapag ikaw ay may karamdaman, hindi mo kailangan pumunta sa ospital. Sa mabas, fasting lang. Ang ginagawa mo minamahal, pagkatapos ng fasting, galing na. Bakit? Sinasabi niya, makapangyarihan ang ating mahal na Panginoon. Amen? Kaya ang kailangan lang mga minamahal, pagtatapat. Magtapat tayo. Huwag nating dadayan na malapit. Ilista mo talaga para hindi ka magkamali. Makapulot ka ng 5 centimos, ilista mo pa rin. Sa maliit, sa malaki. Ilista mo. Dahil natutuwa ang Diyos. Kapag nakikita niya, yung iyong notebook, for example, o yung cellphone mo, doon sa notes. Amen? Nandun. Ito yung ikasampung bagit, handog ko sa mahal na Panginoon. At pagdating sa banal na gawain, mga minamahal, dala-dala mo yan. At buong pagmamahal mong iniaali sa Diyos. With the prayer, remind Him, Lord, you know, kung gaano ko kahalaga ito sa akin. Meron akong mga babayarin, meron akong utang, meron akong gastusin. Pero ako'y nananampalataya sa iyong salita na kapag aking binigay na may pagtatapat ay kasampung bagit handog, bubuksan mo dungawan sa langit, ibubuo sa akin ang isang bintana na pagpapayong walang sapat na silid na kalalagyan. Simple prayer. Hindi mo kailangan ng mahaba. Amen? Basta't nanggagaling sa puso, napapakinggan tayo ng ating mahal na Panginoon. Pumalagpak po tayo ng malakas mga minamahal. Lahat po na nakaunawa, sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hawakan na po natin yung ating kasampung bagit handog. Tipanalain po ng ating mga kapatid upang ito po'y basbasan ng ating mahal na Panginoon, ating beloved
Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Yung malakas na gising na palakpak, mga minamahal. Amen. Lahat ng gising sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Magising na po tayo. Tayo natin tumayo. Tayo natin tumayo bilang paggalang sa salita ng Diyos. Dahil natin po minamahal mangaral. Ating beloved elder, Brother JR. Amen. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Tayo po, mga minamahal. Hallelujah. Ay manalangin, mga minamahal. Hallelujah. O po dakila pagpala namin ang mga Diyos at mga kapangyarihan sa lahat sa langit. Sa pangalan mo ay pinakamamala pa Jesus. Hallelujah. Sa unang pagluhod, pananalangin namin kagalang-galang mala Pastor Wildersada Almeida, mala Panginoon, narito pang bawat isa sa amin, mala Panginoon, nagpapaabot, mala Panginoon, hallelujah, ng pasasalamat, pagpupuri, mala Panginoon, hallelujah, kami sinamahan mo, mala Panginoon, ng iyong Santong Espiritu, mala Panginoon, maraming salamat, mala Panginoon, sa iyong paglagis, mala Panginoon, sa bawat yugto, mala Panginoon, namin aming pananambahan, mala Panginoon, sa aming pag-overnight prayer, mala Panginoon, tunay mo itong pinagpapala, mala Panginoon, hallelujah, lalong higit, mala Panginoon, naramdaman, mala Panginoon, ang iyong napakatamis at banal na presensya, mala Panginoon, hallelujah, ngunit bagong lahat, mala Panginoon, hallelujah, mulit, mala Panginoon, narito po ang bawat isa sa amin, mala Panginoon, nagpapakumbaba, mala Panginoon, humingi ng tawad, dumudulog sa tuloy, bisa kakangitan, mala Panginoon, patawari, kabagan mo po kami, mala Panginoon, hallelujah, sa buong kami nasumpungan, mala Panginoon, ininawa kami pagkalinisin, mala Panginoon, na yung banal na dugo na umago sa krus ng Kalbaryo, mala Panginoon, hallelujah, sa ganang akin, mala Panginoon, wala po akong magagawa sa ilawang po akong asa tabaga, kapangyarihan, mala Panginoon, ikaw nawa, mala Panginoon, ang magbigay ng kataga, mala Panginoon, sa aking mga labi, ikaw na po, mala Panginoon, angkop sa mala Panginoon, sa Panginoon, spiritual sa bawat isa sa amin, mala Panginoon, mangunang ka po, mala Panginoon, sa akin, mala Panginoon, hallelujah, at buksan, mala Panginoon, ang pangunawa ng bawat isa, mala Panginoon, hallelujah, maunawaan, mala Panginoon, yung banal na salita, mala Panginoon, kaming lahat na narito, mala Panginoon, maging aming kabusugan, mala Panginoon, sa gabing ito, mala sa umaga pong ito, mala Panginoon, sa mga kapangyarihan pangalan, aming pinakamamala pa Jesus, hallelujah, sa unang pagluhod, pananalangin namin kagalang-galang, mala Pastor Wildersada Almeida, sa mga kapangyarihan pangalan ni Jesus, sama-sama naming sinasaway, lahat ng mga demonyong balagi ko sa umaga pong ito, hallelujah, sa mga pag-arap ng banal salita, cast out, in Jesus' name, amen, praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal lahat, magsabing praise the Lord. Amen, praise the Lord, mga minamahal, hallelujah, napakabuti, mga minamahal ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, manatili po tayong gising, mga minamahal, hallelujah, dahil po mga minamahal, isang oras na lamang po, mga minamahal, hallelujah, matatapos po, mga minamahal, ang ating banal na gawain, mga minamahal, hallelujah, ngunit bagong lahat, mga minamahal, hallelujah, ako muna nagpapabot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na prinsipo lamang. Hallelujah, doble paggalang, pagrespeto po. Maminamahal sa ating kagalang-galang mala Pastor Wildersada Almeida. Ganun din po sa mga turo at aral. Maminamahal, hallelujah, ng ating beloved Mama Dear. Mga minamahal, hallelujah, sa inyo pong lahat. Mga minamahal, baguhan man o datihan, mga sa kapag maging din po sa mga beloved children, mga sa live broadcast viewers. Mga minamahal, hallelujah, sa ating mga elders, mga sa ating mga bisita. Mga minamahal, hallelujah, isang mapagpala. Mga minamahal, hallelujah, na napakasaya, mga minamahal, sa umaga po ito, mga minamahal, lalong higit, mga minamahal, pagbati sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, lahat ng gising magsabing, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, dahil po, mga minamahal, hallelujah, napakahalaga, mga minamahal, hallelujah, sa ating maminatay, darako, mga minamahal, hallelujah, sa ating pag-Bible study, mga minamahal, hallelujah, pagbulay-bulay, mga minamahal, sa salita ng ating dakilang Diyos, dahil po ito po, mga minamahal, ay ang ating, hallelujah, nagiging kabusugan, mga minamahal, sa ating espiritual na pananampalataya at paglilingkod, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos, mga upang, mga minamahal, ang gawa ng kaaway, mga minamahal, hindi mananahan, hindi makalapit sa atin, mga minamahal. Bakit, mga minamahal, sa salita ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, ito po, mga minamahal, hallelujah, ay nilalakipan ng kapangyarihan, mga minamahal, hallelujah, ito po ay nakasulat sa Biblia, mga minamahal, itinuro, mga minamahal, ng ating kagalang-galang mala Pastor Wildersada Almeida, dahil ang ating pong topic, mga minamahal, o tema, mga minamahal, sa umaga pong ito, mga minamahal, the last shall be first and the first last. Yan po, mga minamahal, ang ating topic, mga minamahal, hallelujah, sa umaga pong ito, kaya't ang mga unay, mga huli, at ang mga huli ay mga uuna, mga minamahal.
Yan po, mga minamahal, ang ating mga minamahal pag-aaralan, mga minamahal sa umaga pong ito. Mga minamahal, the last shall be first and the first shall be last, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal. Hallelujah. Mula po, mga minamahal, hallelujah, sa mga propeta, mga minamahal na nakasulat sa mga Biblia, mga minamahal ng mga sinaunang mga panahon, mga minamahal. Bago nila ipangaral, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Bago sila tawagin ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, marami na, mga minamahal, ang nangangaral, mga minamahal, sa Ebanghelyo, mga minamahal, hallelujah, sa salita ng ating dakilang Diyos sa lahat ng kinapal, mga minamahal. So, balit, mga minamahal, hallelujah, sila, mga minamahal, hallelujah, nagsasabi, mga minamahal. Sila nagsasabi, mga minamahal, hallelujah, na sila, mga minamahal, hallelujah, ay magmamana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal. Subalit ang ating mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, hallelujah, na sa bawat mga minamahal tumatawag sa ating dakilang Diyos na buhay, gusto ng mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, ito, mga minamahal, hallelujah, ay inilalakip, ini-apply, mga minamahal, sa buhay ng isang tao, mga minamahal. Basahin po muna natin ang ating pambungad na talata, mga minamahal, ang Ebanghelyo ay sa Mateo, ang kabanata 20 at ang talata po ay 16. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 20, ang talata po ay 16, ganun po nagsasabi, kaya ang mga una ay nangahuli at ang mga huli ay mga uuna. Amen. Praise the Lord. Palapakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. God bless you po, mga minamahal, sa ating Bible reader. Mga minamahal, mahal na Panginoon po, ang magpala sa kanyang banal na salita, mga minamahal. Sa pagkakilala, mga minamahal, sa mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, marami ang magsasabi, mga minamahal, na makakamtan nila, mga minamahal, ang tagumpay, mga minamahal. Dahil kung sila'y mangaral, mga minamahal, grabe, mga minamahal, hallelujah, mula, mga minamahal, hallelujah, sa pasimula, mga minamahal, hanggang sa huli, mga minamahal mo sa Genesis, hanggang sa Apokalipsis, mga minamahal, memoryado yan, mga minamahal. Hallelujah, nag-aral pa sila ng Bible study, mga minamahal, subalit, mga minamahal, ang ating kagalang-galang mga Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal, ayon sa pagtuturo, mga minamahal, hindi sukatan, mga minamahal, ang talento ng isang tao, mga minamahal. Bagkus, mga minamahal, ang sukatan, mga minamahal, ay yung may kapangyarihan, mga minamahal, hallelujah, na dito, mga minamahal, mula kanina, mga minamahal, nararamdaman, mga minamahal, ang napakatamis, banal na presensya ng ating dakilang Diyos at may buhay na patutuon na nangyayari, mga minamahal, sa isang tunay na Kristiyano, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang ating dakilang Diyos. Lahat ng gising magsabing, praise the Lord. Dahil po, mga minamahal, sa panahon ng mga minamahal ng mga sinaunang propeta, mga marami talaga, mga minamahal, ang una na nangangaral, mga minamahal, hallelujah, magagaling, mga minamahal, magsalita, mga minamahal. Ngunit, mga minamahal, hallelujah, sila yung nauuna, mga minamahal, nangangaral, mga minamahal, hallelujah, subalit sila'y nagiging huli. Subalit tayo, mga minamahal, hallelujah, batid natin, mga minamahal, na ang ating panahon, mga minamahal, ay nasa huling panahon na tayo. Lahat magsabing, praise the Lord. Lahat na nakukunawa, magsabing, praise the Lord. Sa madaling sabi, mga minamahal, tayo na, mga minamahal, ang nasa huli, mga minamahal. Tayo yung mga nasa huli na, mga minamahal na Kristiyano, mga minamahal na nakikipagbaka, mga minamahal sa mundong ito, mga minamahal, hallelujah, na ipinapamuhay, mga minamahal, hallelujah, ang mga salita ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. At tayo yung huli, mga minamahal, na mangunguna, mga minamahal, kapag bumalik ang ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Subalit, mga minamahal, sabi nga, mga minamahal, hallelujah, ang pakikipagbakang espiritual, mga minamahal, hindi basta-basta, mga minamahal. Dahil sabi nga ni Apostol Pablo, mga minamahal, hallelujah, hindi baga ninyo nalalaman, mga minamahal, ang mga nagsisiparito sa takbuhan ay tumatakbo lahat, mga minamahal. Basahin po na natin ang sulat ni Apostol Pablo sa mga unang Korinto, ang kabanata po ay 9 at ang talata po ay 24. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat po ng unang Korinto, sa kabanata 9, talata 24, hindi baga ninyo nalalaman na ang mga nagsisitakbo sa takbuhan ay tumatakbong lahat, ngunit iisa lamang ang tumatanggap ng gantimpala, magsitakbo kayo ng gayon upang magsipagtamo kayo. Amen. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord!
Tignan niyo po, mga minamahal, ang sabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, na tinawag ng ating dakilang Diyos na buhay. Hindi baga ninyo na nalaman na ang mga nagsisitakbo sa takbuhan ay tumatakbong lahat, mga minamahal. Kapag tumatakbong lahat, mga minamahal, patungkol sa espiritual, patungkol sa salita ng ating dakilang Diyos, patungkol sa pangangaral ng salita ng ating dakilang Diyos, lahat, mga minamahal, ginagawa, mga minamahal, lahat, mga minamahal, magsasabi, alam nila ang salita ng ating dakilang Diyos, lahat pinangangaral, mga minamahal, mula cover to cover, mga minamahal, ang salita ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, subalit, sabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, iisa lamang ang nagwawagi, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Kung sino po ang nakapanood sa pangangaral ng ating kagalang-galang Malapastor Will Sada Almeida. Sabi ng ating kagalang-galang Malapastor Will Sada Almeida, mga minamahal. Sa panahon ni Genesis, mga minamahal. Sa panahon, mga minamahal, hallelujah, ni Moises, mga minamahal. Iisa lang si Moises, mga minamahal. Sa panahon, mga minamahal, ni Prophet Jeremias, sa panahon, mga minamahal, hallelujah, ng mga ibang propeta, mga minamahal sa Bible, mga minamahal, nag-iisa lang, mga minamahal sa kanilang kapanahunan, mga minamahal. Itinalaga ng ating mga Panginoong Hesus, mga minamahal, ang propeta, mga minamahal. Kapag itinalaga ang propeta, mga minamahal, sa panahon, mga minamahal, ng pagtawag ng mga kaluluwa, mga minamahal, isa lang yan, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. At sa panahon natin, mga minamahal, iisa lang ang propeta, ang ating kagalang-galang Malapastor Will Sada Almeida, mga minamahal. Na nandyan, mga minamahal, purong-puro, mga minamahal, ang pangangaral ng ating kagalang-galang Malapastor Will Sada Almeida. Mula cover to cover, mga minamahal, itinuro, mga minamahal, hindi lamang sa talento ng isang tao bagkus, mga minamahal, hallelujah, bago ipangaral, mga minamahal, dumadaan ang ayuno. Dumadaan ang sakripisyo ng ating kagalang-galang Malapastor Will Sada Almeida upang ang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos ay dadaloy sa kalagitnaan ng kanyang banal na gawain. Kanina, mga minamahal, grabing kapuspusan, mga minamahal. Yan po yung kapuspusan ng Espiritu Santo na ipinagkakaloob ng ating dakilang Diyos na buhay sa ating kalagitnaan, mga minamahal. Purong-puro, mga minamahal na salita, mga minamahal ng ating dakilang Diyos, mga minamahal ang ipinangaral, mga minamahal ng ating kagalang-galang Malapastor Will Sada Almeida, mga minamahal. Hallelujah, marami, mga minamahal ang nangangaral, mga minamahal, subalit, mga minamahal, hallelujah, hindi lahat na nakasulat sa Biblia, mga minamahal, pinangangaral, mga minamahal. Batid po natin yung lahat, mga minamahal. Dahil kung ipinangangaral, mga minamahal, hallelujah, ang salita ng mga minamahal, hallelujah, nagkaroon sila, mga minamahal, ng pag-ayuro. Alam niyo po, lahat ng ginagawa natin, ng turo, mga minamahal natin, binabot mga din ang ating kagalang-galang Malapastor Will Sada Almeida, hango lahat yan sa Biblia, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat ng gising magsabi, praise the Lord! Hallelujah, dahil mga minamahal, mula nung narinig natin ang salita ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. At ito ay ina-apply natin sa ating sarili, mga minamahal. Dahil sa pagkikipagtakbo, mga minamahal, sa pagkikipagbagang espiritual, sabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, tandaan natin yan, iisa lamang ang nagwawagi, mga minamahal. Subalit bago sa takbuhin, mga minamahal, mayroong tinik, nakakaramdam ng pagod, mga minamahal. Mayroong isang kwento, mga minamahal. Magkaroon ng palaro, mga minamahal. Nagkaroon ng palaro, mga minamahal, ang mga bansa, mga minamahal. Sabi, mga minamahal, hallelujah, ng mga namumuno sa bansa, mga minamahal. Dahil sa palarong takbo, mga minamahal, gawin mo ang lahat, mga minamahal, upang ikaw ay manalo. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Sabi ng isang pinuno, mga minamahal ng isang bansa, mga minamahal. Hallelujah. Nung pagdating na, mga minamahal, hallelujah, ng pakikipagtakbo, mga minamahal. Grabe, napakalayo, mga minamahal, ng kanilang tatakbuhin, mga minamahal. Subalit, ano ang sabi, mga minamahal, ng isang namumuno, o tawagin natin presidente o prinsipe, mga minamahal. Kahit anong mangyari, mga minamahal, huwag kang hihinto, mga minamahal. Kahit anong mangyari, huwag kang hihinto, mga minamahal. Subalit ang kanyang pinagsabihan, mga minamahal, nung dumating na, mga minamahal, ang palaro, mga minamahal.
Nandyan mga minamahal, hallelujah, siya'y pagod na, mga minamahal. Huminto siya, mga minamahal. Yung kanilang mga kasama, mga minamahal, nandoon na, mga minamahal. Tapos na ang palaro, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, sa kanyang paghinto, mga minamahal, naisip ang bilin sa kanya, mga minamahal ng kanyang presidente o kanyang pinuno o kanyang prinsipe, mga minamahal. Natapusin niya ang kanyang takbo, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Sa madaling sabi, mga minamahal, nag-iisa na siya, mga minamahal, na nahuli, mga minamahal. Subalit, tinapos niya ang takbo hanggang doon sa finish line. Lahat ng nakakunawa, magsabing, praise the Lord. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Sa madaling sabi, mga minamahal, sa paglilingkod, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, tinanong, mga minamahal, ng kanyang, presidente, mga minamahal, tinanong, mga minamahal, ng prinsipe sa kanya, mga minamahal, o tinanong ng mga maraming tao, mga minamahal. Tapos na ang finish line, bakit ka pa tumatakbo, mga minamahal? Tapos na, mga minamahal, hallelujah, mayroon nang nanalo, bakit ka pa tumatakbo, mga minamahal? Naisip niya, mga minamahal, hallelujah, ang bilin sa kanya, mga minamahal. Kaya dito sa atin, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, ang pakikipagtakbong espiritual, pakikipagbagang espiritual, mga minamahal, na walang hintuan, gusto ng mahal na Panginoon Isus, mga minamahal. Ayaw kahit mapagod ang iyong pisikal, mga minamahal, ayaw kahit dumaan man ang matinding pagsubok sa iyo, mga minamahal, huwag kang ihinto, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Tapusin mo ang takbo, mga minamahal, hanggang ikaw, mga minamahal, ay bigyan ng parangal ng ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat ng nakukunawa, magsabing, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, ang ating pakikipagbaga, mga minamahal. Batid natin yan, mga minamahal. Kunting, mga minamahal, hallelujah, pagkakamali mo lamang o pagkukulang mo lamang, mga minamahal, aatake at aatake ang kaaway upang hindi ka magwagi, mga minamahal. Dahil sabi nga sa banal na kasulatan, darating ang araw, mga minamahal, titimbangin ang mabuti at ang masama sa pagharap, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos. Kaya tayo, mga minamahal, na tinawag at pinili, mga minamahal, narinig natin, mga minamahal, ang pangangaral ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Estrada Almeida, hallelujah, na purong-puro ang salita ng mahal na Panginoon Isus, at ito ay nilalakipan ng mahal na Panginoon Isus, mga minamahal, na maraming halimbawa ang ginawa ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Estrada Almeida sa ating kapanahunan upang ating tularan, mga minamahal. Kapag nakaramdam ka ng lungkot, nakaramdam ka ng kahinaan, mga minamahal, magpuri ka, mag-ayuno ka. Yan ang lulutas sa iyong mga problema. Purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil po, mga minamahal, hallelujah, itinuro na lahat sa atin, mga minamahal. Inulit lang po natin ito, mga minamahal. Minsan, mga minamahal, sabihin ko sa aking sarili, bata pa ako, mga minamahal, upang tumayo sa banal na pulpito, mga minamahal. Hallelujah. Minsan, mga minamahal, ang iyong abang lingkod, mga minamahal, hindi ako karapat-dapat, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hallelujah, mula, mga minamahal, nung ako'y tumayo, sa pulpitong ito, mga minamahal. Grabe pala, mga minamahal. Hindi basta-basta, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, sa pakikipagbagang espiritual, mga minamahal, sabi nga, mga minamahal, sa atin, mga minamahal. Kapag ikaw ay pinagpapalang espiritual, asahan mo, mga minamahal, babantayan at babantayan ka ng kaaway. Pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Hindi na bago yan sa ating pakinig, mga minamahal. Kapag lumalago ka sa espiritual, mga minamahal, asahan mo, mga minamahal, aatakiin ka ng kaaway, maging ang kapwa mo mananampalataya, mga minamahal. Dumarating, mga minamahal, ang gawa ng kaaway, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, sabi nga ng ating kagalang-galang mga Pastor Will Estrada Almeida, huwag magkulang, mga minamahal, sa pananalangin at ayuno. Huwag patayin ang ningas na espiritu na nananahan sa atin, mga minamahal, upang tayo ay magtagumpay at magmana na sama-sama patungo sa ipinangako ng ating dakilang Diyos na buhay na walang hanggan, mga minamahal.
Dahil sabi nga, mga minamahal, hallelujah, ni Apostol Pablo, mga minamahal, nakipagbaka ako ng mabuting pakikipagbaka. Mga minamahal. Basahin po na natin ang sulat ni Apostol Pablo sa ikalawang Timoteo, ang kabanata po ay 4 at ang talata po ay 7. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ito po sa aklat ng ikalawang Timoteo, Kapitulo 4, ang talata po ay 7. Ganito po ang sinasabi, nakipagbaka ako ng mabuting pakikipagbaka, natapos ko ang aking takbo, iningatan ko ang aking pananampalataya. Pakampunan natin ang ating dakilang Diyos na buhay. Lahat magsabing, praise the Lord. Si Apostol Pablo, grabing sinapit, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, dumating pa nga po yung time, mga minamahal, na si Apostol Pablo, grabing pag-uusik. Mga minamahal, hallelujah, hinuli si Apostol Pablo, ikinulong si Apostol Pablo, mga minamahal, hallelujah, na nandyan grabing sinapit, mga minamahal, sa pag-usig, dahil yan sa pagkikipagbakang espiritual, mga minamahal, dahil sa pagsunod, mga minamahal, sa kalooban ng ating dakilan Diyos. Subalit, sabi ni Apostol Pablo, nakipagbaka ako ng mabuting pakikipagbaka, natapos ko na ang aking takbo, mga minamahal. Sabi ni Apostol Pablo sa madaling sabi, natapos ko na ang aking takbo, mga minamahal, nandyan na, mga minamahal, na siya kukunin na ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Nakipagbaka ako ng mabuting pakikipagbaka, natapos ko na ang aking takbo, iningatan ko ang pananampalataya, mga minamahal. Grabe, mga minamahal, si Apostol Pablo, mga minamahal. Hallelujah, si Apostol Pablo, mga minamahal, marangya ng buhay na nasa kanya, mga minamahal. Hallelujah, subalit siya'y nagpakababa nung siya'y tawagin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hindi kinahiya ang Ebanghelyo, salita ng ating dakilang Diyos upang ipangaral sa lahat ng kinapal, mga minamahal. Ganon din ang ating kagalang-galang Malapastor Will Estrada Almeida. Marangyang buhay mayroon sila, mga minamahal. Subalit iniwanan, mga minamahal, nag-umpisa sa mababa, mga minamahal. Dahil sabi ng mahal na Panginoon Jesus, mga minamahal, mapalad ang nagpapakababa sapagkat itataas ng mahal na Panginoon. Kapag ikaw ay nag-umpisa sa mababa, mga minamahal, itataas ka ng mahal na Panginoon. Hindi pwedeng, mga minamahal, ikaw na ay mataas, mga minamahal, hallelujah, at ikaw pa ay itataas ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Hanggang sa kamatayan, si Apostol Pablo, mga minamahal, hindi tumigil sa pangangaral ng salita ng ating dakilang Diyos na buhay. Dahil, mga minamahal, si Apostol Pablo, siya yung tinawag ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hindi tinignan ang pagsubok, hindi tinignan ang kahirapan, hindi tinignan ang pag-uusik, mga minamahal. Bagkus, mga minamahal, ang tinignan niya, mga minamahal, at pinanghawakan niya yung pananampalataya. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Ginamparan niya, mga minamahal, ang kanyang tungkulin, mga minamahal. Ganon din po, mga minamahal, ang ating kagalang-galang Malapastor, mga Will Estrada Almeida, mga minamahal. Tignan niyo po, mga minamahal. Grabe, mga minamahal, kung mag-ayuno ang ating kagalang-galang Malapastor. Mag-50 years church na tayo, mga minamahal. Hallelujah, this coming 2025, mga minamahal. Tignan niyo po, hindi na mabilang ang kaluluwa na inilalapit sa paanan ng ating dakilang Diyos na buhay. Bakit, mga minamahal? Dahil sa pananalangin at ayuno, mga minamahal. Hindi tinignan ng ating kagalang-galang Malapastor Will Estrada Almeida ang dumating, mga minamahal, halil sa kanyang buhay, mga minamahal, na manghihina ang pisikal, mga minamahal, dahil sa grabing pag-ayuno, mga minamahal. Purihin ang buhay na Diyos, mga minamahal. Hindi inisip ang kalalagayang pisikal ng ating kagalang-galang Malapastor dahil sa laki ng pag-ibig, mga minamahal. Mas inisip ang marami, mga minamahal. Mas inisip ang karamihan, mga minamahal, upang tawagin na, mga minamahal, ang pinili ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, nasabi sa Biblia, nasa sinapupunan, kalamang ng iyong mahal na ina, pinili ka na ng ating dakilang Diyos. Kaya, mga minamahal, ginawa, mga minamahal, ang ating kagalang-galang Malapastor Will Estrada Almeida, ayuno ng ayuno, ayuno ng ayuno, ayuno ng ayuno, upang ikaw, mga minamahal, ako, siya, tayong lahat, mga minamahal, ay tawagin ng muli. Hindi na dadaan, mga minamahal, sa mga matitindi pang pagsubok, mga minamahal. Mapalad ka kung tinawag kang ipinanganak bilang, hallelujah, Kristiyano na kaagad, mga minamahal. Hindi pari-parehas ang pagtawag sa isang Kristiyano, mga minamahal. Mayroon yung mamamatay na, mga minamahal, subalit pinili pa rin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Mayroong mga minamahal, hallelujah, kami ay nakayuan, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, isang matandang babae na mataba, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hirap siyang humakbang, mga minamahal. Lumalit sabi namin, mga minamahal,
totoong Diyos na buhay ang aming sinasamba sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Siniran ko siya, maminamahal ang salita ng ating dakilang Diyos na buhay. Maminamahal, hallelujah. Subalit habang siya ay sinisiran ko, maminamahal, doon mo makikita na siya ay pinili ng ating dakilang Diyos. Bakit mga minamahal? Nakikinig siya, mga minamahal. Ultimo, ibangon siya, mga minamahal, hirap siya, mga minamahal. Nahihirapan sila kung siya ay ibabangon, mga minamahal. Subalit mga minamahal, hindi namin mga minamahal tinignan ang hirap, mga minamahal. Isinama namin ang nanay, mga minamahal, ang babae, mga minamahal na nanay na yan, mga minamahal. Binautismuhan, mga minamahal, hallelujah, kahit napakabigat, mga minamahal, inilubog yan sa tubig, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nakakaramdam sila ng kagalagat kasiyahan sa kanilang puso, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Dumaan, mga minamahal, ang linggo, mga minamahal. Siya'y kinuha ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Yun po yung tinawag, mga minamahal, na sa huling hininga, mga minamahal, kung ikaw ay pinili ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, pinili ka na, mga minamahal. Subalit tayo na tinawag, mga minamahal, sa pagkikipagtakbo, pagkikipagbagang espiritual, mga minamahal, hindi pwedeng, mga minamahal, na pakalakas ko pa, mga minamahal. Saka na lang ako dadalo, mga minamahal. Saka na lang ako, hallelujah, magpupuri sa mahal na Panginoon. Saka na lang ako, mga minamahal, maglilingkod sa mahal na Panginoon. Hindi po yun, mga minamahal, dahil karumal-dumal yun sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Gusto, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, ultimo minuto, huwag masayang, mga minamahal. Ultimo oras, ultimo panahon, mga minamahal, dapat huwag masayang, mga minamahal. Gaya ni Apostol Pablo, mga minamahal, hanggang kamatayan, pinaglingkuran niya ang ating dakilang Diyos na buhay. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Kaya mga minamahal, sabi, mga minamahal, kapag narinig natin ang salitang magsipilit kayong magsipasok sa makipot na daan, mga minamahal. Basahin po na natin, mga minamahal, ang Ebanghelyo ayon kay San Lucas, ang kabanata po ay 13 at ang talata po ay 24. Amen. Praise the Lord. Ang Ebanghelyo ayon kay San Lucas, ang kabanata po ay 13 at ang talata po ay 24. Aklat po ng Lucas, kabanata 13, talata 24. Magpilit kayong magsipasok sa pintuang makipot, sapagkat sinasabi ko sa inyo na marami ang mga sisikap na pumasok at hindi mangyayari. Amen. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Mula sa pambugad na ating talata, mga minamahal, hindi baga, mga minamahal, marami ang magsasabi, alam nila ang salita ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Subalit sa kanilang paglilingkod, mga minamahal, gusto nila ng maluwang, mga minamahal. Gusto nila, mga minamahal, hallelujah, yung konti ang bawal, mga minamahal. Subalit ang paglilingkod na tunay sa mga minamahal sa harapan ng ating dakilang Diyos sa pagkikipagpunyagi, sa pagkikipagbaka, mga minamahal, hallelujah, sa espiritual, mga minamahal, hallelujah, gusto ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, na dapat ang kanyang mga utos ay may pabuhay sa isang Kristiyano, mga minamahal. Isiksik mo ang iyong sarili, mga minamahal, sa makipot na daan upang ikaw, mga minamahal, hallelujah, ay magmana ng buhay na walang hanggan. Huwag mong tignan, mga minamahal, ang karamdaman. Huwag mong tignan ang pagsubok. Huwag mong tignan ang init ng panahon. Huwag mong tignan ang lamig ng panahon, mga minamahal. Kapag araw ng gawain, dumalo ka, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Sabi sa mga talata, sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, hallelujah, kapag ikaw ay lagi ay nasa bahay, sambahan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, dito ka nililinis ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Isiksik mo ang iyong sarili, mga minamahal. Masakit lang ang iyong ulo, dumalo ka. Kahit, mga minamahal, may kasalan na napaka-importante sa isang tao, mga minamahal, kapag araw ng gawain, mga minamahal, unahin mo ang pagdalo. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Mayroon pong isang kapatiran, mga minamahal. Aalis ang kanyang mahal na asawa sa ibang bansa, mga minamahal. Gusto ng lalaki, mga minamahal, na ihatid siya, mga minamahal. Subalit ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, din araw ng gawain, mga minamahal, hallelujah, mag-isa ka na lamang, mga minamahal, at ako ay dadalo. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Dahil sabi sa banal na kasulatan, kapag inuunaw muna hinanap ang kaharian ng ating dakilang Diyos, ang lahat ng bagay ay pawang idaragdag.
mga minamahal. Hallelujah, ang kanyang mahal na asawa, mga minamahal, dumating sa punto, mga minamahal. Nagkaroon siya ng karamdaman, mga minamahal. Taga-usig yan, mga minamahal, ng hallelujah, doon sa ating mahal na kapatid, mga minamahal na sister, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hallelujah, ang ating beloved sister na yan, mga minamahal, nagpatuloy at nagpakainit, mga minamahal. Nagkaroon ng karamdaman ng kanyang mahal na asawa, mga minamahal. Subalit, ang ating mahal na kapatid, mga minamahal, sa tuwing araw ng gawain, mga minamahal, siya ay dumadalo, mga minamahal. Alam niyo po, nung nagkaroon ng karamdaman ang kanyang mahal na asawa, mga minamahal, kaparaanan pala ng mahal na Panginoon upang siya ay mabautismuhan sa tubig sa pangalan ng ating dakilang Diyos. Sa madaling sabi, mga minamahal, ang kanyang pagbabangal, mga minamahal na paglilingkod sa ating dakilang Diyos na buhay, hindi tinignan ang mga bagay, mga minamahal na nakakasira, mga nakakadlang sa kanyang pagdalo, mga minamahal, bagkus siya ay nagpatuloy, mga minamahal, ang kanyang naging bunga, mga minamahal, mismo ang kanyang mahal na asawa, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon, mga minamahal, na bautismuhan ang kanyang mahal na asawa bago siya kunin ng mahal na Panginoon. Grabe ang kagalakan ng ating beloved sister. Bakit, mga minamahal? Alam niya, sa piling ng ating dakilang Diyos siya nagpunta, mga minamahal. Grabe ang pag-ibig, mga minamahal. Halin na dapat, mga minamahal, ipamuhay natin, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, hallelujah, sabi nga, mga minamahal, hallelujah, muli, mga minamahal. Ni Apostol Pablo sa unang Timoteo, ang kabanata po 6 at ang talata po ay 12. Basahin po muna natin. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ito po sa aklat ng unang Timoteo, Kapitulo 6. Ang talata po ay 12. Ganun po sinasabi. Makipagbaka ka ng mabuting pakikipagbaka ng pananampalataya. Manangan ka sa buhay na walang hanggan na dito'y tinawag ka. At ipahayag mo ang mabuting pagpapahayag sa harapan ng maraming mga saksi. Amen. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Nasabi ni Apostol Pablo, mga minamahal, sa unang Timoteo 6:12, mga minamahal, sabi dito, mga minamahal, hallelujah, manangan ka sa buhay na walang hanggan, mga minamahal, na dito'y tinawag ka, mga minamahal. Tinawag ka, mga minamahal, hallelujah, sa ministeryong ito, mga minamahal, naramdam mo na totoong Diyos na buhay, mga minamahal, dito pinagpala ka mula sa kahirapan, dito gumaling ang iyong karamdaman, mga minamahal, dito nagkaroon ka ng kasiyahan sa paglilingkod, mga minamahal, nalalaman mo, mga minamahal, ang daan patungo sa buhay na walang hanggan, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Yamang mga minamahal, tinawag tayo, mga minamahal, sabi ng Apostol Pablo, mga minamahal, sa buong katotohanan, mga minamahal. Hallelujah. Makipagbaka tayo ng pakikipagbaka. Makipagtakbo tayo, mga minamahal. Dahil alam niyo po, mga minamahal, tayo na ang nasa huling kapanahunan, mga minamahal. Tayo, mga minamahal, hallelujah, ang huli, mga minamahal, na tinawag, mga minamahal, sa ating kapanahunan, mga minamahal, upang magiging una, mga minamahal, sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, ang ating pagkikipagbakang espiritual, mga minamahal, alam niyo po, hindi lang ang ating sarili, ang ating, hallelujah, magtatagumpay, mga minamahal. Sabi sa banal na kasulatan, mga minamahal, kapag may isang mananampalataya, 10 kabayan niya ang tatawagin at ilalapit sa paanan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Ganyan po, mga minamahal. Kaya ang atake ng kaaway, grabe, mga minamahal, kung siya ay umatake, mga minamahal. Binabantayan tayo, mga minamahal, sa bawat kilos natin, mga minamahal. Binabantayan niya ang ating bibig, binabantayan niya ang ating isip, mga minamahal. Kapag ito ay nagkasala, mga minamahal, asahan natin yan. Papasok na kaagad ang gawa ng kaaway, tayo ay madadaya, mga minamahal. Subalit, tiisin mo ang lahat ng bagay, mga minamahal. Tiisin mo ang lahat ng bagay, mga minamahal. Ang magtitiis hanggang sa wakas, siya lamang ang maliligtas, mga minamahal. Kapag hindi ka nagkaroon ng pagtitiis, mga minamahal, maiiwan ka sa rapture. Maiiwan ka sa pagbabalik ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kaya sa ating panahon, mga minamahal, huwag na tayong palamig-lamig, mga minamahal. Huwag na tayong pakimi-kimi, mga minamahal, sa mga bagay, mga minamahal, na nakakasira sa buong sanlibutan, mga minamahal. Halin na tayo, mga minamahal, iniiwas tayo, mga minamahal, sa mga bagay na nakakasira, mga minamahal, sa kikipagrelasyon sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, ang cellphone ang unang-unang ginagamit ngayon, mga minamahal. Palakpakan po na natin ang mahal na Panginoon. Lahat magsabing, praise the Lord. Sabi ng ating beloved atitit, mga minamahal. Hallelujah. Kung sino ang nakapanood, mga minamahal,
pagdating ng gawain, mga minamahal, dapat huwag maghahawak ng cellphone, mga minamahal. Grabe, mga minamahal, hallelujah, ang pag-ibig ng ating mga beloved children, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Hallelujah, dahil sa pagpapagal ng ating kagalang-galang malapastor, mga minamahal. Nakita, mga minamahal, ang kapangyarihan sa ating kalagitnaan, mga minamahal. Ayaw, mga minamahal, ng mga beloved children, mga minamahal, ang mga tinawag, mga minamahal, sa uling kapanahunan, mga minamahal, ay maiiwan sa rapture, mga minamahal. Dahil sabi ng ating mga beloved children, mga minamahal, ayon sa nakasulat sa Biblia, mga minamahal, darating ang araw, mga minamahal, hallelujah, ng mga marami, mga minamahal, ay manlalamig, mga minamahal. Para pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, ang nakasulat sa Biblia, mga minamahal, ay bilang, mga minamahal. 1,000 lamang, mga minamahal. Hallelujah po ay nakasulat, kung hindi ako nagkakamali, sa Apokalipsis, mga minamahal. 1,000 lang, mga minamahal, ang maliligtas, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hallelujah, sa ganang atin, wala tayong alam. Diyos lamang ang nakakalam, mga minamahal. Kaya't mga minamahal, hallelujah, ang magtitiis hanggang sa wakas panghawakan yung ang bersikulong ito, mga minamahal, hallelujah, na sinalita, mga minamahal, mula sa, hallelujah, ang Ebanghelyo, ang kay Mateo, ang kabanatang 24, at ang talata po ay 13. Datapwat ang magtitiis hanggang sa wakas ay siya lamang ang maliligtas, mga minamahal. Alisin na natin, mga minamahal, ang salitang palamig-lamig, mga minamahal. Alisin na natin, mga minamahal, ang salitang saka na lang, mga minamahal. Alisin natin, mga minamahal, hallelujah, na saka na lamang ako mag-ayuno, saka na lamang ako maglilingkod, mga minamahal, saka na lamang ako dadalo, mga minamahal. Mga minamahal, huwag po tayong masaktan. Biblia po ang nagsasabi, mga minamahal. Kapag hindi pinangaral, mga minamahal, ng buong buo, mga minamahal, ng kasulat sa Biblia, mga minamahal, kami mismo ay pupok sa intin, mga minamahal. Sabi nga, mga minamahal, ng mga beloved preacher din, mga minamahal, hallelujah. Kung ikaw ay natatamaan, mga minamahal, hallelujah, sa banal na kasulatan ng ating dakilan Diyos, huwag mo itong i-post sa social media, mga minamahal. Bagkus isumbong mo kami sa mahal na Panginoon. Para pagampunan natin ang mahal na Panginoon. Bakit, mga minamahal, walang tumayo dito, mga minamahal, na hindi inibig, mga minamahal, hallelujah, ang kanyang pinapakain, mga minamahal. Lahat yan iniluluhod, mga minamahal. Hallelujah, gaya ng ating kagalang-galang malapastor na hindi minawag ay sobrang laki ang kalyo ng ating kagalang-galang malapastor sa kanyang tuhod, mga minamahal. Hindi baga, mga minamahal, iniinggan nyo ang ating kagalang-galang malapastor Wildsada Almeida ng mga ibang sikta, mga minamahal. Subalit, hindi pumayag ang ating kagalang-galang malapastor. Ano ang sabi ng ating kagalang-galang malapastor Wildsada Almeida? Patunayan nyo muna ng yung Diyos na tinatawagan ay totoong Diyos na buhay. Ipinakita ng ating kagalang-galang malapastor Wildsada Almeida ang kanyang tuhod, mga minamahal. Nang lumo ang mga hallelujah, mga hallelujah, nagpapasama mga sa ating kagalang-galang, nang lumo sila, mga minamahal. Bakit, mga minamahal? Ultimo tuhod nila, mga minamahal, hindi ata nagkakaskasan, mga minamahal. Subalit ang ating kagalang-galang malapastor Wildsada Almeida, mga minamahal. Hallelujah, sa mahal na Panginoon lamang ang kapurihan, mga minamahal. Grabing kung mag-ayuno, mga minamahal, para sa iyo, mga minamahal, para sa atin, para sa kanila, para sa mga kaluluwa pa na ilalapit sa paanan ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, yung nakapunta sa langit, mga minamahal. Hallelujah, ano ang sabi ng mahal na Panginoon sa kanya? Bumaba ka, mga minamahal, nalulugod ako sa iyong ginagawa, mga minamahal. Grabe pala, mga minamahal, ang ating kagalang-galang malapastor Wildsada Almeida kung manalangin. Bakit, mga minamahal? Bago itaas, mga minamahal, ang ating kagalang-galang malapastor Wildsada Almeida, ang kamay, mga minamahal, yung nakapunta sa langit, mga minamahal, nakita ko, hallelujah, ang ating kagalang-galang malapastor habang sinakaluhod, habang itinatas ang kanyang kamay, mga minamahal, yung kamay ng ating kagalang-galang malapastor Wildsada, hallelujah, humahaba yan, mga minamahal. At dumidiretso sa langit, mga minamahal. Grabe, mga minamahal. Sa madaling sabi, mga minamahal, hallelujah, ang panalangin ng propeta ng Diyos, mga minamahal, ay pinakikinggan ng mahal na Panginoon. Nakakadiretso sa langit sa kaluwalhatian ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Tayo kaya, mga minamahal, gano'n kaya tayo manalangin, mga minamahal. Baka minsan dahil pagod tayo, mga minamahal, nakakalimutan mo nang manalangin sa umaga. Dahil sa kapaguran ng iyong katawan sa trabaho, mga minamahal, nakakalimutan mo muna manalangin bago matulog, mga minamahal. Tandaan natin, mga minamahal, minsan, mga minamahal, ang cellphone ang ginagamit ng kaaway ng ating kapanahunan, mga minamahal. Imbis na magbasa ng kasulatan, mga minamahal, hallelujah, at nakatingin sa cellphone, mga minamahal, upang kunin niya ang kanyang antok. Subalit, sabi sa banal na kasulatan, bulayin mo araw at gabi ang banal na kasulatan upang mabuhay ka dito sa lupa, mga minamahal, ng sagana, mga minamahal, at napakagandang buhay ang iyong patutunguhan, mga minamahal, upang ang salita ng mahal na Panginoon hindi humiwalay sa iyo, mga minamahal.
upang sa iyong pakikipagbaka, upang sa iyong takbuhin, mga minamahal. Ikaw yung huli, mga minamahal, na tinutukoy sa Biblia na mauuna, mga minamahal. Ikaw yung huli, mga minamahal, hallelujah, nasasalubong, mga minamahal, sa ating dakilang Diyos na buhay. Subalit tayo, mga minamahal, sa ating pakikipagbagang espiritual, mga minamahal, ito na, yung mga minamahal, hindi na tayo huli kung ating titignan, mga minamahal. Sabi na ating kagalang-galang malabas sa Estrada Almeida, tayo yung Kristiyanong mananagumpay, mga minamahal. Hallelujah, na nandyan na kahit anong problema, anong kahirapan, mga minamahal, hindi yan tinitignan bagos. Look unto Jesus, the author and the finisher. Sabi, minamahal, upang mga minamahal, ang pagkikipagbagang espiritual na nasa atin, mga minamahal, napunta tayo rito, mga minamahal, hindi lamang ikaw ay pumalakpak, mga minamahal. Nagpunta tayo dito upang hindi lang itaas ang iyong kamay. Nagpunta tayo dito, mga minamahal, hallelujah, hindi lamang ikaw ay lumuhod, mga minamahal. Nagpunta tayo dito, mga minamahal, dahil tayo marumi sa harapan ng ating dakilang Diyos na buhay. Hallelujah, nagpunta tayo rito, mga minamahal, upang sikapin maramdaman ang kanyang napakatamis na banal na presensya, para ikaw ay matawag na tunay na Kristiyan. Kapag pumatak ang iyong luha, ikaw ang Kristiyanong mananagumpay, mga minamahal. Purihin ang Diyos na buhay. Tayo ang nakakaalam sa ganang amin. Wala kami alam, mga minamahal, sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Saliksikin natin ang ating sarili, mga minamahal. Kung hanggang saan tayo, kung gano'n na ba kalaki ang ating pananampalataya, pakikipag-ugnayan, pakikipagrelasyon sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Inot natin ang lahat ng ating napag-aralan, mga minamahal. Cellphone, mga minamahal, ginawa ng tao, mga minamahal, na batid ng tao, mga minamahal, ito ay napakaganda dahil kahit napakalayo ng iyong labos, matatawagan mo siya, mga minamahal. Hindi po, mga minamahal, nung unang panahon, bago likhain ang mundong ito, mga minamahal. Walang cellphone, mga minamahal. Nandyan, mga minamahal, pakikipagbagang espiritual, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, sa ating kapanahunan, sikapin natin talaga, mga minamahal. Sikapin natin maging matuwid tayo sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Upang yung ating inalimbawan, mga minamahal, na binilin, mga minamahal, hallelujah, ng Panginoon, mga minamahal, ng ating mahal na Panginoon, mga prinsipe, mga presidente, mga minamahal, na tapusin mo ang iyong takbo, mga minamahal. Huwag mong tignan ang hallelujah, kahinaan. Huwag mong tignan, mga minamahal, na pagod na ang iyong katawan, bagkus diretso lang, mga minamahal. Upang isiksik mo ang iyong katawan, mga minamahal, sa makipot na daan, mga minamahal. Sabi, mga minamahal, sa banal na kasulatan, mga minamahal, kapag ikaw ay nadapa, mga minamahal, kapag ikaw ay nagkasala, mga minamahal, hindi ka na sa Diyos, mga minamahal. Sa kaaway ka na sumasamba, mga minamahal. Nasasaktan natin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Nalulungkot ang mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, kung ang kanyang mga tinawag, pinili, mga minamahal, ay laging nandoon, mga minamahal, sa gawa ng kaaway, mga minamahal. Ang Diyos natin mahabagin, oo. Ang Diyos natin napakabait, oo. Mga minamahal, subalit ayaw ng mahal na Panginoong Hesus na ikaw ay paulit-ulit sa kasalanan, mga minamahal. Ang Diyos natin mabuti, ang Diyos natin totoo, mga minamahal. Ang Diyos natin ay buhay at makapangyarihan sa lahat, mga minamahal. Purihin ang Diyos na buhay, mga minamahal. Dito na po natatapos ang ating Bible study, mga minamahal. Ang lahat ng kapurihan, pagdadakila at pagsamba ay sa ating pinakamamahal na Diyos po lamang. Hallelujah. Akin na po pinagkakulong sa ating binabang ordin presya. Kuya po po para po sa ating altar. Amen. Una, ang sabi ko, maglilingkod at magtatapat sa pangako mo. Nung una, pangako, ako'y aawit at sasamba hanggang sa pagbalik mo. Ngunit pag-ibig ko'y lalamig,
magtiwala sa sarili. Sa iyong mga kamay, ako ay nawalay. Tulungan mo ako, muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako ay hawakan mo, huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako ay hawakan mo. Ang sabi ko, sa'yo lang aasa, tiwala ko iyo. Magbubulay-bulay tayo sa kanagilaan, umihan ang ating palang Panginoon. Ang sabi ko, isipin natin gaano kabuti ang Diyos sa ating buhay. di iiwan, di lalayo hanggang sa sa kasalukuyan, tungkulin ko bubukas sa'yo. sa atin na wala na, pero ikaw ay patuloy na nanatili. Narito, Ngunit pag-ibig ko'y nalamig. patuloy na takuin ang takuya hanggang sa wakas. Hallelujah. Nagtiwala sa sarili. Hindi nanitinag sa mga pagsubok, sa mga problema. Sa iyong mga kamay, ako ay nawala. Tulungan mo ako, muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Hallelujah, even the receive Ako ay hawakan mo, at huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako ay hawakan mo, tulungan mo ako, muling ibalik ang unang pag-ibig ko. Ako ay hawakan mo, huwag ilalayo sa dakilang pag-ibig mo. Ako ay hawakan mo. Minamahal, magkikipagpaka na mabuting magkipagpaka, sabi ni Apostol Pablo. Huwag tumingin, hallelujah, sa mga pagsubok, sa mga problema. Hallelujah. Sa dulo may pangako ang mahal na Panginoon. Hindi na magtatagal. Nakikita na natin, mga minamahal, bago dumating ang matinding mga pagsubok, mga problemang darating sa mundo, ang pag-ibig ng mahal na Panginoon ay lilitaw. Talagang tayo po ay kanyang kukunin. Hindi na tayo dadanas doon sa sobrang kahirapan. Bakit tayo nagkatyaga? Magdamag pag-Biyernes. Talagang ating isinasagot, pinagsikapan. Dahil may nangako sa atin. Hindi tayo tatalikuran sa ilang mga pangako, mga minamahal. Walang masayang ng ating paghihirap. Palestinian, napakatagal na nang gawa. Magsi-50 anyos na tayo. Yung mga nauna,
hindi nagrereklamo. Patuloy pa rin silang narito. Yung mga nawawala, yung mga talagang hindi na napipigilan, nasa na ngayon? Yung kanilang bunga nandito, pero nagbubunga wala na. Di ba natin napapansin na ito yung malaking pagbabala sa atin? Binigyan tayo ng babala ng ating mahal na Panginoon. Sa mga huling panahon, mangyari ang mga bagay na ito. So ang ibig sabihin, minamahal, in a moment, in a twinkling of an eye, sa isang kisap mata, kukunin tayo. Dahil nangako ang talagang tagapagligtas. Hindi na tayo pahihirapan. Siya sa umagang ito, maminamahal sa ating mga beloved webcast viewers, ating minamahal ang mga kapatiran na nakakalimot na yung mga kapatiran natin maminamahal na talagang binabaliwala ang mga paalalang ito. Kami po na nangangalaga sa inyo ay nasasak na ang ating mahal na pastor. Hindi na tinitingnan yung haba ng kanyang paglilingkod, haba ng kanyang pagpupuri, haba ng kanyang pag-aayuno. Ang kanyang tinitingnan ay yung makita na tuwing gawain niya. Gawain ng mahal na Panginoon, nandito ka, makikita ka, mainit na naglilingkod, ipinagtrabaho mo ang iyong kaligtasan. Yun ang nakikita ng ating mahal na pastor. Yan ang gusto naming makikita, maminamahal sa inyo. Yung mga kapatiran natin na nagpapahinga na, katakot, maminamahal, kung madatnan kayo sa ganyang kalagayan. Marami tayong mga kapatiran ngayon dumanas na mga karamdaman, bumalik ang mga karamdaman. Nagchat-chat sila, tumatawag sila, nagtitext, ang sabi nila, parang hindi, bibigay ng aming mga katawan, parang hindi na namin kaya. Hindi namin madala ang aming mga sarili sa gawain. Kaya nagtsatsaga kaming manood ng ating live webcast dahil doon na talaga hindi na nila kaya, maminamahal. Tulungan mo kaming ipanalangin, mga manggagawa, ating mahal na pastor, mga beloved elders, lahat ng mga malalakas, tulungan natin ipanalangin, maminamahal. Yung mga tumalikod na, ating ipanalangin na sila manumbalik. Huwag silang mapabayaan. Dahil pinagtyagaan mo yan ng ilang taon, tapos mabaliwala lang. At sa ating minamahal na mga ngayon lang nakapanood ng aming banal na gawain, mapalad kayo dahil kayo mapabilang sa totoong iglesia ng ating Diyos na buhay nitong mga huling panahon. Sabi ko nga sa inyo, maminamahal, bayaran ka ng 1 milyon, magdamag na galing ka pa sa mabigat na trabaho, doon sa iyong pinanggalingan kung saan tayo galing, sa ating mga hanap buhay, pero magdamag, inilaan mo para masunod mo ang kalooban ng mahal na Panginoon. Grabe po ang kaganakan ng ating mahal na Panginoon. Kaya sa mga bagay na yan ang ating titingan, itong ating munting nagagawa. Kaya sa ating mga beloved webcast viewers, bungakala natin, 2 oras, 3 oras, sobrang haba dyan sa Jesus Miracle Crusade. Magdamag pa pag linggo. Bakit? Sabi ng Biblia, makipot ang daan patungo sa langit. Maluwag ang daan patungo sa kapahamakan. Sikap kayong pumasok sa makipot na daan. Kung madali lang, 2 oras lang, 1 oras lang. Hindi mo nga alam, yung iyo palang nahumalingan ngayon bumalik ka rin lang. Hinimuran mo rin lang yung iyong dating pinanggalingan. Di nadaya ka lang dahil akala, may sabi nga ng mahal na pastor, napansin ba ninyo ngayon yung ating minamahal na mga kababayan, ating minamahal na mga webcast viewers, makinig kayo. Napapansin ba ninyo na ang mga dati-rati sumasamba sa mga Diyos-Diyosan, sa mga revolto, yung ibang mga pari, obispo, mga nandyan sa simbahan, nagdudurog na ngayon ng mga revolto. Sabi ni Daniel, mag-ingat kayo dahil pag nakita na ninyo yan, na pinagdudurog na yung kanilang mga ginawa, dahil alam nila na walang magagawa yan sa kanilang buhay, talagang sudden destruction come. Yun na po yung rapture of the church. Dahil pagkawala na tayo dito, mayroon pong kahindik-hindik na mangyayari ang mundo ito. Iyon maminamahal ang nakikita natin ngayon.
At ang sabi ng mga pastor, yan yung ngayon sila, nasa loob ng mga kampamento, marunong nang mag-hallelujah, marunong nang mag-praise the Lord. Dati-rati naman, hindi nila alam yan. Ginagaya-gaya tayo para yung nandiyan na sa mga katotohanan, madaya pa nila. O, tingnan nyo, bakit tayo magpadaya? Kung ang mga pagsubok nung araw na ating sinusuong, sabi ko nga sa inyo, mga lahar kumukulo, dinadaanan natin para lang makasamba. Mga lindol, hindi tayo natatakot. Bagyo, talagang halos signal number 3 pa. Basta lang makarating tayo sa ating banal na gawain. Ginagawa natin. Ngayon ka patatalikod. Andyan ka na sa, sabi mo na sa climax ka na. Andyan ka na sa pinaka pagtatapos ng iyong pananampalataya. May 4 na reglamento ang kaligtasan. Pag wala yan sa inyong kinalalagyan, umalis kayo diyan. Pumunta kayo sa Jesus Miracle Crusade. Ang sabi ng Biblia, ang Diyos ay Espiritu, kailangan siya sambahin sa Espiritu at katotohanan. Unang-una, kailangan magkaroon ka ng pananampalataya. Madaling magsabi na may pananampalataya siya, pero mga pananampalatayang walang gawa. Ang pananampalatayang walang gawa, itong nagsasakripisyo. Sinabi ng ating mahal na kagalang-galang na pastor, ang pagpupuyat ay pagdaragdag ng iyong pananampalataya. Madadagdagan ang iyong pananampalataya dahil parang nagpapasting ka, ang kapangyarihan, nakukuha mo 3 araw na pag-aayuno. Di kung nagagawa mo yan, yan ang totoong pananampalataya. Yung sasabihin mong, ang haba kasi diyan, 2 oras, 3 oras lang, mayroon naman dito, pare-pareho lang. Anong pare-pareho? Makipot nga ang daan patungong langit Yan ang pinupuntahan mo ngayon dahil patungong kapahamakan yan. Palakpakan po natin ang ating mga Panginoon. Kaya in-urge namin kayong manumbalik sa gawain ng mahal na Panginoon. At sa mga bisita, ang sabi po ng pangalawang reglamento, kinakailangan tayo magkaroon ng talakang Diyos, maka-Diyos na pagsisisi, repentance. Maka-Diyos na pagsisisi, maminamahal na ayaw mo nang balikan yung dati. Dati-rati, sumasamba ka sa mga Diyos-Diyosan. Dati-rati, hallelujah, 15 minutos, 1 oras, 2 oras na gawain, okay ka na. Ayaw mo nang balikan yan. Dahil hindi tama yan. Kapag ka nagsisi ka na, babalik ka pa roon, ay para ka nagpupok sa sarili mong ulo. Kaya ang pangatlo na reglamento, magpabautismo ka sa tubig sa pangalan ni Jesus. Sabi ng Acts 2:38, repent and be baptized. Magsisi at magpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo sa ikaliligtas ng iyong kaluluwa para sa kaligtasan mo. Dahil hindi lahat ng tao ay anak ng Diyos, sabi ng Juan 1:12. Yaon lamang kumikilala kay Kristo, tinatanggap si Kristo na kanyang tagapagligtas, nagpabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Amen? At dahil yung pang-4 na reglamento ay tanggapin niya ang Espiritu Santo. Kapag nakuha mo yung 4 na yan, andyan yan sa iglesia ng ating mahal na Panginoon, kinalalagyan ninyo, salamat sa mahal na Panginoon. Ang problema nga pag sinabing, okay, tanggapin na natin ang Espiritu Santo, ayan na, kung ano-ano ng mga wikang sinasabi, abay, practice na yan, man-made na yan. Ang totoong Espiritu ng Diyos nakikilos, katulad kanina, umaawit lang tayo, sumasama ang mahal na Panginoon sa mga awitin, bababa siya. Ikaw na makasalanan, patatawarin. Mayroon kang maramdaman ng mga mainit na bagay, malamig na bagay, dahil ang Espiritu ng Diyos bumababa sa iyo. Sinisilyuhan ka, palagi kang inaaliw. Amen? Palakpakan natin ang ating malapayan. Kaya sa umagang ito, anumang oras sa inyong kinalalagyan, itaas ang inyong kanang kamay. Tanda na inyong pagsuko sa ating mahal na Panginoon, tanggapin ang ating mahal na tagapagligtas ninyo, Diyos at Hari ng inyong buhay. Sabihin ninyo, mahal na Panginoong Jesus, salamat sa Ebanghelyo ng kaligtasan sa umagang ito. Makikiisa ako sa pagtungo sa makipot na daan dahil gusto kong magmana ng langit at buhay na walang hanggan. Narito ako, isang makasalanan. Isinusuko ko ang aking sarili sa iyo, mahal na Panginoong Jesus. Kinikilala kita. Tinatanggap kita na aking tagapagligtas. Patawarin niyo po ako. Linisin mo po ako. Hugasan mo po sa aking karumihan. Gawin pong tunay na Kristiyanong sa gawat katotohanan. Sa pangalan ni Jesus na aking tinatanggap ngayong umagang ito. Amen and amen and amen. Opo, mahal na Panginoon, sa mga nagsitanggap sa iyo sa umagang ito, kahabagan mo sila. Tulungan mo silang turuang pumarito sa aming mga gawain. Sa buong Pilipinas at sa buong mundo, diyan nababalitaan nila, mahal na Jesus, ang iyong gawain.
Isulat ang kanilang pangalan sa aklat ng buhay din sa kalangitan. Gawin silang tunay na Kristiyano sa gawat katotohanan sa pangkalahatang panalangin ng iyong propeta, our dearly beloved evangelist Will Estrada Almeida and their beloved children. Sa pangalan ni Jesus, aking hinihang lahat. Amen and amen. Praise the Lord. Tuloy-tuloy na tayo, maminamahal. Ipatong inyong kanang kamay sa inyong mga ulo bilang point of contact. Manampalataya kayo. Yung buong magdamag, maminamahal, sobra-sobra ng kapangyarihan. Talagang dinididig ka na ngayon ng ating mahal na Panginoon. Mayroon ka na ngayong kapangyarihan upang palayasin ang lahat ng mga pag-alinlangan, mga problema, mga suliranin, lahat ng uri ng karamdaman. Kahit kayo'y nandiyan lamang sa webcast, sa TV, nanonood kayo, maminamahal, sa aming live webcast sa YouTube, itaas ang inyong kanang kamay, ang kaliwang kamay ipatong sa inyong mga karamdaman bilang point of contact. Walang imposible sa ating malapit. Manalangin tayo, maging dito sa ating minamahal na kapatiran sa crowd. Dakila't mapagpala naming Diyos, Ama namin sa langit, aming napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa pangkalahatang panalangin ng iyong end-time prophet, our dearly beloved evangelist Will Estrada Almeida. Patawarin mo kaming lahat, mahal na Panginoon. Iunat niyo po yung mapagpalang kamay. Hallelujah, hallelujah. Pagalingin mo ang aming mga karamdaman, aming mga kabiguan, lutasin mo. Pangailangang pinansyal, halos sa pangalan ni Jesus. Demons of cancer, tuberculosis, sakit sa puso, high blood diabetes, hallelujah, drug addiction, hallelujah, pagkabakla, pagkatumboy, kasaut, panlalabing, panlulupaypay, kasaut, di mo na kahirapan, kasaut, in the mighty name of Jesus. Complete healing and deliverance, incurable sicknesses and diseases be healed, be strong in the Lord, the power of His might. In Jesus' name, amen and amen. Say hallelujah, praise the Lord. Say hallelujah, praise the Lord. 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 Tayo po'y magpasalamat sa ating malapay Jesus, maminamahal. Huwag mag-alinlangan, maging magalakin, masyain. Rejoice evermore, ang sabi ng Biblia, amen. Maging mapasalamatin. Bilang pasasalamat, tumalon ng 3 beses sabay sigaw, hallelujah, praise the Lord. Huwag mag-alinlangan. Sabay na yan ang pasasalamat na magaling ka na sa iyong karamdaman at lahat ng iyong pangangailangan, lahat ng idinadalangin, inyo nang matatanggap. Amen? Amen? Tanggap na natin, maminamahal, para patunayan natin ang ating pananampalataya, di baog, totoong pananampalataya. Sabay, sigaw, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Sabi natin, I love you, my dearest Jesus. I love you, my dearest Jesus. We love you so much, my dearest Jesus. We give all the glory and honor to the Lord. Worthy to be praised forever and ever. God bless you po, minamahal. God bless you po, beloved elders. At God bless you po sa ating minamahal na instrumentalist, sa ating beloved preacher sa umagang ito. Tayo po magpatuloy sa ating mga announcement. Narito po ang ating beloved elder, Brother John Amaro. Praise the Lord.